pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry San Carlos City, Pangasinan Outreach ay magsisimula na po, kaya't ang lahat po ay magsipaghanda. Amen. Sa mga wala na po ng ginagawa ay pumasok na po sa loob upang atin na pong masimulan mga minamahal ang ating pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At bago pong lahat, mga minamahal, atin pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, amen, to the whole beloved Almeida family, maging sa ating pong mga beloved elder na kapiling po natin, sa ating pong mga beloved choir, beloved instrumentalist, sa ating pong mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubonye, amen, katuwang po, ating pong beloved sister Ate Vincier, at maging sa ating pong mga beloved viewers, praise the Lord, hallelujah, sa ating pong mga beloved bisita, welcome na welcome po kayo sa ating pong pananambahan, amen, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangungunahan po ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God. Kabalikat po ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear, maging ang mga beloved children, amen. Purihin po ang ating pong pinakamalaping Jesus. Ngayon po ay ang ating pong Friday overnight worship, mga minamahal, amen. At talagang tayo po, mga minamahal, ay talagang magsasacrifice, mga minamahal, amen? Magsasakripisyo, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Sapagkat tayo po ay talagang magpupuyat, amen? Yung ating pagpupuyat, mga minamahal, amen? Ito po ang uri ng pagpapakita po natin ng pagsamba, amen? At ng pag-ibig sa ating pong pinakamamalaping Jesus, amen? At sa ating pagpupuyat, mga minamahal, talagang sisikapin natin, mga minamahal, amen, na talagang manatiling gising, mga minamahal, amen, upang mapaluguran natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen, sapagkat ang iba sa atin, mga minamahal, amen, ang iba sa atin ay talagang pagod na pagod sa maghapong trabaho, amen, sa paglalaba, amen, sa iba, mga construction, mga minamahal, amen, sa mga kanilang mga trabaho, sa kanilang mga negosyo, amen, at talagang hindi maiwasan ang tayo po ay makatulog, amen. Sabalit, pwede tayong maidlip, maidlip-idlip, pwede po tayong mga minamahal dyan, pero dyan lamang po sa ating pong kinaupuan, amen. At wag na po tayong lilipat, mga minamahal, wag tayong hihiga, mga minamahal. Kung ating gagawin yan, mga minamahal, ay para na rin nating inilipat yung ating pong higaan, amen, dito po sa ating pong pananambahan. Wala po tayong ibang gagawin sa mga oras na ito, mga minamahal, kundi ang patuloy na papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pong pinakamamalaping Jesus, amen. At alalahanin po natin, mga minamahal, lagi nating iisipin, malapit na po ang pagbabalik ng ating pong pinakamamalaping Jesus, mga minamahal, amen. Kaya't isipin natin, mga minamahal, sa bawat pagdalo natin, mga minamahal, amen, lagi nating iisipin ang pagbabalik ng ating pong pinakamamalaping Jesus, amen, upang lagi po tayo makapaghanda, lagi, mga minamahal, amen. Kapag tayo po, mga minamahal, ay natutulog, mga minamahal, sa ating pananambahan, biglang dumating ang ating pong pinakamamalaping Jesus nang hindi natin inaasahan, hindi tayo nakapaghanda, mga minamahal, amen. Sayang po, mga minamahal, yung ating pong ginagawang pagsasakripisyo. Kaya lagi po tayong handa, mga minamahal, amen. Sapagkat, mga minamahal, tayo rin po ang makikinabang. Amen? Ang una po natin isasagawa, mga minamahal, ay ang magpuri sa ating pong pinakamamalaping Diyos. Ating pupurihin ang ating napakabait na Diyos na buhay. Amen? Sa pamamagitan ng mapapuring awitin, ating ipapaabot ang ating pong taus-pusong pasasalamat. Amen? Sa kagandahang loob na ginawa sa atin ng ating dakilang Diyos. Amen? Na tayo pinagaling sa ating mga karamdaman, nilutas ating mga problema, wasak na tahanan, binuo ng ating dakilang Diyos. Amen? Yung ating
pong mga suliranin, mga minamahal, yung ating mga pagsubok, yung ating isipan, mga puso't isipan, walang katahimikan, binigyan ng kagalakan at kapayapaan ng ating pong pinakamamaranapayang Jesus. Amen? Kung ating iisipin, mga minamahal, amen, wala po tayong maibabayad sapagkat hindi natin kayang bayaran ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Kaya't ang ating gagawin, mga minamahal, patuloy po nating pasasalamatan ang ating pong pinakamamaranapayang Diyos. Amen? At tayo po, mga minamahal, bago po tayo umawit sa ating dakilang Diyos, ang lahat po ay hinihiling na tumayo. Tayo po'y tumayo at tayo po'y sama-samang manalangin, mga minamahal, sa ating pong pinakamamaranapayang Diyos. Tayo po'y dudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, ating hingi ng patnubay at kapagabay na ating dakilang Diyos na tayo po ay samahan sa araw na ito. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala ng Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeda, kami po ay napupuri at nagpapasalamat o malapang Jesus sa patuloy na pag-iingat po sa bawat sa amin kami malwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat muli, mahal na Panginoon Jesus, sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. O mahal na Panginoon Jesus, kaming lahat ay nagpapakumbaba, dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. O malapang Jesus, kami po ay humihingi ng kapatawaran. O malapang Jesus, kahabagan mo po kami. Malapang Jesus, patawarin mo po kami sa lahat po ng aming mapagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Malapang Jesus, hallelujah, sa mga oras na di po namin nababantayan ang mga sarili. Patawarin mo po kami, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming pong dinadalangin, aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeda, patuloy pong palakasin, palusugin, pabayan po ang kanilang buhay, Umalapang Jesus. Hallelujah, pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan, Umalapang Jesus. Langisan mo po ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw nito, Umalapang Jesus, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn sa mga buhay na patutuo na ihahayag ng mga pinagpalang mga anak, hallelujah, sa mga papuring awitin, alay sa iyo ng mga pinagpalang mga awit, hallelujah, mula sa kupunan, Umalapang Jesus, hallelujah, ng beloved Children's Choir at beloved Jesus Finest Generation Choir, sa aming pang special offerings, Umalapang Jesus, sa aming pagbibigay, na aming kasampung bahagi tandog, susi ng pagpapala, higit sa lahat, langisan po ang iyong banal na salita na dadalhin na aming pinagpalang mangaral sa araw na ito. Sa amin pong mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, Malapang Jesus, paratingin mo po sila ng maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan. Aming hinihiling, Malapang Jesus, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyong pong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Kahabagan mo po kami, Malapang Jesus. Pagpalain mo po kami, hallelujah, at sa makapangyarang pangalan, pinakamamal na Jesu Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Lord, purihin po nga pong pinakamamanapang Jesus, amen. At tayo po ay aawit, mga minamahal, amen. Tayo po ay magpupuri, mga minamahal, at bago po tayo umawit ng mga joyful songs, tayo po muna, mga minamahal, ay umawit ng isang malumanay na awitin, amen. Praise the Lord. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship. As we magnify your name, you deserve the glory and the honor. As we lift our hands to worship, as we magnify your name, you are great. You do miracles so great. There is no one like you, no one else. You are great. You do miracles so great. There is no one like you, no one
papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus, sa'yo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa'yo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus, sa'yo lamang, Jesus, sa'yo lamang, Jesus. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I wake in the likeness I want to be. Oh, just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I wake in the likeness I want to be. Oh, just like you, Mother Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inaasam, mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw o Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. O aming Diyos, inaasam, mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw o Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Oh, every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with there is Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than
gave me a song. Though storm cloud dark in the sky, over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Though storm cloud dark in the sky, over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. He's a faithful friend. That's a faithful friend. I can count on Him till the very end. Though storm cloud dark in the sky, over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. I live for Jesus day after day. I live for Jesus, oh come what may. Thy sweet Holy Spirit will I obey. I live for that is Jesus day after day. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that will I bless thee. Thy loving kindness is better than life. I lift my hands up and to thy name. I lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that will I bless thee. I lift my hands up and to thy name. Ako'y kay Jesus, araw-araw. Ako'y kay Jesus, kahit kailan. Ang kanyang Espiritu ang patnubay ko. Ako'y kay Jesus, araw-araw. Ako'y kay Jesus, araw-araw. Ako'y kay Jesus, kahit kailan.
is everything to me. I will do what she commands me, and wherever leads I go. Jesus is the joy of living, is everything to me. Jesus is the joy of living, is everything to me. Joy of living is everything to me. I will do what she commands me, anywhere he leads I go. Jesus is the joy of living, is everything to me. Jesus is the joy of living, is everything to me. Sa aking kahinaan, palakasin mong tunay. Puso'y may kapayapaan, pag ikaw ang laging kaakbay. Oh, Jesus, dalangin ko sa iyo'y lapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Buhay ko pag nagwawakas, at ako iyong tinawag. Iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang Marilang. Oh, Jesus, dalangin ko sa iyo'y lapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Mayroon akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang pinamahal, inaaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Mayroon akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, inaaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano kapayapaan ay matatamo. Lumapit ka lang kay Kristo, hiling mo ay ibibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus.
pa bang makahihigit na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo'y makapagbibigay. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan man ako, at tanging ikaw lang ang Diyos. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito, Diyos, ikaw nga ba'y totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakaran. Hirapan, lungkot ay laging pasan, tila ba wala nang katapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay kong dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak kong ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak kong ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap
became my Savior, and all God's goodness will let it heal. And to thee, O Lord, do I lift my soul, and to thee, O Lord, do I lift my soul. Oh my God, I trust in thee, for let me not be ashamed, let not my enemies triumph over me. Yeah, let not that way only be ashamed. Yeah, let not that way only be ashamed. Oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, let not my enemies triumph over me. Show me thy ways, O Lord. Teach me thy paths, O Lord. Oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, let not my enemies triumph over me. Remember not the things of my youth. Remember not the sins of my youth. Oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, let not my enemies triumph over me. Everybody ought to know, everybody ought to know, everybody ought to know who Jesus is. Everybody ought to know, everybody ought to know, everybody ought to know who Jesus is. He's the lily of the valley. He's the bright and morning star. He's the very something thousand who everybody ought to know. Everybody ought to know. Everybody ought to know. Everybody ought to know who Jesus is. He's the lily of the valley. He's the bright and morning star. He's the very something thousand
kasalanan ko at natulubos na iyong binago. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasihin. Ang pagkakaisa, laging sama-sama na magkakapatid. Kahit na may problema at wala kang pera, di ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay ng kay Jesus, laging may galak sa Pinas. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo magbabaluhan. Di nag-iingitan at nagtatampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap bumawi sa Diyos nating Ama. Hindi po siya tayo magkalapit upang magkasama-sama. Kami iyong pinagsama-sama, aming Panginoon. Kami iyong ginawa sa paglilingkod. Kaya't kami ay naririto, umaawit ng papuri sa'yo. Patuloy na aawit para lamang sa'yo. Salamat po sa mga awitin na aming inaawit. Salamat po, Panginoon ko, at kami ginagamit. Kaya't kami naririto, umaawit ng papuri sa'yo. Patuloy na aawit para lamang sa'yo. Lift your hand from the miry clay. We planted my feet along the King's highway, and that's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 and He lifted me up, up, up. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the King's highway, and that's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 and He lifted me up, up, up. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid, gusto mo makalaya, huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka. Hanggat siyang tanging sagot sa suliranin, ilaw ng landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo si Jesus, mahal ka na. Kung sa pagsubok ikaw ay punggapo, pagod ng puso, isip ay itong ito. Huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka. Pagkat siyang tanging sagot sa suliranin, ilaw ng landas mo madilim. O maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo si Jesus,
ka ng mga kung si Kristo ang iyong kasama. Ibig maya't mayay ka niya ipararanas sa'yo. Maging sa pagsulong ay hindi ka niya papabayaan. Dahil siya ang nangako na hindi ka niya iiwanan. Manampalataya sa isang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na mamawin sa'yo. Ngayon ang kagulo ay laganap na sa ating paligid. Mga may dumadali sa puso, luluwag ang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may nangyayari. Ito ay tansalang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-isang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa'yo. Ngayon ang kagulo ay laganap na sa ating paligid. Ang may dumatali sa puso, ito ang sangatin. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may nangyayari. Ito ay tandalan ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-isang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa'yo. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aking
And with the dawn of each new day, I just got to say, I love you more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than the day just before. Just me up when I'm down, that's the only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love you so much more than or He can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love you more today than I did yesterday. When I first fell in love with Jesus, I gave Him all my heart, and I thought I couldn't love Him more than I did right at the start. But now I look back over the mountain, valley with me, and He makes me know I love Him so much more than I could hear. And I keep falling in love with Him over and over and over and over again. I keep falling in love with Him over and over and over and over again. With my life, what a love between my Lord and I. If I keep falling in love with Him over and over and over and over again. There's a hand that I could hold on to the valley and its cry. There's a shoulder that I lean upon as I face another mile. There's a love that I can depend on, each breath and you each day. And with love my heart is overflowing, that's what I say. And I keep falling in love with Him over and over and over and over again. I keep falling in love with Him over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. What a love between my Lord and I. I keep falling in love with Him over and over again. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay naghuhuglot na halubig-ibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit, tunay na tahanan natin. Atin ang makakabili ang naunang pumanaw upang di na muli pa makahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Sa Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Sa Diyos umiibig, kung ay inapagpasa ng kanyang tanawin. Na Diyos ang pinupuri natin, o ako'y masaya pagkasama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyaya binibigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin ko lahat ito, kulay na kahit nakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O na ang ibinigay mo, pati na ang buhay ko, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti
mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka, sinaro mo ang buhay ko. Karamdamay pinagaling, kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka, habang ako ay may aawitan kita. Habang ako ay may lakas, aawitan kita. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka, mabuting awitin ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Mabuting awitin ating ialay, awitin natin sabay-sabay. Awit ang pasasalamat ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ang pasasalamat ating ialay, awitin natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig, awiting makalangin, sabay-sabay ang hihigit. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Papuring awitin ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Papuring awitin ating ialay, awitin natin sabay-sabay. Awit ng pasasalamat ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ng pasasalamat ating ialay, awitin natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig, awitin makalangin, sabay-sabay na umihigit. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Oh, create and be a clean heart, oh God. And when you are spirit, we can live. Create and be a clean heart, oh God. And when you are spirit, we can live. Oh, cast me not away from thy presence, oh Lord, and take not thy holy spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and when you are spirit within me. Isang pusong tapat ang sa atin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa atin likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Espiritong Banal, mapagalihin sa akin ang galak na ulod ng iyong pagliligtas. Ako'y gawin mong tapat. Dahilan pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat ka, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila, pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo
pasasalamat ang iahanggot sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarama na natakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may lagi tapat. Dakilang pasasalamat ang iahanggon, karapat-dapat ka, purihin mo ikaw, Diyos. Walang kasing dakila, pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iahanggon, karapat-dapat ka, purihin ikaw, Diyos. Walang kasing dakila, pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko dati-dati puno ng gulo, hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang katutumuhan. Subalit nang makilala kita, daan katotohanan at buhay. Ano ba ang aking hahanapin? Lahat na iyong ibinigay, tulog mo'y masaganang buhay. Dakilang pasasalamat ang iahanggot mo'y tunay. Dakilang pasasalamat ang iahanggot, karapat-dapat ang purihin mo ikaw, Diyos. Walang kasing dakilaan, pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iahanggon, karapat-dapat ka, purihin ikaw, Diyos. Walang kasing dakilaan, pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Pasalamatan ang Diyos, pagkat siya ay mabuti, gulay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, kailanman. Pag-ibig ng Diyos, hindi kukutan. Pag-ibig ng Diyos, hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos, laging sariwa. Pag-ibig ng Diyos ay dakila. O pasalamatan ang Diyos, pagkat siya ay mabuti, tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, kailanman. Pag-ibig ng Diyos, hindi kukutan. Pag-ibig ng Diyos, hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos, laging sariwa. Pag-ibig ng Diyos ay dakila.
tingin mo kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kung kaya-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalagi, higit pa sa'yo, inaas ang higit pa sa'yo, hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya totoo. Kung
thank you, that is Jesus. Thank you, Jesus, thank you, that is Jesus. Thank you, Jesus, thank you, that is Jesus. Make a joyful noise unto the Lord. Holy, holy land. Serve the Lord, serve with gladness. Come before his presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is he that hath made us, and not we ourselves. We are the people and the sheep of his pasture, and into his gates with thanksgiving, and into his courts with praise. Be thankful unto him, and bless his holy name. For the Lord is good, and his mercy is everlasting, and his truth and to it, and to it to all generation. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, that is Jesus. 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 Get all excited, we'll tell everybody that Jesus Christ is King. Get all excited, we'll tell everybody that Jesus Christ is King. Get all excited, we'll tell everybody that Jesus Christ is King. Oh, Jesus Christ is still the King of Kings and Lord of Lords. Come forward and shout from the mountain top, proclaim it on the city street. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon. Very soon. Come on and shout from the mountain top. Hallelujah. Proclaim it on the city street. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet them all the shouting. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Search for him, and I know not what I'm searching for. I long for him, and I know not what I'm looking for. When I found Jesus, and I know that I could search no more, that filled my longing down in my soul. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. When I found Jesus and there's no doubt about it, it's everything I wanted and more. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. For such a long time I tried to find just a little peace of mind, but nothing I tried could be satisfied. The lasting joy could have tried. But when I found Jesus, something inside said, the searching is finally over. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. Well, I found Jesus and there's no doubt about it. It's everything I wanted and more. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. My bayan mo sa labi, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso ko'y masaya. May bayan ko sa labi, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit. Amen! Handa sa atin kung tayo'y naroon na. Puso natin masaya, may bahay tayo sa langit.
victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven and shout the victory. I'm going to shout the victory. I'm on my way to heaven and shout the victory. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had me bound. Jesus set me free. The devil had me bound. Jesus set me free. The devil had me bound. Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Galak sa Panginoon ay kalakasan. Galak sa Panginoon ay kalakasan. Galak sa Panginoon ay kalakasan. Galak sa Panginoon kalakasan. He's my Lord, Lord, Lord. Makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. He's my Lord, Lord, Lord. Makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. He keeps me dance to jump into two one roasting. I know my Jesus Christ. He's the King of Kings. All past believing in His word. Oh, Jesus Christ, the great I am. He's my Lord, Lord, Lord. Makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. He's my Lord, Lord, Lord. Makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. He put me down to joy in just one roasting. I know my Jesus Christ. He's the King of Kings and it's the sons of God. Believing in His word. Oh, Jesus Christ, the great I am. He's my Lord, Lord, Lord. Makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Lord, Lord, Lord. Makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. I've got a joy, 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 joy down in my heart. Down in my heart. Down in my heart. I got a joy, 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 joy down in my heart. Down in
at sa pondo ni Jesus, saan nag-aayon, hallelujah. Kasan mo ang ibon, kahit binabago, naroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay maghiwala na lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Yukso, yukso, yukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. If the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. If the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, my Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. People go on. It's all over me, and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me, and it's bumping up inside. My Jesus, bumping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. It's all over me, and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me. Hallelujah, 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 peace and war. It's all over me and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me and it's bumping up inside. My Jesus, bumping up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Oh, bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Purihin po ang ating pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Napakasarap magpuri sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Dapat masigla po tayo magpuri sa ating pong pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Amen. Sapagkat ito po ang kinalulugdan ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. At dito po nagtatapos mga minamahal, ating mga joyful song, ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. At patuloy pa rin po tayong magpupuri sa pamagitan po ng mga solemn songs. Amen. At habang naghahanda po ating pong beloved kapatid, amen,
Tayo po muna mga minamahal ay muling manalangin. Tayo po'y magkaisa. Amen. Dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, ating pong hingin mga minamahal na tayo po mga minamahal ay samahan ng ating pong pinakamamalapang Jesus. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildis Radalmeda. Mahal na Panginoon Jesus, maraming pong salamat muli. Hallelujah. Sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang likod. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa kalayaan na ipinagkakaloob mo sa bawat isa sa amin na kami po, mahal na Panginoon Jesus, ay patuloy na nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan, o mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa ganang amin, wala po kami magagawa. Mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Aming idinadalangin sa iyo, o mahal na Panginoon Jesus. Patawarin mo po kami sa aming lahat na aming pagkukulang. Saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangisang sa banal na kalooban, patawarin mo po kami, hugasan mo po kami, linisin ang iyong banal na dugo magos sa krus ng Kalbaryo. Gamitin mo lamang pong daluyan ng masaganang pagpapala, umalapay Jesus, hallelujah. Ang bawat tatayo, magpapaawit sa banal na pulpito, umalapay Jesus, langisan mo po, umalapay Jesus, ang mga papuring awitin, hallelujah. At kahabagan mo po kami, malapay Jesus, kumilos ka sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. At sa makapangyarihan pangalan, pinakamama na Panginoon Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. At atin na pong ibinibigay mga minamahal ang pong pagkakataon sa ating pong beloved brother Jan Aquino upang tayo po'y pangunahan sa ating pong mga solemn song. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. God bless mga kapatid, beloved elder, beloved Alvin Reyes. Bago po ang lahat, sa kapahintulot po, beloved ordained preacher, pinakawata sa pagpuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalapay Jesus. The whole honor, paggalang po sa Pastor Wildis Radalmeda. At sa mga pag-alala, inunturo ng ginagalang San Pastor Linas and Prescott, maging sa ating whole family of Almeida children, maging prescott sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved manggagawa, sa pangangasiwa po, natin beloved ordained preacher, halaga kaya Buboy Nier, katuwang kanyang mga anak, prescott natin beloved Sir Divine Nier, prescott, maging sa lahat ng mga kapatid na datihan bukuhan sa lugar nitong prescott, maging sa lahat po maminumhal ng nakaantabay po sa ating webcast, maminum sa Facebook page, maminum maging sa YouTube, maminumhal. Magandang oras po dyan sa inyo, prescott, at magandang umagal sa oras, maminumhal. Magpatuloy po tayong magpupuri sa ating mga prescott. Kung lahat ng yaman sa mundo'y maging akin, at lahat ng ginhawa at naisip kakamtin, hahanapin ko kahit saan sulok, sisikapin kong bilhin ang pagmamahal ng Diyos. Minsan pa, hallelujah. Kung lahat ng yaman sa mundo'y maging akin, yes Lord, at lahat ng ginhawa at naisip kakamtin, hahanapin ko kahit saang sulok, sisikapin kong bilhin ang pagmamahal ng Diyos. Ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayan ay di sapat sa dugong inyong tumahal para sa ating kaligtasan. Kung lahat ng yaman ng mundo
Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugong nimumana para sa isla. Hati kaligtasan kung lahat ng yaman sa mundo'y maging akin at lahat ng ginhawa na isip kakampi, hahanap ko kahit saang sulong. Sisikap kong bilhin ang pagmamahal ng Diyos. Ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugong niyang humana para sa ating kaligtasan. Ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugong niyang humana para sa ating kaligtasan. Isang huli, kung lahat ng yaman ng mundo ay sa akin at aking ipamigay upang ako ay tanghalin na bayanin ng bawat nagdarahong suhal sa aking kasalanan. Ito ang ipagtubos, ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugong niyang humana para sa ating kaligtasan. Ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugong niyang humana para sa ating kaligtasan. Kung lahat ng yaman sa mundo'y maging akin at lahat ng ginhawa at naisip kagampi, hahanap ko kahit saang sulong. Sisikap kong bilhin ang pagmamahal ng Diyos. Ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugong niyang humana
sa iyo, yes, Lord. Bakit matitiis, yes, Lord, hallelujah, ang buhay ko? Bakit ang handog sa kabutihan mo? Ang dugo at buhay ko, yes, Lord, hallelujah, laan sa'yo. Isang pa, hallelujah, hallelujah, yes, Lord, hallelujah, Rika, hallelujah, yes, Lord, hallelujah. Bakit ako, yes, Lord, hallelujah, maglilingkod sa'yo? At bakit matitiis, yes, Lord, hallelujah, ang buhay ko? Bakit ang handog sa kabutihan mo, yes, Lord, ang dugo at buhay ko'y, yes, laan sa'yo. Puri ka, hallelujah. Hindi ang nagtimpala ang aasahan ko, yes, hindi lagi ang dahilan kung bakit ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit, o Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan, sabi nila, ako raw ay bulag at parang nababaliw na raw ako. Kahit, Lord, hallelujah, ano pa ang sabihin nila, hallelujah, puri ka, hindi ko magagawa iwanan ka. Ang asa ko
dahilan kung bakit ako sa'yo hindi hayamanan ang kapalit o Diyos. Pag-ibig is ang tanging dahilan. Sabi nila ako raw ay bulag na parang nabalik. Ako kahit ano pa ang sabihin nila, hindi ko magagawa iwanan ka. Hindi hanggang impala ang aasam ko. Hindi lagi ang dahilan kung bakit ako hindi hayamanan ang kapalit o Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan, hindi ang gantimpala ang aasam ko. Hindi lagi ang dahilan kung bakit ako'y sa'yo hindi hayamanan ang kapalit o Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Sa umagang pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang karabagan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang karapalan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako sasawang purihin ka. Buong puso't lakas pinamahal kita. Aking awitin is halip ang pag-ibig mo sa aking
Panginoon Jesus, purihin ka. Sa umagang pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang parang may walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawa, purihin ka, Jesus. Buong puso't lakas, minamahal kita. Walang aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoon Jesus. Purihin ka, Jesus. Sa umaga pa pagising, ang ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo, Jesus. Lagi kong nararanasan ang katapat mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa araw-araw. Hindi ako sasawa, purihin ka, hallelujah, purihin ka, hallelujah. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin, Israel, hallelujah, ang pag-ibig mo sa akin, Panginoon Jesus. Purihin ka, hallelujah, purihin ka, hallelujah. Hindi ako magsasawa, purihin ka, hallelujah. Buong puso't lakas, minamahal kita. Hallelujah, purihin ka. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoon Jesus. Pupurihin ka. Hindi ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin, Lord, hallelujah, ang pag-ibig mo sa akin, Panginoon Jesus. Purihin ka, hallelujah, hallelujah. Hindi ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoon Jesus. Pupurihin ka. Sa umaga pagkagising, ang ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawa, pupurihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoon Jesus.
hallelujah. Di ako magsasawang purihin ka, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoon Jesus. Purihin ka. Ikaw ba'y pagod na sa iyong nadarama? Ikaw ba hirap sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Hallelujah. Anak, ako nangungulila sa iyo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, Israel, anak ko nawala. Mga kasalanan mo nilimot ko na. Sumigat ko, Israel, na mayagap ka, purihin ka, hallelujah. At sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka, hallelujah, purihin ka, hallelujah. Ikaw ba pagod na sa iyong nadarama? Ikaw ba hirap na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik. Anak, ako'y nangungulila sa iyo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita? Di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, purihin ka, halika. Anak ko nawala, mga kasalanan mo nilimot mo na. Sabik ako na mayagap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak ko nawala, mga kasalanan mo nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi ay makapiling ka. Ikaw ba'y pagod na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y hirap na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko,
naghihintay sa muling pagbabalik mo. Ako'y nangungulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak ko nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot mo na. Sa tingin ko na may yakap ka, at sa tuwi-tuwi-na ay magapiling ka. Halika, lumapit ka, anak ko nawala. Mga kasalanan ko ay nilimot ko na. Sa tingin ko na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi-na ay magapiling ka. Kung magpapatatag, huwag maghina. Palaging sumasakana sa kaway ng Diyos. Kung magpapatatag, huwag maghina. Palaging sumasakana sa kaway ng Diyos. Kaya mga lalaki at nasaan Diyos, na ang aming gawa ay mayroon kabuluhan. Kaya mga lalaki at nasaan Diyos, na ang aming gawa ay mayroon kabuluhan. Kung magpagkakata, huwag maghina. Palaging sumasakana sa gaway ng Diyos. Kung magpagkakata, huwag maghina. Palaging sumasakana sa gaway ng Diyos, pagkat wala ng pagsubok na rinaranas mo, na hindi pa dinas ng lahat ng tao. Tapat ng Diyos sa kanyang pangako, pagdating ng pagsulat niya'y isa sa'yo. Pagkat wala ng pagsubok na rinaranas mo, na hindi pa dinas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya'y isa sa'yo. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, hindi mo hinayaan na mag-isa. Dakilang pag-ibig, Panginoong Jesus, mula sa kariliman, pinanong mo at pinahal magpagkailanman. Mula
As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied with not with lightness. I want to be just like you, girl. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied with all the lightness. I want to be just like you. You hold. As for me, I will behold thy face. If you wanna be great, we can see that. Learn to be that serve that oh. And if you wanna be great, we can see that. Learn to be that serve that oh. Learn to be that serve that oh. Learn to be that serve that oh. And if you wanna be great, he can keep up. Learn to be that serve that oh. If you wanna be great, he can speak up. Learn to be that serve that oh. Learn to be that serve that oh. Learn to be that serve that oh. How I love you, how I adore you, my friend, my sunshine, my holy Lord, my great Redeemer, became my Savior, and all that's progress, the melody, oh how I love him, how I adore him, great my sunshine, my holy Lord, my great Redeemer, became my Savior, and all that's true, the melody. I'm blessed and abundant I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and abundant I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you come into us, I will brother. I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. And I thought that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed. And I thought that I am, 'cause He promised me to keep it alive. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you come to us, I will see so. You're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed. And I thought that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed. And I thought that I am, 'cause He promised me to keep it alive. I'm blessed, 'cause He walks with me and leads me wherever I go. And if you happen to us, how will you my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. And I thought that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed. And I thought that I am, 'cause He promised me to keep it alive. I'm blessed, 'cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you
Magsama-sama tayo mula ng hallelujah. Magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo. Magkaisa nawitan siya. May papuri mangyayari. May lumipang pagpala. Magsama-sama tayo mula ng hallelujah. Magpuri ka Jesus. Magsama-sama tayo. Magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo. Magkaisa nawitan siya. May maraming mangyayari. May lumipang pagpala. Magsama-sama tayo. Magpuri sa Kanya. How peace and a light of mine, that a night of mine, I'm getting any shine. I'm getting any shine. I'm getting any shine. How peace and a light of mine, I'm getting any shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. Come go with me, come go with me to my Father's house. Hallelujah. To my Father's house. To my Father's house. Come go with me, come go with me to my Father's house. It's so sweet, sweet. Good joy. Hallelujah. Oh, shoot me out, shoot me out. In my Father's house. In my Father's house. In my Father's house. Come to me out here. In my Father's house. It's not sweet, sweet. Good joy. He said a battle, but that night of mine, I'm getting any shine. I'm getting any shine. I'm getting any shine. He said a battle of mine. I'm getting any shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. Come and go with me. Come go with me to my Father's house. To my Father's house. To my Father's house. Come go with me. Come go with me to my Father's house. You're so sweet. The sweet. The joy. You be out here. Truly happy there. In my Father's house. In my Father's house. In my Father's house. But you be out here. You be out here. In my Father's house. There's such sweet, sweet joy. We come to go, we find He's there. Come to go, we find He's there. We come to go, we find the name of the Lord. We come to go, we find He's there. We come to go, we find He's there. Come to go, we find He's there. We come to go, we find the name of. We come to go, we find He's there. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our happy King. We come to praise Him, we come to praise. We come to praise our happy King. Hallelujah, hallelujah, stick out. When Jesus Christ, the King of Kings. Hallelujah, hallelujah, stick out King. When Jesus Christ, hallelujah. We come to praise Him, come to praise Him. We come to praise our happy King. We come to praise. We come to praise our happy King. Oh, glory, hallelujah, sick coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, sick coming King. Oh, Jesus Christ, and Lord, we claim, oh, Jesus, we claim, Jesus, oh, we have the sure victory. In the name of Jesus, we claim, oh, Jesus, the demons will have to be far away. In the mind, we bring it. Tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, oh, we have to be victory. In the name of Jesus, oh, we have the victory. In the name of
demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. Hallelujah, hallelujah. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. I am the perfect coming up of my heart, the serve God, Lord. I am the perfect coming up of my heart, the serve God, Lord. And follow the heaven who leads me, along the heaven he takes me. I am the perfect I made up my mind, I am the serve God, Lord. I am the perfect coming up of my heart, the serve God, Lord. I am the perfect I made up my mind, I am the serve God, Lord. I follow whoever who leads me, I go wherever he takes me. I am the perfect I made up, I'm the serve God, Lord. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing and song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing and song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Believing what He says, that is life of all. Serving, following Him. Our life was all I know sin. Nothing is satisfied, I'm just waiting. He makes my happy house. Walking in sleep is sweet harmony. More than breathing, for He is my King. I'm living what He says, that's life of all. Serving God, He hallelujah. Living out of life was no life at all. I know so Jesus gave me hallelujah. Nothing is satisfied, I'm just waiting. He makes my heart. But He saved His way, I'm making more. Living for His my King. I'm living for Jesus, that's life of all. Serving hallelujah. Living up a life, was no life at all. I know the seeds He's gave me, hallelujah. Nothing that satisfies, just waiting. He makes my happy house sing. Walking to see His way, I'm living for. Living for His my King. Oh Lord, we glory, hallelujah. We glory, hallelujah. We glory, hallelujah. Her daddy's marching on. Oh Lord, we glory, hallelujah. Lord, we glory, hallelujah. Glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh Lord, we glory, hallelujah. Lord, we glory. Glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh my, oh Jesus is mine. My bread of heaven, my bread of cherry, mine. Jesus is mine. My whole time is mine. Mine. Jesus is mine. My bread of heaven, my bread of cherry, mine. Jesus is mine. My whole time is mine. Oh my. Jesus is mine. My bread of cherry, my bread of cherry, mine. Jesus is mine. My whole time is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter of words never lie. I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every promise in words never lie. I'm trusting His word
cry, who is mine? Every tongue, every word shall do I. I'm trusting His word divine. Every promise cry, who is mine? Wonderful, wonderful Jesus is the name. That's all that brings me. I can see, saving me, keeping me from holy shame. This wonderful is my Redeemer, praise Him. Wonderful, wonderful Jesus is the name. Cancel the brains of His mighty galaxy. Saving me, keeping me from holy shame. This wonderful is my Redeemer, praise Him. Oh, this is the day, this is the day that the Lord has made. We won't rejoice and be glad in Him. But this is the day that the Lord has made. We won't rejoice and be glad in Him. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. Oh, this is the day that the Lord has made. Oh, we won't rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. We will rejoice, glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Oh, this is the day that the Lord has made. Oh, we will rejoice, and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will encourage gates with thanksgiving in my heart. I will encourage God's sweet praise. I will say, who the Lord has made. I will rejoice for He has made me glad. I will encourage gates with thanksgiving in my heart. I will encourage God's sweet praise. I will say that's the day that the Lord has made. I will rejoice for He has made me glad. Jesus made me glad, oh Jesus made me glad. I rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, oh Jesus made me glad. I rejoice for Jesus made me glad. I will endure the grace with thanksgiving in my heart. I will endure the grace sweet praise. I will say, this way that the Lord has made. I rejoice for Jesus made me glad. Amen. Hallelujah. Jesus made me glad, oh Jesus made me glad. I rejoice for Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad, oh, Jesus made me glad. I rejoice, oh, Jesus made me glad. Rejoice, rejoice. Hurry, I need hurry of the Lord. Hurry, rejoice, rejoice, rejoice. Children of the Lord, hallelujah. God, you have, God, you have, God, you have, children of the Lord. God, you have, God, you have, God, you have, children of the Lord. Children of the Lord, let's sing it. Children of the Lord, say praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. Hands, clap your hands. God you had children, sons of God, the hearts for one. Read the power of Jesus' name, sons of God, the hearts for one. For Jesus never the same. Hallelujah. The sons of God, the hearts for one. To be a body come to His name, sons of God, the hearts for one. Read the power of Jesus' name. He's the hope, I am the He's the potter, I am the way. I am the all, and He's the vessel. I am the trouble, and He's the hallelujah, and the song, and He's the music. I am the lamb, and He is the flame. I am the power, and He's the great breath. I am the cry to take His name. Hallelujah, thanks to God, the cause for one. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, the cause for one. For Jesus never said, hallelujah, sons of God, the cause for one. Hallelujah, in the Lord conquer His name. Sons of God, the cause for one. Bring the power of Jesus' name. He is the hope.
way. He's the potter, I am that way. He's the old, I am that vessel. I am the trouble, and he's the way. I am the son, and he's the king. I am the lamb, and he's the king. I am the fragrance. I am the bride, the biggest thing. Hallelujah, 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 hallelujah. So he's so holy. Oh, he's it. Oh, he's it. Oh, he's it. He's so holy. He's it. Jesus, he's it. Hallelujah, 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 hallelujah. Some call me Bobby said, Bobby ever said, Bobby said, he don't call me Bobby said, Jesus, Bobby ever said, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. He's so holy. Oh, Bobby ever said, Bobby ever said, Bobby ever. He's so holy. Bobby ever said, Jesus, Bobby ever said. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Bless the Lord, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His holy. Bless His holy name. Palakpakan po na ng malakas ang ating mga pasalamat. Sabi ng praise the Lord! Praise God sa mga sa Pinoon. Dito na tapos sa ating pagpuri, maminamahal, masingawinin, malamay na ating praise God. Tapi dadako na sa ating pagpayag ng mga buhay na patutong maminamahal. At binibigyan ko ng pagkakataon sa panguna po ng ating beloved elder, ating beloved brother, Ken Will Braga sa praise God. Purihin natin dakilang Diyos. Hallelujah. Pumalakpak muna tayo mga minamahal ko. God bless you, our beloved Brother John Aquino sa pangunguna sa ating congregational singing. At purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Tayo po ay darako sa kasunod na bahagi ng ating pananambahan ang paglalahad ng mga buhay at mga pinagpalang mga patutuo ng ating mga minamahal na mga kapatid. Ngunit bago lahat, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, at pagsambay na ukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Kristo. Muli natin bigyan ng masigabong palakpak ating pinakamamahal na Panginoon. At lahat ay magsabi ng malakas na praise the Lord. Purihin natin dakilang Diyos, ang dobleng paggalang na may pagmamahal ay kayo pong ipinapaabot sa man of God, sa tao ng Diyos, sa ating pong minamahal at iginagalang na Evangelista Welda Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo, ang mga ulirang halimbawa na ating pong nakita sa spiritual na buhay na ating pong beloved Mama Dir, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At nariyan ang kanila pong mga butihing mga anak na sila po ang katuwang ng ating pong mga minamahal na mamagulang sa mga Panginoon, para ang ating pong banal na iglesia ay patuloy na makapamalaot, pamalakay ang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal at ably assisted po ng kanila pong mga itinalagang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating pong beloved ordained preacher
at ang kanyang minamahal na anak, si beloved Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, a blessed evening ay po ipinapabot sa ating beloved elders na kasama po natin sa ngayon. At sa inyo po aking po mga ginigiliw at iniibig na mga kapatid sa mga Panginoon, baguhan manodatihan, at sa lahat ng ating po mga live webcast viewers na patuloy na umantabay, sumusubaybay sa ating pong banal na gawain by Facebook live streaming at maging yung ating YouTube channel. Mga minamahal ko sa ating mga subscribers, magandang gabi po mga minamahal ko. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon saan man kayong dako naroroon. Naway abutin naman ang Panginoon ang inyong mga pangangailangan at sumain yung masaganang pagpapala ng ating dakilang Diyos. At ating basahin mga minamahal kong sinasabi, mga minamahal ko ng aklat ng Salmo, Kabanatang 105, ang talatay 1 at 2, mga minamahal ko. Sabi dito, O magpasalamat kayo sa Panginoon, kayo magsitawag sa kanyang pangalan, ipabatid ninyo ang kanyang mga gawain sa mga bayan. O give thanks unto the Lord, call upon His name, make known His deeds among the people. At sinabi dito sa versikulo 2, magsiawit kayo sa Kanya, magsiawit kayo sa Kanya ng mga pagpuri, at salitain ninyo ang lahat niyang kagilagilalas na mga gawa. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Atin daw pong pag-uusapan, sasalitain ang mga kagilagilalas na mga gawa ng ating pinakamamahal ng Panginoon. Let's talk about His wondrous works na sinasabi ng banal na kasulatan. Kaya sa mga pinagpala na makapagbabahagi ng kanila po mga patotoo, talagang wala tayong dapat gawin kundi isentro, amen, doon sa mga kagandahang loob na ating pinakamamahal ng Panginoon, sa mga himala na ipinakita ng mahal ng Panginoon sa atin, kagalinang mga karamdaman, pagbabago ng ating pong mga buhay, amen. Amen. Pagliligtas ng mga Panginoon sa tiyak na kapahamakan. Mga minamahal ko, hallelujah. Yun ang mga bagay na makapagbibigay luwalhati sa ating pinakamamahal ng Panginoon. Alalahanin po natin, mga minamahal ko, na ang bida, mga minamahal ko sa ating pong paglalahad, mga minamahal ko, ating inihahayag ng mga patotoo ay ang mahal ng Panginoon, hindi tayo. So, mga minamahal ko, hallelujah, walang puwang, mga minamahal ko, ang self-glorification, ika nga, yung glory to me, mga minamahal, kundi ang kaluwalhatian ay sa mahal na Panginoon. All for the glory of God. Amen? Amen? Kaya mga minamahal ko, be attentive sa mga nakikinig, mga minamahal ko. Alalahanin po natin, mga minamahal ko, hallelujah, na bagamat hindi maiwasan na talagang tayo po'y maidlip, maantok, mga minamahal ko, sapagkat natural lamang, sapagkat tayo napupuyat. Talagang, ang sabi nga, mahina ang laman, pero mga minamahal ko, hallelujah, ang ating espiritu, mga minamahal ko, ay talagang nagpupumilit. Amen? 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 Purihan natin ang pinakamamahal Panginoon. So, atin lamang pong talagang paglabanan. Kung maaari, mga minamahal ko, kung tayo inaantok, pwede tayong lumundag dyan sa may dako ng likuran, mga minamahal ko, para talagang hindi po tayo, mga minamahal ko, talagang magkaroon ng, kumbaga, ma-relax yung ating mga likod, sapagkat ang tendency po niyan, mga minamahal ko, tayo po'y makatulog, mga minamahal ko, hallelujah, baka magtuloy-tuloy na hanggang matapos ang banal na gawain ng mga Panginoon, hallelujah, talagang wala tayong, mga minamahal ko, hallelujah, napala, kumbaga, amen? Pero ang mga anak ng Diyos ay wise, mga matatalino. Amen? Na talagang pinagsusumikapan talaga mga minamahal ko makapagbigay lugod sa ating mga pinakamamahal ang Panginoon Jesucristo. A worship with sacrifice. Mga minamahal ko, hallelujah, ang ating pong gagawin, mga minamahal ko. Purihin natin ang pinakamamahal ang Panginoon Jesucristo. At atin na pong pinaghahanda ang mga pinagpala mga kapatiran, makapagbahagi ng kanila pong pasasalamat. Ngayon pong ating pong overnight worship. Tayo po'y pangunahan ng ating beloved brother Fernando de Guzman. Sundan po siya ng ating beloved Loretta Bacani. At maganda rin po ating beloved brother Romel Morante, ating beloved sister Norma Binluan, ating
beloved Brother June Sabangan. Amen. At maganda rin ating beloved Sister Nida Bakuyag, ating beloved Brother Mario Fernandez, ating beloved Sister Riza Briones, ating beloved Brother Daniel Pereras, ating beloved Sister Jonilyn Milan, ating beloved Brother John Carlo Rosario, at ating beloved Sister Eileen Ogasaki. So, akin lamang binanggit yung first 12, mga minamahal ko. So, yung mga balance, mga minamahal ko from 13 to 17, mga minamahal ko, hallelujah. Maganda po ang ating beloved Brother Joshua Villarus, ating beloved Sister Alma Milo, ating beloved Brother Legion Hila, ating beloved Sister Lourdes de Guzman, ating beloved Brother Judel Aquino, at ating beloved number 17, mga minamahal ko, ating beloved Brother Judel Aquino, at ang mga minamahal ko, hallelujah, number 18, mga minamahal ko, yung ating beloved Brother Jan Aquino. So, sa mga nabanggit na mga kapatid na nakalista po rito, mga minamahal ko, ating pong mga minamahal ko, hallelujah, ihanda ang ating pong mga patotoo at manalangin tayo ng gusto, mga minamahal, amen, para talagang i-anoint, i-bless naman ang Panginoon ang ating pong mga gagawing paghahayag, pang ito'y maging blessing, mga minamahal ko, sa lahat ng mga nakikinig. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. So, atin na pong formal na buksan, ating pong testimony portion, at narito na po ating beloved Brother Fernando de Guzman. Amen. Kung siya po'y ready na. At sunod po siya na ating beloved Sister Loretta Bacani. Praise the Lord. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pasalamat, pagluwalhati at pagsamba, tayong nauukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord, Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal. Ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating beloved Pastor Wildy Almeida, at ganoon din po sa kanyang turo at aral, ang beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganoon din po sa lahat ng kanilang pamilya, beloved Family Almeida, mga minamahal, at ganoon din po sa pangangasiwa ng ating gawain, beloved Ordained Preacher Boboy Nir, at ganoon din po sa ating mga beloved elders, at ganoon din po sa inyong mga pastoral workers, at ganoon din po sa lahat ng kapatid sa pananampalataya, baguhan man o datiyan o bisita. Magandang gabi na po sa inyong lahat, mga minamahal. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal, sa pagkakataon ito na ipahayag ko ang kanyang dakilang pag-ibig sa atin, mga minamahal. Mga minamahal, bago rin po ako nakakilala sa ating mahal na Panginoon Hesus, mga minamahal, may isa po akong kapatid na nasid po dito sa gawain ito, mga minamahal. Ako po ay kanyang binaginan, mga minamahal, sa gawain ito. Dinala niya po ako dito, mga minamahal, sa gawain ito sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Overnight prayer po yon, mga minamahal. Sumama po ako sa kanyang, mga minamahal. Pagdating ko po sa gawain ito, mga minamahal, diyan pa lang sa pintuan, mga minamahal, meron na po akong naramdaman sa aking katawan, mga minamahal, na isang bagay na malamig sa aking katawan, mga minamahal. Tumayog po ang aking balahibo, mga minamahal. Sabat ako po ay isang baguhan lang po, mga minamahal. Nakita ko po yung mga kapatiran po natin, mga minamahal, nagpupuri sila sa mahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal.
Ako po'y nasa gitna, mga minamahal. Bigla na lang po tumulo ang aking luha, mga minamahal, na hindi ko po mapigilan ito, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon, mga biyaya na yan, mga minamahal, na pag-unawa ko po, mga minamahal, nung ako'y nagpapatuloy, mga minamahal, yung pala ang pag-ibig ng ating mahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal. Tinanggap ko ang ating mahal na Panginoon sa bautismo sa tubig, mga minamahal, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Sa pangunguna't panalangin ng ating minamahal at ginagalang Evangelist Pastor Will de Almeida. Alam niyo po, mga minamahal, galak na galak po ako po nung ako'y nabautismuhan sa pangalan ng ating Panginoon Hesus Kristo. Umuwi po ako, may galak, mga minamahal. Nung ako'y dumalo po, mga minamahal, linggo po yung mga minamahal. Ako po, mga minamahal, bis po ako, mga minamahal, na may kabanalan, mga minamahal. Pagdating ko po sa gawain ito, mga minamahal, nagpupuri na po ako sa ating mahal na Panginoon na may galak, mga minamahal. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal. Ako po ay nagpatuloy sa pagdalo, mga minamahal. Hanggang ako po, mga minamahal, yung dati ko pong karamdaman, mga minamahal, na dala ko pa noong bata pa ako, minamahal, sapat ako'y lumaki po sa isang minahan, mga minamahal. Ang aking mga magulang, mga minamahal, hindi nila alam po ang gagawin nila pag kami may karamdaman, sapagkat meron din po kami namulatan na reliyon, mga minamahal. Ngunit wala pong kagalingan po, mga minamahal. Ang paniniwala ng aking mga magulang, pupunta sila sa ibang, dito po sa Manawag, mga minamahal, kumukuha po sila ng tubig. Yung po ang paniniwala nila noon, mga minamahal. Wala rin po, mga minamahal. Umaasa din po kami sa gamot, mga minamahal, ngunit wala po. Ang karamdaman ko po niya, mga minamahal, isang lagnat po, mga minamahal. Ang aking katawan po, mga minamahal, mainit na mainit at may lumalabas na mga bukol po dito sa aking katawan, mga minamahal. Makati po yun, mga minamahal. At kasama po yung sakit ng ulo po, mga minamahal. Tinitiis ko na lamang po yun, mga minamahal, hanggang mawala po yung mga minamahal. Mga 2 araw, 3 araw, mawawala na po yung mga minamahal. Ganun po, mga minamahal. Hanggang sa tumagal, mga minamahal, dalag-dala ko po yun, mga minamahal. Kasi sa minahan po talagang, alam niyo ang buhay sa minahan, mga minamahal, nandiyan po ang lahat ng pamumuhay, mga minamahal. Nandiyan po ang lahat ng departamento, mga minamahal, napakalang reserve po ng chromite po, mga minamahal, million tons, mga minamahal. Mula 1956, mga minamahal, hanggang nagbawas na po sila ng taon. Year 1995 po, mga minamahal. Na-retrains po yung father ko, napunta po dito. Mag-isa lang po, naiwan po ako sa Sambales, mga minamahal. Kasama ko po yung kapatid ko, mga minamahal. Ang buhay ko po doon, mga minamahal, sabihin ko wala na pong direction po, mga minamahal. Sapat ako po napagulo po sa amin, mga minamahal, sa dako po ng Sambales po, mga minamahal. Napaaway po ako doon po, mga minamahal. Hindi ko po alam na mangyayari po sa akin yun, mga minamahal. Dahil po sa aking bisyo, mga minamahal. Sa barkada, mga minamahal. Tagla-taglay ko po ang mga bisyo po, mga ito, mga minamahal. Pag-iinom ng alak, mga minamahal. Nakikipag-inuman po ako hanggang sa ang aking katawan, hanggang di ko na kaya po, mga minamahal. Ganun po ako noon, mga minamahal. Gumagamit pa ako ng marijuana, mga minamahal. Yung po, binibili po namin yon. Sa kabataan ko po yung mga minamahal, hanggang ako po nahulihan po ng isang baril, mga minamahal. Illegal possession of firearms yung kaso ko po, minamahal. Alas 12 po ng gabi po yun, mga minamahal. Ng December po yung mga minamahal. Tinrabol nila po ako sa bayan ng Masinloc, mga minamahal, na wala pong
nakakaalam mga minamahal. Gabing-gabi po yung bundok po yun, 23 kilometers, biniyahay nila po ako doon. Lasing na lasing po ako noon mga minamahal. Ganun po ang buhay ko noon mga minamahal. Kinabukasan po yung mga minamahal, yung mga kapatid ko po mga minamahal. Hindi nila alam mga minamahal, nalaman na nila nung umaga na po mga minamahal na yung trabaho nila dahil sa akin mga minamahal. Ako'y nagpupuri sa mahal na Panginoon. Yung ganun na aking sitwasyon mga minamahal, inayos po nila yung kaso ko mga minamahal. Hanggang ako umuwi na sa San Carlos mga minamahal dito. Kasama ko na yung father ko mga minamahal. Hanggang ako mga minamahal nang hindi pa ako patuloy pa rin sa bisyo ko mga minamahal. Napunta po ako sa dako ng Tagaytay, nagtrabaho po ako doon mga minamahal. Minsan po ako'y naiga sa aking baraks mga minamahal. Nakatulog pa ako mga minamahal. Sa aking pangitayan sa palanginip mga minamahal. Napaninginipan ko po ang mahal na Panginoon Jesus mga minamahal. Ang kanyang pangalan sa langit po, nagliwanag po mga minamahal. Nang hindi pa ako kinikilala sa ating mahal na Panginoon, umuwi po ako dito. Taon-taon nakakilala na pala ang aking kuya mga minamahal sa gawain ito mga minamahal. Kaya ang mga karamdaman ko mga minamahal nang ako'y nabautismoan sa tubig sa ating pangalan ng ating Panginoon Hesus Kristo. Instant po yung sakit ng ulo ko po, nawala po yun mga minamahal. At ganun din po yung bisyo ko po, na hindi ko maalis-alis sa gana ng sarili ko, mga minamahal. Ako po ay nagpatuloy sa ating gawain, sa ating mahal na Panginoon. Nalangin na may tiyaga, mga minamahal. Kinakausap ko ang mahal na Panginoon. Ang lahat ng aking nagawang mga pagkakasala sa Kanya, yung iniingi ko po yung mga minamahal. Natanggalin na po yung bisyo ko po, mga minamahal. Isa po yan na tisod din po sa akin yung mga minamahal. Yung po nawala po yung mga minamahal sa patuloy sa pagdalo ko po mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo sa kaligtasan na binigay niya po mga minamahal. Hanggang sa oras pong ito, ako po'y nakatayo pa mga minamahal na nagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Amen. At taglay ang Hallelujah. kalakasan at pag-iingat ng Diyos sa aking buhay mga minamahal. Totoo po ang ating Panginoon, buhay ang Diyos mga minamahal. That's right. Amen. Nararamdaman ko po mga minamahal ang pag-ibig ng mahal na Panginoon sa akin mga minamahal. Kaya ako'y nagpapatuloy kahit anong hirap ng buhay mga minamahal. Pero hindi ko po tinignan yung mga pagsubok na yan sa aking buhay mga minamahal. Ang tinignan ko po yung kaligtasan ng aking kaluluwa mga minamahal. Kahit walang makain mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa mahal na Panginoon Jesus sa mga biyaya na yan mga minamahal. Nagpapasalamat din po tayo mga minamahal sa mga tumatayo dito sa atin sapagkat sila nangangalaga sa ating kaluluwa mga minamahal. Kung wala sila, mawawala rin po tayo mga minamahal, lalo ng ating beloved pastor mga minamahal na nangangalaga sa ating mga kaluluwa mga minamahal. Amen. Kaya Hallelujah. pagkaibigin natin sila mga minamahal, dinggin natin ang sinasabi nila paalang-alang sa ating kaligtasan mga minamahal. Huwag ikiling natin ang ating pakinig mga minamahal. Mga minamahal, ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa mahal na Panginoon Jesus sa taglay kong kalakasan sa oras pong ito, mga minamahal, sa ating pagkakatipon-tipon, mga minamahal. Pinapasalamatan ko sa ating mahal na Panginoon Jesus bilang isang magkakapatid, mga minamahal, nagmamahalan, mga minamahal, sa loob ng iglesia natin, mga minamahal. Kaya salamat sa mahal na Panginoon sa mga biyaya na yan, mga minamahal. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagluluwalhati sa ating Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ituloy po natin yung palakpak na yan at mas lakasan pa natin sapagkat yan ay para sa mga Panginoon. God bless your beloved Brother Fernando de Guzman sa inyo pong patutuong yan. At talagang mga minamahal, ni-recall ng ating mga kapatid yung kanyang mga dating kalalagayan nung siya po mga minamahal ko hindi pa tinatawag ng mga Panginoon. Naroon yung talagang puspos ng napakaraming bisyo
Amen? At talagang mga walang planong maglingkod sa mahal na Panginoon. Pero ika nga, mga minamahal ko, ang plano ng Diyos ay hindi natin plano. Amen? Amen? Kaya ganun na lamang, mga minamahal ko, hallelujah, ang kaparaanan nga, mga minamahal ko, hallelujah, na siya po, mga minamahal ko, ay talagang naghanap sa ating mga pinakamamahal na Panginoon, yung kanyang karamdaman, mga minamahal ko, na talagang epekto ng kanyang pagbibisyo, mga minamahal ko, nung araw. Talagang inani niya, mga minamahal ko, yung kanya pong mga minamahal ko, hallelujah, talagang nagawa, mga minamahal ko, na talagang paglabag sa kalooban ng mga Panginoon. Amen? Ang sabi nga, for the wages of sin, mga minamahal ko, hindi lamang kamatayan, kundi mga minamahal ko, yung karamdaman. Amen? Sa pagkaalipin po natin sa mga bisyo. Amen? Amen? Nagkaroon ng komplikasyon, mga minamahal ko, yung ating mga karamdaman, mga minamahal ko, ang ilan, mga minamahal ko, ay talagang nagkaroon, mga minamahal ko, ng sakit sa baga, sa grabing paninigarilyo at pag-inom ng alak. Kaya mga minamahal ko, pasalamat tayo, mga minamahal ko, hallelujah, na bago manghuli ang lahat. Amen? Tayo po, mga minamahal ko, tinawag na wala Panginoon, hinango sa lusak ng kasalanan. Palakpakan po natin at mga pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At patuloy tayo, mga minamahal ko, atin naman pong binibigyan ng pagkakataon, ating beloved Sister Loretta Bacani. At siya po'y sundan mamaya, mga minamahal ko, ng ating beloved Brother Romel Morante. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati, pagdadakila para lamang sa Panginoon Hesus po lamang. Dubling paggalang sa minamahal na pastor na si Wilde Estrada Almeida, ang iniwang turo at aral ng ating beloved assistant pastor na si Lina C. Almeida, lahat po ng mga manggagawa, beloved ordained preacher na si Bubuinir, sa kanyang anak na Sister Divine, beloved Almeida family, magandang gabi na po sa inyong lahat. Ako po'y nagpupuri at napapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nung hindi ko pa nakilala ang mahal na Panginoon Hesus, marami po akong sakit sa karamdaman, minamahal. May insomnia po ako, high blood, diabetes. Mataas po ang kolesterol, ang pangangatawan ko, may rayuma. Lagi po ako sa doktor, albularyo. Wala po akong kagalingan, minamahal. Nung tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, unti-unti po akong pinagaling ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoon Hallelujah. Hesus. Alam niyo, minamahal, nung ako'y nagwali sa kapagiliran po namin, nabangga ko po yung maliit na kawayan, tumama dito sa sentro ng aking matan, minamahal. Talagang hinawakan ko po yung mata ko, minamahal, sa sobrang sakit. Ang ginawa ko po, nagsumamo po ako sa mahal na Panginoon Hesus at nagsisi sa nagawa kong kasalanan. Noong oras na yun, minamahal, nakatulog po ako. Nung nakatulog po ako, minamahal, nung hallelujah. Nung ginawa ko po, nakatulog po ako, minamahal, sa nagawa kong nakatulog po ako, minamahal. Ay, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord po. Ang ginawa, hallelujah. Pagising ko po, umaga na po, nung tinignan ko yung mata ko, minamahal, sa salamin,
nawala po yung Pamumula. pulang-pula at sobrang sakit. Praise the Lord. minamahal. Hallelujah. Kaya, Oh, glory to God. papasalamat po ako sa mahal na Panginoon Hesus sa binigay sa akin na binigyan po ako ng kalakasan at kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon Hesus sa binigyan po ako ng kalakasan at binigyan po ako ng ba yun? Yeah, sa lahat ng kapurihan, pasasalamat, tanging Panginoon Hesus po lang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, our beloved Sister Loretta Bacani. Sa inyo pong patutuo. Purihan natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Medyo talagang hindi, mga minamahal ko talagang medyo disoriented ang ating mga kapatid. Pero mga minamahal ko, alam naman po natin yung pinakabuod ng kanyang patutuo, mga minamahal ko. Amen? Yung grabing pag-iingat at kalakasan ng kanyang pong physical na pangangatawan. Amen? Dapat ipagpasalamat po natin yan, mga minamahal ko. Talagang maedad ng ating pong mahal na nanay. Amen? Pero, yun nga, ang mga minamahal ko, hallelujah, talagang nakaka-bless pakinggan ay yung grabing pagbibigay sa kanya ng kalakasan ng mga Panginoon. Purihin natin dakilang Diyos. Amen? Amen? At kapag mga minamahal ko, hallelujah, tayo umidad ng ganyan, talagang papasalamat tayo mga minamahal ko sapagkat yung mga iba, mga minamahal ko, na bagamat talagang nasa mga minamahal ko kasariwaan ng buhay, mga minamahal kalakasan, mga minamahal, pero hindi magawang mag-overnight. Pero ang ating mahal na nanay, mga minamahal ko, despite her age, mga minamahal ko, talagang medyo humihina na rin kanilang physical pangangatawan. Ito't nakakasama po natin, mga minamahal ko, maging sa overnight worship. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. At patuloy tayo, mga minamahal ko, atin naman pong tinatawagan, ating beloved Brother Romel Morante. At sundan po siya mamaya na ating beloved Sister Norma Biluan. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagdakila, pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Dobling paggalang po sa ating mahal nating Pastor Wildy Estrada Almeida. At ngayon din po sa di po malilimutang turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At sa kanila pong mga mahal po nila sa buhay, sa buong Almeida family. At sa ating beloved Ordained Preacher, at sa kanila pong mahal po nilang anak, at sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon, at sa inyo rin ho, mga mahal na kapatiran, baguhan man o datihan, magandang hating gabi na po sa inyo pong lahat. Hallelujah, hallelujah. Noon din po, nung di pa ako nakakakilala sa mahal na Panginoong Hesus, isa rin din akong umiinom ng alak at nakapagmumura at nakapagsisinungaling din ho. Ngunit mula nung ako po'y, hallelujah, nung makilala ko po ang mahal na Panginoong Hesus dito po sa ministry pong ito, hallelujah, yung aking, hallelujah, mga gawa ko po noon, yun po ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Noon din po, hallelujah, nung ako po ay nag-aalala po sa gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal na asawa ko ho. Ako po ay nanalangin, nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Salamat po sa mahal na Panginoong Hesus. Yung aking panalangin ko po, yun po ay ako po ay
tinugon po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay pinagkalooban po ng gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal na asawa ko po. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Noon, hallelujah. Sa sobrang galak ko pong makadalo ng 3 beses po sa gawain ng ating pinakamahal na Panginoong Hesus. Dahil noon po, sa aking pinagtrabahuhan ko po ay halos overnight lang po ako nakakadalo. Hindi ako nakakadalo po ng Linggo at Merkulis. Hallelujah. Sa gustong-gusto ko pong makadalo, hallelujah, sinubukan ko pong makiusap po sa aking mahal na supervisor ko po na kung pwede po ay ilipat na lamang po yung aking diop ko po sa kahit sa Merkulis po o sa Linggo. Ngunit hindi po nila ito pinansin. Kaya ako na lamang po ay, hallelujah, nagdesisyon upang ang aking trabaho ko po ay iwanan ko na lamang po. Makadalo lamang po at masunod ko po ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus dahil ako po ay binigyan ng lakas upang magawa ko po iyon. Hallelujah. At ako na po ay malalhating nakakadalo ng 3 beses po. Kaya ito po ay pinapasalamat ko po Hallelujah. sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat po sa mahal na Panginoong Hesus, yung aking mahal na anak ko po na hallelujah. Ito po ay napansin ko po na naman sa kanyang, dito po sa kanya pong ulo ay, dito po sa liig niya ay mayroong bukol na tumutubo po. Ako po ay nag-aalala baka ito po ay lumaki at gumastos na naman po ako sa pagpapagamot. Ngunit pinapasalamatan ko po ang mahal na Panginoon sa tuwing hallelujah, pagkatapos po ng ako po ay dumadating sa bahay, pagkatapos po ng gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ito po ay nililihans ko po sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yun po ay unting-unting nawala po. Kaya ako po ay nagpapasalamat sa mahal na Praise Panginoong God. Hesus Hallelujah. sa kagalingan po na pinagkaloob po sa aking mahal na anak ko po. Kaya hanggang dito na lamang po ang pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ko lamang po. Amen, amen po. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother Romel Morante, sa inyo pong pinagpalang patutong yan. Pumayo naman ko, hallelujah. Talagang iniakbang ng ating pong mga kapatid ang kanyang pananampalataya. Hindi po biro yun, mga minamahal ko, yung talagang kanyang i-give up, yung kanyang trabaho. Amen? Para mga minamahal ko talagang in favor of his mga minamahal ko faith. Amen? Yan po mga minamahal ko yung tinatawag na faith in action. Na talagang hinakbang na ating mga kapatid kanyang pananampalataya. At ang sabi nga ng banal na kasulatan, kapag inuna mo ang mahal na Panginoon, hindi naman kanya ilalagay doon sa bagang nag-alanganin. Amen? Pakatandaan po natin mga minamahal ko na kapag tayo pinagbitaw ng pananampalataya at talagang napalugdan po natin ating pinakamamahal na Panginoon dahil lang kinonsider ng ating pong mga kapatid yung kanyang pagdalo dahil ayaw siyang payagan ng kanyang supervisor at mga minamahal ko, napakalaking desisyon ika nga. Pero yun nga, ang sabi ng banal na kasulatan, unahin mo lamang ang katwiran at ang kaharian ng Diyos at ang lahat ng mga bagay ay pawang idaragdag na lamang. Kung kabuhayan lang naman ang pag-uusapan. Amen? Kayang-kaya tayong buhayin ng mga Panginoon. Kayang-kayang palitan yung mga trabahong ginigip up natin para sa kanyang banal na gawain. Pakatandaan po natin yan. So, it is just a matter of faith, mga minamahal ko, pagbitaw, paghakbang ng ating pong pananampalataya. At mapapatunayan natin, mga minamahal ko, hallelujah, na kapag mga minamahal ko, siya po ay, ginib up natin yung isa, mga minamahal ko, papalitan niya ng mga Panginoon. Amen? Nang mga minamahal ko, hallelujah, mas malaki pang pagpapala, mas maganda pang trabaho, at mas dihamak na mas mataas na sweldo. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tumagpa tayo ng isa pang
magpapatotoo mga minamahal ko at doon sa mga nagnanais na mag-alay ng mga papuring awit, kaya hindi makipag-coordinate po kayo sa ating mga beloved instrumentalist para mai-ready yung inyong pong mga piyesa. So atin naman pong tinatawagan ating beloved Sister Norma Bilduan at sundan siya mamaya ng ating beloved Brother Jun Sabangan. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeida at ganon din po sa mga malilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa iyo rin mga minamahal na kapatiran, magandang mapagpalang hating gabi na po. Hallelujah, praise the Lord. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na nabigyan na naman po ako ng pagkakataon upang maipahayag ko po ang kabutihan na ginawa po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, nang wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Talagang dyan po ang aking bisyo ko po noon na halos ako pinakikibarkada, uminom po ng tiyan. Palamura din po ako, hindi rin po ako marunong kumalang sa aking beloved ate ko po. Inaaway ko po yan. Sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako po nabautisman po sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Jesus, tunay po, ang aking bisyo na yan, inalis po ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Ang aking pagmumura po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating Praise God, pinakamamahal na hallelujah. Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa aking kagalingan po dahil year 1998, nagkaroon po ako ng sakit na ang symptoms po, ako'y nag-bleeding na. Akala ko po mamamatay na po ako dahil talagang nandyan na wala po akong makita, wala na po akong hininga. Ang ginagawa ko lamang po ay ibinabagsak ko po ang aking katawan para po makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na yun, ako po'y nagsisi po, humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Tunay po ang aking pag-bleeding na yan. Pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Napagamat ang aking mga kapatid po, talagang hindi pa po sila saved. At siya ang takot po nila, hindi ko po sinabi na ako ipunta po sa doktor. Ipinunta po ako sa doktor. Alam niyo po, talagang siya na talagang ako po in-examine po, chinik up po na ang sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa maltris ang aking sakit. Talagang ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na in-examine po. Alam niyo po, ang nakita po sa examine po, ang aking sakit daw po ay cancer sa matris. Kaya doon po ako natakot dahil talagang ang aking mga anak po, maliliit pa po. Ako lamang po ang naghahanap buhay. Ayaw ko po silang magkawatak-watak na pag ako'y nawala, sabi ko po. Kaya ang sabi ko po sa aking beloved ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Sabi ko po, umiyak po ako sa mahal na Jesus. Sabi niya po, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hanggang nandun po ako talagang nananalangin po ako, dugtungan po ang aking buhay. Hallelujah, praise the Lord. Dahil ako lamang po ang bumubuhay po sa aking anak dahil nag-iisa lang po ako. Alam niyo po, ang sabi po ng doktor ay, nandun po ako, talagang na maraming gamot po na ibinigay po sa akin. Lumabas ka muna, sabi po ng doktor, at magpahinga ka ng 2 linggo at ikay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po,
nandun na po ako sa bahay, lumabas nga po ako. Andun po ako nagmumukmuk. Iniisip ko po yung aking sakit na kaso sa matres. Alam niyo po, nung pumunta po sa bahay po, ang aking beloved ate na sabi niya, sumama ka, sabi niya. Sabi ko po sa kanya, ate, pagsasama po ako, hindi ko po kaya, sabi ko po, kung sasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Alam niyo po, pinaulakan ko po ang sumama po sa kanya, dyan pa po sa barangay, Lukban pa po ang gawain po natin. Talagang ang mga kapatiran po, nung pagdating ko po, talagang nagpupuri po sila. Alam niyo po, hindi po ako humiga, kundi nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, di ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Praise God. Hallelujah. Diyan, pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po talagang nandyan na nagpatuloy po ako sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa kahabagan po, sa una't panalayan po ng ating beloved Pastor Kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa. Ang aking sakit na cancer sa matres, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang napakabait po, buhay po ang ating Diyos. Hallelujah, praise the Lord. Talagang dyan lagi siya. Alam niyo po, nung baguhan lang po ako, talagang maraming nag-uusig. Andyan na sabi po nila kung saan daw po ako kumukuha ng pamasahe. Andyan dahil mahirap po ako, talagang andyan kung ang hanap buhay ko lang po, nagtitinda po. Kumukuha po ako ng paninda po sa aking beloved ate. Talagang andyan, yung aming bahay, sira po. Hindi ko po mapagawa dahil pag nakatinda po ako, ibibili lang po namin ang pagkain po ng aking mga anak dahil 5 po sila. Maliliit pa po sila. Alam niyo po, hindi ko po yung tinignan. Ang pag-uusig na yan, maraming pag-uusig, pero andyan nagpatuloy po ako, hindi ko po yung tinignan ang kahirapan. Alam niyo po, hindi po ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang aking bahay na sira-sira po dahil kawayan po yun. Butas-butas po ang bubong, ang dingding. Ang ginagawa ko po, tinatakpan ko lang po ng yung mga sako. Pero alam niyo po, ngayon po, pinalitan na po, talagang andyan, di na po kami nababasa. Talagang andyan, naayos na po. Pinaayos na po namin sa Oh, glory to God. Hallelujah. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po talagang wala po, kahit gamit po namin, wala. Pero ngayon, binigyan po kami ng sasakyan. Yun po ang ginagamit po namin na sumasamba po papunta dito sa gawain natin. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kagalingan po na aking beloved manugang po dahil noon po yun wala pa po dito yan, nasa Maynila po dahil nagtatrabaho po yan. Talagang nandyan, may sakit po yan na bato sa abdo po. Talagang kung kumakain po yan, sinusuka po niya dahil hindi na niya po malunok dahil pag nandito na po sa kanyang parang bumabara daw po kaya isinusuka niya po. Talagang yung kulay niya po yan dilaw. Pero ngayon po, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, nung nabautisman po sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, talagang ngayon na po, pinalakas na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Po, Hallelujah. hallelujah. Talagang ibinalik na po, normal na po. Kaya maraming salamat. Sabi ko po, magpatuloy ka lang. Sabi ko po, dahil maraming pagpapala. Sabi ko po, hindi lang pagpapala. Na
physical, kundi higit pagpapalang spiritual. Lagi ko po na, hallelujah, praise the Lord, naaalala ko po. Dahil ngayon, parang nakikita ko po, kunti lang po tayo tuwing overnight, tuwing Wednesday po. Dahil noon po, nung nasa Barangay Lugban po tayo, marami tayo. Pero ngayon, sabi ko po, mahal na Panginoon Jesus, mangawakan niyo po kami, lahat po kami, dahil alam ko, malapit ka nang babalik. Marami na po ang mga nangyayari. Sabi ko po, tulungan niyo po kami na makapaglingkod, makadalo ng 3 times a week. Dahil ito lamang po ang tanging may iaalay po namin sa mga kabutihan mo. Hallelujah. Pangahakan niyo po kaming lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Jesus. Dahil po, kung bulay-bulayan po natin, maraming talagang pagpapala, pag-iingat, kagalingan. Maraming salamat. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Lagi pong naalala. Iba po noon. Pero ngayon, napakabait po ng ating pinakamamahal na Jesus. Kahit hindi po tayo gumamit ng gamot, pinapagaling po tayo ng ating pinakamamahal na That's Jesus. right. Hallelujah. Magsisilang po tayo. Langit, nandyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa lahat na mabiyaya, pagpapalang physical, material, higit po ang pagpapalang spiritual. Lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Thank you so much. Pumalakpak po tayo sa ating mga pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved President Norma Villuan, for that blessed testimony. At purihan natin ang pinakamamahal na Panginoon na banggit ng ating mga kapatid. Talagang hindi lamang siya nakaka-obserba, amen, na paunti-unti na. Medyo nababawasan ang bilang, mga minamahal ko ng mga overnight worshipers. Maging sa Wednesday, sapagkat hindi po, mga minamahal ko, maaaring magkamali ang banal na kasulatan. Napag-aralan po natin sa mga nakarang pag-aaral, mga minamahal ko, and because iniquity shall abound, the love of many shall wax cold. Dahil daw sa pagsagana ng katampalasanan, ang pag-ibig ng marami ay manlalamig. Kanya-kanya po ang kaligtasan, mga minamahal ko. Even our kids, mga minamahal ko, na gusto natin na maligtas, kung ayaw nila, wala tayong magagawa, sa totoo lang. Amen? Kaya nga mga minamahal ko, hallelujah, kanya-kanyang pagtatrabaho ng kaligtasan. Amen? Hindi mo pwedeng pilitin yung anak, mga minamahal ko, yung loved ones mo, kapatid mo, na maglingkod sa malang Panginoon kung ayaw niya. Kaya nga mga minamahal ko talaga, we have to decide, amen, for us to be saved. Work out nga, ika nga eh. Work out your own salvation with fear and trembling. Napakalinaw po ng sinabi ng banal na kasulatan. Kaya talagang in the last days, talagang yung mga matitira, yung mga interesado sa kanilang kaligtasan, ang siyang maliligtas. Dahil nga ang sabi, mga minamahal ko, this is something personal. Hindi natin pwedeng talagang, kumbaga, madadala, mga minamahal ko, yung carry over na tinatawag. Amen? Kahit hindi na maglingkod ang ating mga anak, basta naglilingkod tayo, madadala na natin sila. Hindi. Mga minamahal ko, hallelujah, kanya-kanya ang kaligtasan. Kanya-kanyang pagtatrabaho ng may takot at panginginig. Palakpakan po natin ating mga pinakamamalapayan. Tayo po lahat ay tumayo. Atin munang ipagpag yung ating po may naantok na diwa para maging mulat tayo at gising, mga minamahal ko, sa mga patotoo na ating pong mapapakinggan. Salamat po, Panginoon ko, sa biyaya ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At
Kung iisipin kong lahat nito, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami iyong kukunin na, amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Therefore be justified by grace, the peace with God, the Lord Jesus Christ, the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love towards us. In the while we were sinners, Christ died for us. The love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Lord, napakaligaya at kahanga sa ating pagmasid, ang nagkakaisa't laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsa'y wala ng pera, hindi ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay pag na kay Jesus, laging may dala sa tuwina. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagpapatihan. Hindi nag-iinitan at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. O kay sarap magpuri, kay sarap umawi sa Diyos nating Ama. Tinig na tayo na magkalapit upang magkasama-sama. Tinipon niya tayo na magkalapit upang magkasama-sama. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamalang Panginoon. At nagising po ba tayo? Para makapakinig na naman ng mga patotoo. Amen? Para hindi magtuloy-tuloy yung ating pong mga tulog. Amen? At narito po ang ating pong beloved Brother Jun Sabangan. At sunod po siya na ating beloved Sister Nida Bakuya. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako ay nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. At ganoon din po sa hindi
limot ang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Alminda. Ganon din po sa mga buong beloved Alminda family, sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating ordained preacher, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, at sa inyong mga kapatiran, baguhan, manudatian. Ako'y bumabati ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon upang siya ay papurihan at pasalamatan. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako ng Luneta, na kung saan ako'y nasa daking dambuhalang relihiyon na aking nakagisnan. Nung una talagang sadyang hindi rin ako naniniwala sa mga itong gawain at yung pagtataka ko ay ganun na lamang dahil sa mga uri ng pagpupuri ay sabi ko ay kakaiba talaga yung pagpupuri dito. Sila ay sumasayaw, umiiyak, nagpapalakpakan. Sabi ko bakit sa aking nakagisnang reliyon ay talagang hindi yun ginagawa. Sabi ko kaya nung una sabi ko lalong-lalo na sa mga pagpapahayag nila ng kanilang mga patotoo, nandyan na sabi ko na hindi ka paniwala dahil ang kanilang mga nababanggit doon na mga sakit nila ay napakalulubha. Sila ay mga may sakit na kanser, bulag, pilay. Sila ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon na magamat hindi sila gumagamit ng gamot. Sabi ko, anong uring pananampalataya mayroon sila? Sabi ko kaya nagkaroon ako ng interest upang dumalo at sundan itong gawain na to hanggang sa naglaon talagang nandyan na nakikita ko talaga yung bawat mananampalataya na ganun na lang ang pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nung una, sabi ko, nagtanong din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, kung talagang tutok ka sa gawain na to, sabi ko, na nagbabago ka ng buhay ng isang tao. Sabi ko, ako rin po ay makasalanan ng tao. Sabi ko, punong-puno rin ako ng bisyo. Baguhin mo rin ako, sabi ko sa aking sarili, nandyan na sa tuwing ako'y nagsasamba talagang yun ang lagi kong pinapanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil hindi ako binigo sa aking mga panalangin. Kaya nandun ako'y nagpatuloy sa ating pinakamamahal na paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon ang aking mga bisyo na nandyan na pag-inom ng alak. Nandyan inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon yung talamak ko na pagsusugal. Nandyan na inalis din po ng ating pinakamamahal na Panginoon, lalong-lalo na yung sa pagtaya ko ng loto noon. Talagang grabe po akong tumaya ng loto dahil halos 1/4 ng aking sweldo talagang inilalaan ko yan sa pagtaya ko ng loto. Kaya yun po inalis na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hanggang sa nagtagal ako sa gantong gawain at hindi ko namalayan, ako'y nalamig sa aking paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Magamat bilin sa atin ng ating beloved pastor na tayo dumalo ng 3 beses sa isang linggo, yun po ay binawasan ko. Nag-Sunday Christian na lang po ako. Sabi ko, ang dinadahilan ko noon, ako'y may trabaho. Sabi ko, tama na yung isang beses ako dumalo. Sabi ko, ngunit yun ay hindi kinalugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako'y pinalalahanan po ng ating pinakamamahal na Panginoon 2011 nung ako'y nagkaroon ng mataas na BP, talagang nandyan na mild stroke pa ako. Talagang sabi ko na sa aking sarili na talagang pinayuhan na rin ako ng doktor na mag-maintenance na lamang habang sabi niya sa akin na habang ako'y nabubuhay yung gamot na yan, sabi niya, yan ay dala-dala mo na. Yan ay pag hindi ka uminom yan, sabi niya, yan ay ikakasama mo, sabi niya. Baka yan pa ay kitilin pa ang buhay mo. Yung mga pagbabawal ko sa iyo, sundin mo, sabi niya sa akin. Talagang yung unang-una, yung pagpupuyat, sabi niya, iwasan mo ang pagpupuyat, kumain ng matatabang pagkain. Nandyan na lahat ng bawal ay pinagbawal sa akin. Tapos huwag mo kalimutan yung maintenance mo, sabi niya sa akin.
Kaya nung pag-uwi ko sa bahay na nakaisang linggo ako sa ospital, magabat nandyan na halos hindi pa ako palabasin dahil hindi pa talaga nag-stable yung aking BP. Mapilit lang ako dahil sabi ko sa bahay na lang po ako magpapagaling. Ngunit nung mga ilang araw na gano'n na lang yung ginagawa ko na routine na pag-maintenance dahil sumunod din ako sa payo niya sa akin dahil sa saganang akin talagang ako'y natatakot din bilang tao. Ngunit hindi yun nagtagal dahil hindi kaluban lang talaga siguro ng ating pinakamamahal na mahal na Panginoon na ako'y mag-maintenance ng gamot dahil sa tuwing iniinom ko yung aking maintenance, yan po ay nahihirapan po akong huminga, yung aking dibdib para po yung pinipisil sa tuwing ako'y nakahiga, nandyan na gusto lang niya nakatiyaya ako, ayaw niya ako nakatagilid. Sa tuwing umiinom ako ng gamot, pagkati tubig, nandyan na isang lunok ko lang, yun po ay kusa kong binubukas. Sabi ko, kaya bumalik ako doon sa doktor na nagbigay sa akin ng reseta. Sabi ko, Dok, parang hindi akmata yung binigay mong gamot sa akin dahil ako po nahihirapan luminga. Sabi ko sa kanya. Saka nung tinignan niya yung aking BP, sabi niya, parang magabat ilang linggo ka nang nagmi-maintenance. Sabi niya, bakit parang ganun pa rin yung hindi bumabalik sa dati yung normal na BP mo, sabi niya sa akin. Kaya pinayuhan ako ulit na mag-iba ako ng brand, baka nga daw hindi akma yung ibinigay na reseta sa akin. Hanggang sa lumabas na ako sa clinic niya, napaisip sa akin na aking pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon, aking mga nagawang kasalanan, aking mga kahinaan. Nandyan na, sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, pagalingin muli ang aking pisikal na katawan, sabi ko, muli akong maglilingkod sa iyo. Ibabalik uli yung aking pagdalo ng 3 beses sa linggo. Pagalingin mo lang lamang ako, sabi ko sa aking sarili. Sabi ko, total, Wednesday service nung ako'y bumalik doon sa doktor, sabi ko, hindi ko to bibilhin. Mangangako ko na dadalo ako uli. Itong ibibili ko ng gamot, yun na lang yung ipapamasahe ko. Hanggang sa paano yan, darating ang overnight, yung binawal sa akin na bawal sa akin na magpuyat. Sabi ko, yun po'y magpupuyat ako. Sabi ko, hanggang sa tuloy-tuloyan ng yun pa rin ang ginawa ko. Talagang nandyan na sinunod ko ang ating pattern ng ating pinakamamahal na pattern ng ating beloved pastor na sumunod talaga ako sa 3 beses na pagdalo sa ating banal na gawain. Hanggang sa nagtagal, hanggang sa ako'y nagpuyat, talagang nandyan na sabi ko, parang wala namang pagbabago yung aking katawan. Sabi ko, hindi naman ako nahilo, no? Sinasabi nung doktor sa akin na baka daw bumagsak ako pag nagpuyat. Ngunit yun ay sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po ay pinagpatuloy ko hanggang ngayon. Talagang nandyan na hindi nagtagal. Yun po ay ibenelik na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Wala na akong ginagamit na maintenance. Yun po ay inalis ko na. Talagang nandyan na ang kagalingan ay aking natamasa, kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa paggamit niya sa akin bilang awit niya. Hindi karapat-dapat, nandyan na ako'y ginagabayan at patuloy akong naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kung minsan naiisip ko na bumaba na lang sa aking paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa hirap minsan, sabi ko bumaba na lang muli ako sa paglilingkod, ngunit yun ay aking kahinaan. Sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin mo ako dahil nandyan na kung saan tayo tinawag ng ating pinakamamahal na Panginoon, yun po ay dapat natin pagyamanin. Lagi kong naisip na pag ganun ang aking naisip, kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa
pag-iingat sa amin, ng mga beloved pamilya ko, talagang nandyan din na pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Sabay-sabay po nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother June Sabangan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na tunay mga minamahal na ang ating beloved kapatid na talagang sumunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos at talagang hindi niya binaliwala, hindi niya iniwaksi yung kanyang nakita, ang kanyang napakinggang salita ng ating dakilang Diyos during na krusada doon sa Luneta, mga minamahal na ang ating beloved kapatid na talagang sinunod ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang tunay na kanyang sinamantala ang panawagan ng ating dakilang Diyos. Amen. Na ang sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos na ating samantalahin ang panahon sapagkat ang mga araw ay masasama. So sa buhay ng ating beloved kapatid, talagang sinunod ang turo ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, kung ating napakinggan na mainam yung kanyang sinabi, mga minamahal, na dati sa kanyang karamdaman na mayroon siyang maintenance na talagang hindi siya pwedeng magpuyat. Sinunod niya yung sinabi ng ating beloved pastor, sinunod niya yung katuruan, yung pattern, at yun ang kanyang ginawa sa kanyang buhay at talagang ang himala ng ating dakilang Diyos sa kanyang buhay ay hindi na siya nagmi-maintenance ng mga gamot. Ang ginawa niya ay talagang sinunod ang kalooban ng ating dakilang Diyos. Yun ang kanyang ginawa at purihin ang ating dakilang Diyos. At hindi pa naging huli ang lahat at talagang ang ating beloved kapatid ay talagang nagtiwala sa ating dakilang Diyos. Amen. At maging sa buhay ng bawat isa, sa buhay natin mga minamahal, na huwag nating ipagwalang bahala ang salita ng ating dakilang Diyos. Dahil alam natin na nasa huling araw na tayo, talagang sa pangangaral ng salita ng ating dakilang Diyos, talagang maraming tao na binabaliwala ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa bandang huli, talagang alam natin na yung mga pagsuway sa salita ng ating dakilang Diyos, ano yung kabayaran, alam na natin, ang kabayaran ay karamdaman. Kaya napakainam na tayo ay palaging sumunod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. At sa kapahintulutan po ng ating beloved audio preacher, beloved Brother Boboy Nir, aking pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At aking pinapaabot ang mapagpalang hating gabi sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghilista, Pastor Will Estrada Almeida, at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa
hindi natin makalimutan turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida at maging sa inyong lahat mga minamahal sa ating mga beloved visitors. Kung mayroon po tayong mga bisita, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pangunguna ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, the end time prophet of our loving God, at maging sa ating mga live webcast sa viewers na talagang sila ay talagang nandyan lagi na nakaantabay sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos kung saan man kayo naroon sa mga parte ng mundo. Purihin ang ating dakilang Diyos sa anuman ang inyong mga kahilingan, ay pakikinggan, aabutin niya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. And of course, maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, at maging sa ating mga beloved pastoral workers, sa inyong lahat, beloved brethren, at higit sa lahat, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Ating palakpakan ng sabay-sabay ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Nida Bakuyag, at sundan po siya ng ating beloved brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po Praise the lamang. Lord. Hallelujah. Dobling paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, at di natin malilimutan ang mga turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at nagpapaabot din po ako ng pagbati po sa ating buong Almeida family at sa ating beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanilang anak, sa inyong mga kapatiran, magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah, praise God. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, pagkat nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Tunay nga po na pinasalamatan ko ang mahal na Panginoong Yesus dahil isa po akong naabot ng panalangin po ng ating beloved pastor, sapagkat tunay nga na napakadakila ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, sapagkat ako po dati hindi rin ako naniniwala sa mga ganitong gawain. Napakahirap ko pong akayin sa ganitong gawain. Subalit tunay nga na nandyan po talaga na ang mahal na Panginoong Yesus ay talagang andyan na, hindi niya po ako pinabayaan po mga minamahal. Ginamit po ang aking beloved kong anak na siya po mga minamahal ay may karamdaman gali sa kanyang buong katawan. Hallelujah. Dati po mga minamahal, dinala ko po ito sa paggamutan po mga minamahal. Tunay nga na pabalik-balik po kami dyan sa dako po ng San Lazaro po Hospital. Specialistang doktor po ang tumitingin na po sa aking beloved kong anak. Ngunit wala pong kagalingan po mga minamahal, at tunay nga na isang araw po mga minamahal talaga na nung wala na talaga akong magawa po, talagang hopeless na po ako. At naalala ko po yung nag-share po sa akin na talagang hindi po ako tinigilan na ako po'y share ng mga mabubuting salita ng mahal na Panginoon sa gawain ito po, mga patotoo niya po mga minamahal. Tunay nga na sinubukan ko pong dumalo po, sumama po ako araw po ng linggo po mga minamahal. Tunay nga na sa unang dalo ko po mga minamahal, dito po sa dako po ng Marikina po ang banal na gawain po. Tunay nga na talagang nasaksihan ko po ang mga talagang mga nagpapatotoo po dito po, talagang kamangha-mangha po, maging ang cancer po mga minamahal na tinanggihan na po ng doktor po mga minamahal. Sila po ay sumampalataya at nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus, at sila po'y nagpatuloy, sila po'y pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At alam niyo mga minamahal, ako po mga minamahal, talagang nandyan na nampalataya din po ako. At tunay nga na tinanggap ko po ang ating mahal na Panginoong Yesus.
bilang sarili kong tagapagligtas po mga minamahal. At pagkatapos ng banal na gawain, tinanggap ko pong bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus. At tunay nga po mga minamahal na sa patuloy ko pong pagdalo po sa banal na gawain na ito, tunay nga na nakita ko po sa aking beloved kong anak na sa kanyang galis sa kanyang buong katawan po mga minamahal sa kahabagan, sa pangun at panalangin po ng ating Pastor Weldy Stradalmeda. Alam niyo po, yung karamdaman ng aking beloved kong anak, ito po ay nilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Jesus. Hallelujah. Dati po mga minamahal, mahina rin po ang aking baga po mga minamahal. Ngunit sa patuloy ko pong pagdalo po sa banal na gawain ito po, tunay na ako rin po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At ganyan po mga minamahal, pasalamatan ko po ang mahal na Panginoong Yesus na kailan lang po mga minamahal, nung Sabado lang po mga minamahal, ang pagpapagaling po sa akin, tunay nga na napakabait ng mahal na Panginoong Yesus sapagkat alam niyo po yung kasagsagan po ng bagyo po mga minamahal nung nakaraan lamang po. Sabado po yun mga minamahal, alas 9 po mga minamahal, talagang nadyan na ako po ay nagsuka po mga minamahal, pasantabi po sa mga kumakain po mga minamahal at maya-maya po mga minamahal, ako po ay nagbawas po mga minamahal. Tunay nga na nariyan na talagang nandyan yung naramdaman ko pong panghihina ng aking pisikal na pangangatawan po mga minamahal. Sapagkat po, lahat po ng mga kinain ko po mga minamahal, ito po ay nilabas ko po lahat po mga minamahal. Nung bandang alas 12 po ng madaling araw po mga minamahal, kasagsagan po ng hangin, yung lakas ng hangin at ulan po mga minamahal. Di ko po maintindihan po mga minamahal na nakasweater ako noon. Nandiyan na, hinubad ko po yung sweater ko sapagkat grabing naiinitan po ako mga minamahal. Hindi ko po alam kung ano po nangyayari po sa akin na di ko po maintindihan ang aking sarili po mga minamahal hanggang nandiyan na, hindi na po ako makahinga. Nandiyan na po mga minamahal, nahirapan po akong huminga. Yung aking beloved husband, kinuhanan po ako ng tubig po mga minamahal na mainit, maligamgam po mga minamahal. Ito po ininom ko po mga minamahal. At sabi ko sa kanya, ikuhanan mo ako ng pamaypay, sabi ko po mga minamahal, sapagkat brown out nga yun mga minamahal. At talagang hindi ko po maintindihan yung sarili ko po mga minamahal. Talagang nagpapaypay po ako dahil nahirapan po akong huminga. Hanggang po mga minamahal, tunay nga na napakabait ng mahal na Panginoon. Wala po tayong ibang matawagan. Sa mga oras na yun po mga minamahal, tanging ang Diyos lamang po mga minamahal ang ating maaasahan po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Sapagkat po mga minamahal, nung nahihirapan na po ako mga minamahal, ako po ay lumuhod. At manalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na sabi ko, mahal na Panginoon Jesus, hindi po, sinabi ko po talaga yung nararamdaman ko, hindi po ako makahinga, mahal na Panginoon, tulungan niyo po ako. Sabi ko po mga minamahal, parang alam niyo mga minamahal, kausap ko lang yung mahal na Panginoon sa hallelujah, sa harap ko po mga minamahal. Kinakausap ko na pinapalagay ko na nandyan sa harap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo mga minamahal, hallelujah. Nung habang ako pinananalangin po mga minamahal, hallelujah, na nakaluhod po ako mga minamahal. Bagamat hirap po ako mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, maya-maya po mga minamahal, mga siguro mga around 15 minutes po mga minamahal, tunay nga na unti-unti pong bumalik po yung aking pakiramdam po mga minamahal na sumigla po ako mga minamahal. Ako po'y humiga po mga minamahal sapagkat Amen. Praise the Lord. Sapagkat po nanghihina nga po ako mga minamahal. Humiga po ako mga minamahal. Yung gabi na yun po mga minamahal, hindi na po ako makatulog hanggang sa umaga po. Alam niyo mga minamahal, tunay nga na dahil wala po akong tulog, umaga po mga minamahal, sana na nakaiglip po ako mga minamahal. Ang sabi ng aking beloved husband, dadalo ka ba? Sabi niya po mga minamahal sa akin. Tunay nga na sabi ko, dadalo ako. Sabi ko, dahil gusto kong purihin ang malapay na sabi ko. Dahil po mga minamahal, kung wala ang mahal na Panginoon, hindi ko po alam kung ano po ang mangyayari po sa akin sa madaling araw na yun po mga minamahal. Tunay nga na napakapalad po natin. Hallelujah, praise God. Dahil sa oras ng kagipitan, nandiyan ang mahal na Panginoon na
Nandiyan ang mahal na Panginoon na tayo tumawag sa Kanya. Hallelujah, praise God. At siya'y sumasagot. Hallelujah, praise God. Tunay nga na mga minamahal, yung umaga na yun po, mga minamahal na dumalo po ako, mga minamahal, talagang wala po akong kain-kain po, mga minamahal. Talagang yung aking beloved manugang po, mga minamahal, binilan po ako ng lugaw po, mga minamahal, para kainin ko sapagkat wala pa pong laman ng aking tiyan po, mga minamahal. Yung panlasa ko po, mga minamahal, ay talagang hindi ko po malasahan na yung kinakain ko po, mga minamahal, ay masarap. Talagang mapait po ito, mga minamahal. Nansan po, mga minamahal, pinilit ko na lamang po ang kumain para malagyan lang po ang aking sikmura po, mga minamahal. Tunay nga na ang ginawa ko lang po, mga minamahal, ay magpuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, na nung naramdaman ko po ang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, tunay nga na nansan na unti-unti na po akong pinapalakas ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At alam niyo, mga minamahal, pagkatapos ng gawain, ako pinagpalihans po, mga minamahal. Yung kinabukasan po, mga minamahal, na Lunes na po, mga minamahal, pagising ko po ng umaga, talagang tunay nga na ako po instant na pong pinagaling na parang walang nangyari Praise po sa the akin. Lord, Hallelujah, praise hallelujah. God, sapagkat ako pinakapaglaban na po, mga minamahal. Tunay nga na napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Masasabi ko po itong ganito, mga minamahal, sapagkat nung ako po'y nakunan, talagang nag-bleeding po ako, mga minamahal. Inabot po ako ng 1 linggo, mga minamahal. Tunay nga na ang mahal na Panginoon Jesus, hindi niyo po ako pinabayaan. Hallelujah, praise God. Bagamat ang pitos po, mga minamahal, ay nasa sinapupunan ko pa po na ito pa'y bulok na po, mga minamahal. Tunay nga na wala rin po akong ginawa. Magpuri po sa mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Tunay po na napakabait ng mahal na Panginoon Jesus. Sa pamamagitan po ng pagpupuri po, mga minamahal, siyan po ang katugunan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, yung pitos na yan po, mga minamahal, na bulok na po sa aking sinapupunan. Ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Napakabait ng mahal na Panginoon Jesus, sapagkat hindi na po ako nagpa-hospital, hindi po ako nagparaspa. Nandiyan po, mga minamahal, lahat ng mga mga minamahal, ito po ay pinalabas ng mahal na Panginoong Jesus. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ganyan po, nagpapasalamat po ako sa mga Panginoong Jesus. Dati-dati pong aking mga beloved kong mga anak, laman din po yan ng Doctor's Quest po lang. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Nida Bakuyag sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na tunay mga minamahal na sa naramdaman ng ating beloved kapatid na talagang yung dumating, yung talagang ang pagsubok na yan sa kanyang buhay at saan baga nang gagaling ang saklolo sa kanyang buhay at maging sa ating buhay. Ang sabi nga dito sa aklat ng Awit, Kapitulo 121 ng talatay 2, ang sabi po dito, ang saklolo sa akin ay nanggagaling sa Panginoon na gumawa ng langit at lupa. Amen. Yung saklolo, yung mga kagalingan, ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang nagbibigay ng lahat ng mga yan, mga minamahal. Kaya sa buhay po natin, mga minamahal, kung ating obserbahan lahat lagi ang nagpapatutuo. Kung i-gather natin lahat yung kanilang nabanggit, ating mapapansin doon, mga minamahal, ano yung ginawa nila nung sila ay gumaling sa kanilang karamdaman. Ang ginawa nila, kung ating i-gather lahat, mga minamahal, ay talagang sila ay nagtiwala sa ating dakilang Diyos. Sila ay talagang ang ginawa nila ay dumalo ng dumalo sa banal na gawain at nagpuri ng nagpuri
sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at siyempre po sa unang panalangin ng ating minamahal at iginagalang na Ebanghilista Pastor Will Estrada Almeida. Amen. Kasi yung ating pagdalo na kung ating titignan, yan po ay talagang matatawag po natin na sakripisyo. Amen. Na sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos na ating iharap ang ating katawan na isang haing buhay, banal at kaaya-aya sa Diyos. Amen. So yung ginagawa natin na ginagawa ang kalooban ng ating dakilang Diyos, yung patuloy na paglilingkod natin sa pinakamamahal na Panginoong Isus, mga minamahal, yan ay kalugod-lugod sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At once na tayo ay dumalangin sa ating dakilang Diyos, pagagalingin ang ating mga karamdaman. Amen. Dahil sabi ng salita ng ating dakilang Diyos, I am the Lord. Is there anything too hard for me? Sabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ang gawin lang natin, patuloy lang panghawakan ang ating pananampalataya at magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At bago po tayo dumako sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, at ating samahan po ang ating mga beloved mga awit, at habang sila po ay naghahanda, mga minamahal, tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawi sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. And Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Sweeter than the day before. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating samahan ang ating mga beloved mga awit, beloved brethren. Let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Children's Choir. Praise the Lord. Hallelujah. Muli nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Mahal ko si Papa, mahal ko si Mama,
Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Ibig mo kahit bata ako. Inibig mo kahit bata ako. Praise the Lord. Hallelujah. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating mga beloved choir, sa alay na papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Tunay mga minamahal na napakaganda at napakainam na tignan na sa kanilang munting tinig, sa kanilang murang edad ay talagang nandyan na sila ay talagang nagpupuri, umaawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Dahil ang kuman ng ating dakilang Diyos ng mga bata ay dapat nating silang turuan sa dapat nilang lakaran upang pag sila ay tumanda, ito ay hindi nila hihiwalayan. Amen. Sila ang hinahanap ng ating dakilang Diyos na tunay na mananamba. Sila ang future worshiper ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Kung ating matandaan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus nung siya ay nangangaral ng salita during his ministry na ang sabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa mga tao dahil pinagbabawalan nila ang mga bata na lumapit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At ang sabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus na huwag nyo silang pagbawalan na lumapit dahil sa kanila ang kaharian ng langit. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sa ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. At tayo po ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong tinatawagan at ibinibigay po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Mario Fernandez at sundan po siya ng ating beloved sister Risa Briones. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalati at pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating pong beloved pastoral workers sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Bubwinir, at sa kanila pong beloved daughter, sa ating mga beloved elders, beloved workers, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid ng magandang madaling araw na po sa ating pong lahat ang minamahal. Ang minamahal, muli ko naman pasalamatan ang ating pinakamamahal ng Panginoon Jesus sa gabing ito pang dakilain, sariwain ang mga himala nangyari sa aking buhay buhat nung ako'y nakakilala sa mga espiritu, mga minamahal. Ngayon po ang aking mahal na asawa ang unang nasib noon, minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamahal ng Panginoon, na siya po ang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal. Na noon po, minamahal, nung siya'y nabubuhay pa, minamahal, siya po ay aking pinapagalitan sa kanya po pagdalo noon, minamahal. Dahil po, hindi ko po naintindihan itong banal na gawain noon, minamahal. Dahil po, sa kalaunan po, minamahal, dahil sa kanyang palagi po niya sinasabihan na minamahal na sumama ka pang pagpalain, sabi po niya, minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamamahal Panginoon dahil ako'y nakasama na niya noon, minamahal. Andyan, minamahal, na sa aking buhay noon, minamahal, nung ako'y nasa makasalibutang panggawain, minamahal. Andyan ang mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay, minamahal.
gaya po ng pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano po, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministeryong ito, mga minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay, minamahal, na insidente hindi ko inaasahan, minamahal, na kami po pinagkaluban po ng sasakyan tricycle noon, minamahal, na ako po'y sinundan ng 4 na kalalaki ang magkakarnap po na sasakyan tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating balagawain noong taon na yun, minamahal, na paghintog po dyan sa ating driveway po, minamahal, na yung pong isang lalaki, minamahal, sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal, na kanya pong nabasa yung buong ating signboard po dyan sa labas, minamahal. At nung araw na yon, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, na wala pong namang nangyari sa aming sambayan nung araw na yon, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal Panginoon sa bawat paggabay niya po sa ating lahat, minamahal, sa ating labas po sa ating tahanan, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal, na hindi ko rin sukat nakalain na pangyayari, minamahal. Sa aming pong barangay po, minamahal, ay may kasiyahan po, minamahal. Andyan, minamahal, na ang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din na yun, minamahal, kami din po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon, na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan noong gabi na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pagliligtas niya po sa ating, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat-lahat po ng pagpapala na aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial, higit sa pagpalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ng malakas, mamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po, beloved brother Mario Fernandez, at sa pinagpala at buhay na patutuong yan. Amen. Ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tayo po ay nakalapit sa Diyos na buhay dahil Kanyang pinahintulutan tayo, mga minamahal. Amen. Tayo po ay pinili ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kaya tayo po ay naririto ngayon sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. At dapat po nating ipagpasalamat yan, mga minamahal. Amen. Sapagkat hindi lahat ay pinili ng ating dakilang Diyos. Hindi lahat, mga minamahal, ay binigyan ng dakilang pagkakataon, dakilang pribileyo, mga minamahal, na ating tinatamasa ngayon, mga minamahal. Amen. Kaya sabi nga po, lubos, labis, amen, lubos ang pagpapasalamat ng ating pong beloved kapatid, mga minamahal. Kapag pinili tayo ng ating dakilang Diyos, nasa atin ang pribileyo, mga minamahal. Amen. Ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos, amen. Ang ating mga pangailangan, ipro-provide yan lahat ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Ganyan kabait, kabuti ang Diyos na ating pinaglilingkuran, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. At bago tayo magpatuloy, mga minamahal, sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, Cole Bober, amen. Ako pinagpapaabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila pa sa salamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ating din pong ipinapabot, amen, ang doble paggalang pagbati po ng magandang madaling araw sa ating pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Will Estrada Almeida, the end time prophet of our loving God. Amen. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved honorable assistant pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved mama dear, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, to the whole beloved Almeida family, maging sa ating mga beloved elder na kapiling po natin, sa ating mga beloved
pastoral worker sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buberniamen, katuwag po ating pong beloved sister Ate White. Maging sa ating pong mga beloved viewers, praise the Lord, sa ating pong Facebook live streaming at sa ating pong YouTube channel. Amen? At sa ating pong mga minamahal na mga bisita, minamahal na bagbaguhan. Amen? Welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palakpakan po muna natin mga minamahal ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Tayo po muna mga minamahal ay umawit, amen? Ating munang papurihan natin dakilang Diyos, amen? Ating pong ipagpag yung ating pong inaantok na diwa, mga minamahal, amen? Upang tayo po, mga minamahal, ay talagang manatiling gising, ating pong mapakinggan, amen? Lahat ng mga pagpapala galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen? O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmula. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmula. O hindi nagkukulang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at tutok mo ay aking susundin, maging buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod mo ay makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa akin ay nagbigay buhay. O hindi nagkukulang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Dahil ang tutos mo ay aking susundin, maging buhay ko'y sa'yo na rin. Aking mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo't tinalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw ay susay, aking sandigan, hindi mo ko papabayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo.
praise the Lord! Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen? Kapag tayo po ay nakakaramdam ng antok, mga minamahal, tayo po ay pumunta lamang po sa may likuran. Tayo po ay tumalon-talon, amen? At talagang ipagpag po natin yung ating pong inaantok na diwa. Sa mga nais pong mag-alay ng mga papuring awitin, tayo lamang po ay makipag-ugnayan sa ating pong mga beloved instrumentalist, amen? Huwag po tayong mahiya, mga minamahal, amen? At yan po ay kinalulugdan ng ating pong pinakamamalaking Diyos, yung pag-aalay po natin ng mga papuring awitin, amen? At tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Kung nakanda na po ating pong beloved Sister Risa Briones, praise the Lord, atin na pong ibinibigay ang pong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid at maghanda po ang ating pong beloved brother Daniel Pereras, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Praise the Ako Lord. rin po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeda. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Nina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers at sinyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Una po sa lahat ng kami minamahal, ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat dati-rati po nung hindi pa po kami nakakilala sa gawain na ito, andyan po na ang buhay po namin ay walang kapayapaan at punong-puno po ng pag-alalagi dahil po ang aking mahal na asawa ay punong-puno po ng masamang bisyo noon, mga minamahal. Andyan po na halos madaling araw na po siya umuwi ng bahay at lagi po kami nag-aalala sa kanya. Hindi rin po kami nakakatulog pag wala pa siya. Subalit nung kami po ay matawag sa gawain na ito, mga minamahal, andyan po na tuluyan na po inalis na ating pinakamamahal na Panginoon ng kanyang masasamang bisyo. Kaya ang buhay po namin nagkaroon po ng kapayapaan. Kaya Praise the labis po Lord. itong pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pagtuturo niya po sa akin na magsuot ng may kabanalan sapagkat dati-rati po, mga minamahal, andyan po na naiilang po ako na magsuot ng mga bestida, palda at kasuot ng pambabae dahil nasanay po ako sa pagsuot ng pantalon at mga shorts, mga minamahal. Subalit sa pagtuloy po na pagdalo sa ating gawain na ito, andyan po na ako po ay natutong magsuot ng may kabanalan. Kaya labis po ang aking Praise the pasalamat sa Lord. ating Hallelujah. pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil bagamat nagkaroon po ng pandemya, 2 taon na po tayong dumaranas ng pandemya, andyan po na nagpapasalamat po ako dahil ang dami pong nawala ng trabaho, marami pong nagsarang kumpanya ng mga kasagsagan po ng pandemya, mga minamahal, year 2020 hanggang kasalukuyan. Subalit ang kumpanya po namin ay nagpapatuloy, mga minamahal, kaya kahit kailan po ay hindi po nawala ng trabaho ang inyong abang lingkod. Kaya labis po ako nagpapasalamat Praise the sa ating Lord. pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pag-iingat niya po sa aming buong pamilya sa araw-araw, sa paglabas at pag-uwi namin ng bahay. Andyan po na kami po ay kanyang iniingatan, mga minamahal, at nakakarating ng payapa at maluwalhati sa aming tahanan. Kaya ito ay pinagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa kalusugan at ganoon din po sa pagpapagaling niya sa aming mga sakit na hindi po kailangang uminom ng gamot, bagos humihingi lang po kami ng tawad, nananalangin, nagsusumamo po sa mahal na Panginoon at kami po ay kanyang pinagagaling. Kaya labis-labis po ang pasasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At bagamat po hindi karapat-dapat kasama po ng aking mga anak, kami po ay kanyang ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, karangalan, pagdadakila at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak, mga minamahal, ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Sister Risa Briones at sa pinagpala at buhay na patutong yan. Amen. Ang sabi ng ating beloved kapatid, mga minamahal, nagkaroon siya ng kapayapaan sa kanyang puso at isipan magmula po nang maglingkod siya sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Yan po, mga minamahal, ang hinahanap-hanap lahat ng mga tao, mga minamahal, yung kapayapaan, mga minamahal, amen, na hindi nila masumpungan, mga minamahal. Yung iba, mga minamahal, amen, yung mga mayayaman, kapag sila po ay nagnanais ng kapayapaan ng kanilang isipan, mga minamahal, pumupunta pa sila sa ibang lugar, mga minamahal, amen, sa mga tahimik na lugar upang doon kanilang maramdaman ang kapayapaan, mga minamahal, amen. Subalit, mga minamahal, amen, tayo, mga minamahal, amen, kahit saan tayo magpunta, amen,
kahit saan tayo naroon, anumang kalagayan, meron tayo mga minamahal, nasa kadalamatian, nasa pagsubok, amen, nasa may karamdaman, mga minamahal, meron pa rin tayong kapayapaan. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapang Jesus. Kapayapaan na ang ating pong pinakamamalapang Jesus po lamang ang makapagbibigay at makapagdudulot sa bawat isa. Amen? Tayo na po'y magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating pong beloved brother Daniel Pereras, praise the Lord. Atin na pong ibinibigay po pagkakataon sa ating pong beloved kapatid, praise the Lord. At sundan po ng ating pong beloved sister Johnny Lynn Milan, praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamataas po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpapabot, dobling paggalang sa ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. At hindi natin malimot-limot ang aral at turo ng ating minamahal, ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako rin po ay bumabati sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved workers, sa pangasiwa ng ating beloved ordained preachers, hallelujah, ganun din sa kanyang minamahal na anak, at sa ating beloved elders na kapiling natin sa ngayon, hallelujah, at sa inyo mga minamahal na kapatiran, magandang umaga na po sa ating lahat, praise the Lord. Praise the Lord. Ako po'y nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamahal pa Jesus sa dakilang pagkakataon ito na pinagkaloob sa inyong abang lingkod upang aking mapasalamatan ang mga dakilang himala na ginawa sa aking buhay ng ating pinakamalang pa Jesus. Hallelujah. Bago ko rin po nakilala ang ating pinakamalang pa Jesus sa ministeryong ito, hallelujah, ako po rin po ay nanggaling sa aking kinakis ng relihiyon. Nandiyan po mga minamahal na napakarami ko rin po mga bisyo, mga pananalita na di kaaya sa ating pinakamalang pa Jesus. Hallelujah. At ako rin po ay dumadalaw sa iba-ibang sikta ng pananampalataya. Subalit, wala pa rin pagbabago ang aking buhay. At ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamahal pa Jesus dahil nasumpungan kong gawain ito sa may Amoranto. At ako po ay dumalo doon mga minamahal at ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamahal pa Jesus. At sa patuloy kong pagdalo, ako po ay binago ng ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. At pinapasalamat ako ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, sa mga himala na ginawa sa aking buhay. Akin lang pong sariwain mga minamahal, mga himala ginawa ng ating pinakamahal pa Jesus sa aking buhay bilang isang retired na sundalo. Nung ako po ay nadistino mga minamahal sa Mindanao, patungo po kami mga minamahal sa aking destinasyon noon. Kami po ay nakakonvoy mga minamahal. May mga escort po kami, 3 tangke ang escort namin mga minamahal dahil napakadelikadong lugar. Hallelujah, habang binabagtas po namin kahabaan ng daan mga minamahal, sa hindi inaasang pangyayari, yung sinusundan po namin na tangke mga minamahal, yun po ay nakaapak ng isang landmines mga minamahal, yun po ay sumabog mga minamahal, hallelujah, at 2 po kami nakatayo sa may taas ng 6x mga minamahal, at sa hindi inaasang pangyayari, isa pong shrapnel mga minamahal ang tumama sa aking dibdib, pagtama niya sa akin mga minamahal, hallelujah, ako po ay natumbang mga minamahal. At sabi na aking kasama, may tamakadan, sabi sa akin. Subalit, hindi ako makaimik-imik mga minamahal. Hallelujah, dahan-dahan ko hinawakan na aking dibdib. Purihin ang ating pinakamahal pa Jesus sa panandalangin ng ating minamahal. Ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Hindi tumagos yung shrapnel na yun, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. At pinapasalamatan ko ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Nung muling nagkagulo sa Hulusulong mga minamahal at kami po ay binalik doon, napasama po ako sa pinaka-assaulting team mga minamahal, pinaka-main effort na platoon. Kami po ang nanguna mga minamahal sa pagpasok sa kampo ng Abu Sayyaf. Ako po ay nasa pangatlo sa unahan mga minamahal. Habang pinapasok po namin yung kampo na yun mga minamahal, dahan-dahan namin siyang pinapasok. Hallelujah, napansin ko mga minamahal na kami po ay nakapasok na sa isang killing zone, mga minamahal. Hallelujah, na ihinanda ng Abu Sayyaf.
pinahinto ko yung pinaka-point, mga minamahal. Sabi ko, Sarge, hinto ka muna dyan. Hallelujah. Binalikan ko aking opisyal. Kaya sabi ko, sir, nakapasok na kami sa killing zone at pag nagpatuloy tayo, makapasok tayo lahat, makukulong tayo. Hallelujah. Maraming mamamatay sa atin. Sabi ko sa aking opisyal. Kaya sabi niya, hindi, pasukin pa natin. Dahan-dahan lang. Kaya muli kong binalikan ng doon sa pinakaharap, mga minamahal. Kaya sabi ko sa aking kasama, sabi ko, Sir, dahan-dahan lang. Sabi ko, baka huwag mong bilisan kasi makakapasok tayo lahat. Sabi ko, mamamatay tayo pagka makapasok tayo, mapaikutan nila tayo. Sabi ko, hallelujah. Nung habang pinapasok namin, mga minamahal, nung nakakalahati na kami, muli kong pinahinto yung harapan, mga minamahal, dahil nasa pinakaharap kami, mga minamahal, napakadelikado. Kaya sabi ko, Sir, pagka nakalahati na tayo, pagka makapasok pa kayo dyan, lahat tayo mamatay. Sabi ko, request ko lang na putukan namin isang beses. Kaya pumayag naman siya, mga minamahal. Kaya nung pagbalik ko sa harap, sinabi ko doon sa aking kasama, Sarge, putukan mo isang beses. Kaya nung pinutukan niya, mga minamahal, hallelujah, nakahanda na pala yung mga abusayap. Hallelujah, kaya nagkaroon ng grabing palitan ng putok, grabing labanan, mga minamahal. Hallelujah, sa hindi inaasahang pangyayari. Isa pong bala ng M203 grenade launcher, mga minamahal, ang bumagsak sa aking harapan. 2 dipa ang layo, mga minamahal. Talagang nakadikit sa akin, mga minamahal. Yun po ay sumabog, mga minamahal. At talagang ramdam ko yung shockwave niya, mga minamahal. Halos 45 degrees, nakapasok ako doon. Sa akin lahat ang shrapnel. Subalit, purihin na ating pinakamalapang Panginoon sa panandalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida, ni isang shrapnel, mga minamahal, walang tumama sa akin. Hallelujah. Hallelujah. At muli ko pinapasalamatan ating pinakamalapang Jesus nung ako po ay nadistino ng mga minamahal sa Malacanang, kasagsagan po noon ng COVID-19. Hallelujah. At nagkaroon po ng SUNA ang Presidente Rodrigo Duterte. Napasama po ako, mga minamahal, doon sa event na yun. Hallelujah. Dahil sa kasagsagan ng COVID-19, mga minamahal, so, sa seguridad ng Pangulo, kami po lahat ay dumaan sa swab test, mga minamahal. Sa unang swab test namin, mga minamahal, nung lobas ang result, talagang napakarami kaagad ang nag-positive. Ganon din sa mga empleyado at sa aming mga sundalo, mga minamahal. Hallelujah. At yung result ng aking swab test, mga minamahal, ang sabi ng Red Cross ay natapon daw, mga minamahal, kaya wala akong result. Kaya dahil sa dami na nag-positive, muling tumawag ang Task Force COVID na kailangan i-swab test kami ng pangalawang beses, mga minamahal. Hallelujah. At ako po'y humingi ng backup prayer dito sa ating pastoral house, sa ating beloved ordained preachers, Kuya Bubenir. Sabi ng ating beloved ordained preachers, magtiwala ka lang sa ating pinakamalapang Jesus at babalutin ka ng kanyang kapangyarihan. Hallelujah. Kaya ganon ang aking ginawa, mga minamahal. Ako'y nagtiwala sa ating pinakamalapang Jesus. Kaya nung dumating yung time na i-swab test kami, mga minamahal, hallelujah, nung pagkatapos ng swab test namin, mga minamahal, bandang hapon, mga minamahal, ay talagang inapoy kaagad ako ng lagnat, mga minamahal. Nawalan ako ng pang-amoy, panglasa, at inatake ako ng ubo, mga minamahal, at sumakit ang aking likod, mga minamahal. Hallelujah. Halos nasa akin lahat yung sintomas ng COVID-19, mga minamahal. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, saan ako nagkulang? Hallelujah. Ako'y nagpupuri 2 beses. Gagawin kong 3, umaga, hapon, gabi. Huwag mo lamang kong pabayaan. Sabi ko sa ating pinakamalapang Jesus, kaya gano'n na aking ginawa, mga minamahal. Lagi akong nagpupuri sa ating pinakamalapang Jesus. Hallelujah. At nung habang hinihintay namin, mga minamahal, yung result, hallelujah, muling tumawag ang Task Force COVID na kailangan i-swab test kami ng pangatlong beses, mga minamahal, dahil may mga lobas na result. Napakarami ang nag-positive, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, may swab test kami pangatlo. Sana po tuluyan mo na akong pagalingin. Sabi ko sa ating pinakamalapang Jesus, kaya 2 days before, bago kami i-swab test, mga minamahal, ay tinanggal ng ating pinakamalapang Jesus ang aking lagnat. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat. Tinanggal mo ang aking lagnat, subalit may mga naiwan pa na sintomas ng COVID sa aking katawan. Alam ko na ito yung tatanggalin. Sabi ko sa ating pinakamalapang Jesus. Kaya nung dumating yung time na i-swab test kami, mga minamahal, may mga sintomas pa ako ng COVID. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nang bahala sa akin. Hallelujah. Hanggang sa nung natapos ang swab test namin, mga minamahal, mga ilang araw, hallelujah, na habang hinihintay namin result,
yung iba lumabas ng result. Ang dami nang nag-positive mga minamahal. Subalit sa amin wala pa mga minamahal. Hallelujah, dahil hinihintay pa namin. Habang hinihintay namin ang result mga minamahal, may ilang araw lumipas, muling tumawag ang Red Cross na kailangan i-swab test kami ng pang-apat, mga minamahal. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, may pang-apat na swab test. Wala pa akong result. Pangatlo na ito, pang-apat na. Hallelujah, sana po. Itong pang-apat na ito, tuluyan mo na akong pagalingin. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Kaya 2 days before muli, mga minamahal, bago kami i-swab test, tinanggal ng ating pinakamahal pa Jesus ang aking ubo. Hallelujah. Yung sakit sa aking likod, mga minamahal, binalik ng ating pinakamahal pa Jesus ang aking pangamoy at panglasa. Kaya sabi ko, mahal Panginoon, maraming salamat. Binalik mo aking pangamoy at panglasa, tinanggal mo lahat ang mga sintomas ng COVID sa aking katawan. Hallelujah, hindi na ako natatakot dyan sa pang-apat sa baptism na yan dahil magaling na ako. Hallelujah, negative na ako dyan. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus. Kaya nung time na isoptis kami, mga minamahal, hallelujah, di alam na aking mga kasama na grabing tuwang-tuwa ako mga minamahal. Sabi ko, magaling na ako. Sabi ko, hindi ako takot dyan. Sabi ko, hallelujah. Kaya nung sinoptis kami mga minamahal, hallelujah, mga ilang araw habang hinihintay namin ng result, mga minamahal, ay sabi ng aking kasama, Sard, lumabas na yung pangatlong sobtis natin, sabi niya sa akin. Kaya naalala ko mga minamahal, nung sinoptis kami ng pangatlo, ay may mga sintomas pa ako ng COVID sa aking katawan, wala pa akong panglasa. Sabi ko, tingnan natin, sabi ko, hallelujah. Kaya nung tinignan namin mga minamahal, nakita ko kaagad ang aking pangalan, nakarindat na pula mga minamahal. Hallelujah, nag-positive ako mga minamahal sa COVID-19. Hallelujah, kaya sabi ko man na Panginoon, nag-positive ako sa pangatlong swab test, subalit yung pang-apat, negative na ako doon dahil pinagaling mo na ako doon. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Kaya sabi ng aming opisyal, lahat kayo ng mga nag-positive na yung pangatlong swab test dito, separate kayo, i-quarantine kayo sa Tarlac. Sabi sa amin mga minamahal, kaya sabi ko, mahal Panginoon, ayaw kong ma-quarantine doon. Hallelujah, sana po bukas lumabas na yung result, yung pang-apat. Hallelujah. Kaya kinabukasan mga minamahal, ay pinunta na ako na aking kasama sa mga Sard, nag-text na yung Red Cross sa akin. Sabi niya, hallelujah, may result na tayo. Hallelujah, sabi ko, ako wala pa. Sabi ko, hallelujah, ikaw kumusta yung result mo? Sabi ko sa kanya, sabi niya, positive pa rin ako, Sard. Sabi niya, magkasama pa rin tayo, classmate pa rin tayo. Sabi ko, hindi na. Sabi ko, pinagaling na ako ng wala Panginoon. Hallelujah. Kaya ako'y pumasok sa aking kwarto mga minamahal, ako'y nagpuri sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Ako'y nanalangin mga minamahal sa panandalangin. Minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Bago matapos ang aking pagpupuri, lalabas na rin ang aking result. Magni-negative na ako sa pangalang Jesus. Hallelujah. Kaya habang ako'y nagpupuri sa ating pinakamahal pa Jesus, sa galagitnaan ng aking pagpupuri, nag-text yung Red Cross mga minamahal. Negative na ako mga minamahal. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus. Walang gamot-gamot, walang ospital-ospital. Ako'y pinagaling ng ating pinakamahal pa Jesus sa aking COVID-19. Hallelujah. At pinapasalamat ako ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah, sa araw-araw na paggabayan sa amin. Pinapasalamatan ko ating pinakamahal pa Jesus sa mga pagpapalang pinansyal, physical, higit sa lahat sa spiritual. Hanggang dito na lang po, lahat ng kapasalamat ay tanging sa ating pinaka-praiseful lamang. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak mga minamahal ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Galbi po sa ating pong beloved Brother Daniel Pereira sa pinagpala at buhay na pantutong yan. Amen. Dahil sa extreme sacrifice, mga minamahal ng man of God, tayo po ay nagtatamasa, mga minamahal, amen, ng pagpapala galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tayo po'y naabot ng panalangin, mga minamahal ng taong matuwid. Kaya sa ating pong kalagayan, mga minamahal, amen, ating beloved kapatid, ating sundalo, mga minamahal, Marines, mga minamahal, amen. At bilang isang Marines, mga minamahal, kapag meron po silang mga operation, mga minamahal, talagang yung asahan mo na yung isang paa, nasa hukay na po, mga minamahal. Amen. Subalit kapag ikaw ay nasa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, meron kang Diyos na matatawagan, mga minamahal. Amen. Ganito, mag-ingat ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ating beloved kapatid, ilang beses nasabugan, mga minamahal. Amen.
nasabugan, tinamaan ng shrapnel, mga minamahal, sa dibdib, tumalsik, mga minamahal. Sabi ng kanyang kasama, may tama ka, beloved brother Dan. Subalit, hindi umimik yung ating beloved kapatid. Pagkapa niya, mga minamahal, amen? Pagkapa niya sa kanyang dibdib, wala po. Siya po'y pinag-ingatan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody say, praise the Lord. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Lagi po nating isipin, mga minamahal, yung kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Upang tayo po, mga minamahal, ay talagang manatiling gising. Mga minamahal, kung iisipin natin yung ginawa sa atin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, amen? Lagi nating iisipin, hindi po tayo makakatulog, mga minamahal, amen? Sapagkat sa ating kalagayan ngayon, mga minamahal, amen? Mahihiya tayo, mga minamahal, amen? Sa ating Diyos na buhay, mga minamahal, amen? Ang ating pong pinakamamahal na Panginoon nakatunghay sa atin sa mga oras na ito, mga minamahal, amen? Tinitignan ng mahal na Panginoon kung sino yung mga talagang nagsasakripisyo, mga minamahal. Lugod na lugod ang ating pong pinakamamahal Diyos, lalong-lalo na doon sa mga napagod sa maghapon trabaho. Pagdating sa gawain ng mahal na Panginoon, talagang nagsusumikap, talagang yung mata, talagang minumulat, pinipilit imulat, mga minamahal, lugod na lugod yan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Hindi yan makakalimutan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! At tayo po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakanda na po ating pong beloved Sister Johnny Lynn Milan, praise the Lord. Atin na pong ibinibigay ang pong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid. At sundan po ng ating pong beloved brother John Carlo Rosario. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. naman. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at tinagalan na Pastor Will Estrada Almeda. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon. At sa inyo po rin po mga minamahal, mga kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at muli po ako nabigyan ng pagkakataon upang ako siyang malwalhati at mapasalamatan sa mga kabutihan po na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamagitan po ng ating isang kapatiran, mga minamahal, na ako po ay na-share na dito raw po sa gawain ito, ang Diyos ay napapagaling at naghihimala ang nagbabago po ng buhay ng tao. At sabi niya, mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa ating mahal na Panginoong Hesus, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Alam niyo po, minamahal, ang ating mahal na kapatid ay palagi po niya akong sinisharean, mga minamahal. Talagang nabibless po ako, mga minamahal, sa mga kanya mga patutuo. Dahil doon po sa aking pinanggalingan, mga minamahal, na gawain, mga minamahal, wala po akong narinig doon, mga minamahal, na mga patutuo, na mga himala ng Diyos, pagbabago ng buhay ng isang tao, mga minamahal. Kaya kapag nag-share po siya sa akin, mga minamahal, talagang ako po'y sincere nakikinig sa kanya, mga minamahal. Nabibless po talaga ako, mga minamahal. Kaya nung, alam niyo po, minamahal, nung araw, ako po ay bat-bat po ng mga karamdaman, nandyan po na napakahina po ng aking baga noon, maminamahal. Naalala ko po noon nung bata pa lamang po ako, lagi po akong sa ospital, maminamahal, kasi mahina ang aking baga. At nagkaroon din po ako ng sakit na almoranas. May tonsillitis din po ako, maminamahal. At palaging sumasakit ang aking dibdib at likod, kaya hindi po ang aking ulo. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman ay yung palaging sumasakit ang aking sikmura, na kapag sinumpong po itong maminamahal, ako po'y laging nakahiga at ako po'y nanghihina. Subalit, nung pinaunlokan ko po ang paanyaya po ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, at ako po'y nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang lahat po ng aking mga karamdaman ay unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Dati-rati po, maminamahal, nung araw din po ako po ay may mga bisyo din po, maminamahal, dahil po sa mga problema. Natuturin po akong uminom, makibarkada, kung saan po ako nakikipag-inuman noon, maminamahal. Nandyan din po na ako din po ay natuturing magsugal,
tumataya din po ako sa waiting, ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Isus, nung ako po ay naglingkod na may katapatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, ang lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Isus. Lord. Hallelujah. Binigyan po ng mahal na Panginoong Isus ng direksyon ng aking buhay, mga minamahal. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sa kagalingan din ko po, maminamahal. Dahil nung mga nakaraang linggo, maminamahal, ako po ay nagkaroon po ng trangkaso, maminamahal. Araw po yun ng Miyerkules, nung umuwi po ako sa aming bahay, maminamahal, na ulanan po ako. At nang kinabukasan po ng Huwebes, maminamahal, medyo masama na po ang aking pakiramdam, maminamahal. At naglaba pa po ako na maminamahal, nilaban ko po yung aming mga damit, at pagkatapos po, ako po'y nagluto. Ako po'y nahiga na rin, minamahal, hindi na po ako kumain ng tanghalian, ng hapunan, kasi masama na po talaga ang aking pakiramdam dahil ako po ay nagkaroon po ng sipon, napakalinaw po ng aking sipon, maminamahal, at grabing sakit po ng aking ulo, maminamahal. Gabi po, maminamahal, hindi na po ako talaga makatulog. Talagang masama po ang aking pakiramdam, maminamahal, at nung gabing yun, maminamahal, sinikip ko pong magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at madaling araw, maminamahal, nagpuri rin ako, maminamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sabi ko, nung ako'y nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, araw po ng Friday, gusto ko pong dumalo sa iyong banal gawain. Pagalingin mo na po ako kung ano po ang nagawa kong kasalanan. Mga pagkukulang ko po sa iyo, patawarin mo po ako. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung kinabukasan po ng Friday, maminamahal, nakamit ko po ang kagalingan po na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoong. Sinalis po niya ang aking lagnat, maminamahal. At pero hindi po natanggal yung aking panghihina ng aking pisikal na pangatawan. Ako po ay nahihilo, maminamahal. At nang hapon, maminamahal, ako po ay dumalo sa ating banal na gawain. Medyo mahina po ang aking pisikal na pangatawan. Ngunit sinikap ko pong dumalo, maminamahal. At sa katunayan, maminamahal, hindi po talaga ako umawit noon, maminamahal, dahil nahihilo po ako, nanghihina po ako, maminamahal. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung kinabukasan po ng Sabado, hapon po yung maminamahal. Sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, natanggap ko po ang kagalingan na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binigyan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ng kalakasan, mang minamahal. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay po, mang minamahal, na tayo'y kapag nagpuri, nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nagsisi, mang minamahal, sa ating mga pagkukulang sa Kanya, mang minamahal, nandyan po, mang minamahal, ang kagalingan na ipinagkakalob sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, ay taglay ko po ang aking buhay at kalakasan na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat di man po karapat-dapat, ay patuloy niya po akong kinakahabagan na ginagamit po sa kanyang banal na wasan bilang mga awit, maminamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng mga biyaya at pagpapala na patuloy niya pong pinagkakalob niya po sa amin, maging sa material, physical, at higit po ng papapalang spiritual. Ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Purihin po nga rin pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabay-sabay po nating palakpakan, mga minamahal, ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po nga rin pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po, beloved Sister Johnny Lynn Milan, at sa pinagpala at buhay na patutong niyan. Amen. Ganyan kabuti ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na sa kabila ng ating mga pagkukulang, mga minamahal, na kapag tayo lumapit ng may pagpapakumbaba, amen, na nagsisisi sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, amen, anumang ating idaing sa ating pong napakabait na Diyos ng buhay, amen, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, agad-agad ipinagkakaloob, lalong-lalo na, mga minamahal, ang kagalingan ng ating pong mga karamdaman. Sapagkat bilang tao, mga minamahal, amen, ay hindi po tayo exempted sa mga karamdaman, mga minamahal, amen, at talagang makakaramdam at makakaramdam pa rin po tayo, mga minamahal, ng tatablan pa rin po tayo ng karamdaman. Amen. Magkakaroon pa rin tayo ng sakit, mga trangkaso, mga minamahal. Amen. Subalit, sabi nga po, mga minamahal, kailangan din po nating mag-ingat, mga minamahal. Amen. Ingatan din po natin yung ating pong physical na pangatawan. Amen.
Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo po'y pumalakpak ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo na po'y magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating pong beloved Brother John Carlo, praise the Lord, atin na pong ibinibigay mo pagkakataon sa ating pong beloved kapatid at maghanda po ang ating pong beloved Sister Eileen Okasaki, praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinamataas na pagpuri, pagluluwati, patakila sa atin. Pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen, praise the Lord. Ako'y napapapun ng dobleng paggalang, pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Will Estrada Almeida at ganun din po sa mga di malilimutang aral turo ng ating beloved assistant Pastor Lina Almeida. Ganun din po sa buong beloved Almeida family, pangisiwan ng ating beloved ordained preacher, Brother Boyni, kasi sa kanilang pong minamahal na anak, Sister Benz Near, beloved elders, beloved pastoral workers, sa inyo rin po minamahal na kapatiran, ako po napapabot ng isang mapagpalang, madaling araw po sa ating lahat. Ako'y napupuri, napapasalamat sa ating pinakul Jesus. Ako'y nabigyan muli ng papagkakataon na ipayag ang ginawang kabutihan sa aking buhay. Ako'y napupuri, napapasalamat sa ating pinakul Jesus. Way back year March 2021, ako pinakaras ng tangkaso, tindis, wala pong kain dahil wala pong panlasa, nangilo, nangina. Nandiyan po na nangina po dyan. Pagkatapos po ng Pangina ko minamahal, ako po yung na-decision na patingin po sa Mangilod upang patinginan ko po yung likod ko kung may pila ba o wala. Ayun po minamahal, pagkatapos ng Pangilod minamahal ako. Nandiyan po na may pila po yung aking likod. Wala pa rin pong kagalingan, nandiyan po rin po yung sakit ng likod ko po, nandiyan po yung lagnat. Sabi ko sa sarili ko, bakit ko ito naranasan ko ito dahil gusto ng pinakamalang Jesus na bumalik po ako sa patadalo. Yan, pinamanahal. Ako'y bumalik ng April 4, 2021, ulit sa upper po yan. After preaching in Leas, ako, yung aking trangkaso na tindis, ito pong pinagaling na, pinakamahal po Jesus po lang. At ako din po ay napabatismo sa pangalan ng ating, sa pangalan ng ating, pangalan ng ating pinakamahal Jesus, yung aking pilay po sa aking likod ay din pong pinagaling na pinakamalang Jesus, sila bang lubos-lubos ko yung pinapasalamat sa ating pinakamalang Jesus dahil sa ginawang kagalingan sa akin. Ako'y napupuri, napapasalamat sa ating pinakamalang Jesus. Way back year June 17, 2022, ako nandiyan po na pagkatapos po ng online classes, ako po naligo na nandiyan po na nangilo, nangihina po kami na mahal. Tiniis at pinili ko pa din pong dumalo sa Friday overnight, minamahal. Pagkapasok po dito sa loob ng gawain, unting-unting ako pinapalakas ng ating pinapamahal pinalawang. Hindi lang po niya may namahal. Pagkatapos po ng practice ng Sabado, diretso po sa bahay upang magluto kasama ang mga kaklase ko po para po sa performance task sa isang major subject na pagkatapos po ng pagluluto minamahal, nandiyan po na di ko po manamalayan na may trangkaso na po ako minamahal. Nandiyan din po napapatulog na po minamahal. Pero pinili ko pa din dumalo sa Sunday service. Pagkapasok ko po sa ng gawain minamahal, nandiyan po na unting-unting ako pinapalakas ng pinagmamahal na Panginoon. Praise the Lord. Nandiyan din po na yung papupuri sa ating pinagmamahal Jesus, yan po na tunay na napapagaling ng pinagmamahal Jesus. Nandiyan po na, nandiyan ko yung nakapag-awit sa pinagmamahal Jesus. Tunay na napapagaling ng ating pinagmamahal Jesus, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Lubos-lubos ko yan pinapasalamat sa ating pinagmamahal Jesus dahil sa ginawang kagalingan at pagkabay at pag-ingat po sa akin. Lubos-lubos kong yan pinapasalamat sa ating pinagmamahal Jesus. Akin napapuri, napapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil sa pagbibigay ng pangailangan naming araw-araw, pag-provide ng nangalis si Vita ng understanding sa aking pag-aaral. Lubos-lubos ko yan pinapasalamat sa ating pinagmamahal Jesus dahil sa hindi kami pinapabayaan at hindi pinapabayaan sa aking pag-aral sa
loob ng paralan. Hindi po karapat-dapat, ngunit ako'y kinabagaan sa banal na orasan bilang isang mga awit, kaya nga ditilangan po lang ating kapurihan pasasalamat sa ating pinakamamahal na pagsusalamat. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Ganyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Makikita po natin, mga minamahal, ang dakilang kabag at pag-ibig na mahal na Panginoon sa lahat ng lumalapit po sa kanyang mga minamahal. Mayroon kang karamdaman, gagaling ka na mahal na Panginoon. Mayroon kang problema, lulutasin na mahal na Panginoon. Yung mga panalangin mo didinggin na mahal na Panginoon. Sapagkat ang ating mahal na Panginoon talaga pong mahabagin po sa lahat ng tao na lumalapit po sa kanyang mga minamahal. Ay naranasan po natin lahat, mga minamahal, ang gaano kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ating kapatid, sa mga nagpatutuna, mga minamahal. Siya hindi nagbabago, mga minamahal. Lahat ng tao, mga minamahal, na lumalapit sa kanya, mga minamahal, nagpapakumbaba. Kanya itong tinutugon ng panalangin, mga minamahal. Wala ng pag-asa, bibigyan ka ng pag-asa ng mahal na Panginoon. Gusto magbago ng buhay, babaguhin ka ng mahal na Panginoon. Para ikaw ay magpatuloy, tumatag sa paglilingkod, mga minamahal. Sa dakilan niyang layunin sa bawat isa po sa atin, mga minamahal, na tayo po ay magmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo. Bago pa tayo magtuloy-tuloy, mga minamahal, papabot muna ako ng magandang madaling araw po sa una sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, ang pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat, tanging sa ating dakilang Diyos na buhay. Dubli paggalang din po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Ganon din po, we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor. Ganon din po sa kanilang mga anak, mga manugang apo, pinapabot ko din po ng magandang madaling araw po sa lahat nating mga pastoral workers sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher. Katuwang po ang kanyang beloved daughter, ating Sister Vine. Ganun din po sa ating mga beloved elders na kasama po natin. Mga minamahal sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa mga bisita po, kung mayroon po, welcome na welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa panguna po ng ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Ganon din po sa mga livecast viewers po, mga minabaya, live streaming po sa YouTube, mga minamahal, mga followers po natin. Magandang madaling araw po sa ating lahat, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Akin tinatawagan na po ang ating beloved Sister Eileen Ukasaki. Amen. Amen. Praise the Lord. Sundan po siya ng ating beloved Brother Jan Villaros. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Dobling Praise paggalang the Lord. din po sa ating pong minamahal, ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganun din po, lagi po nating inaalala ang mga banal na turo at aral po ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po ako po ay nagpapabot ng pagbati sa kanila pong beloved children, sa ating pong beloved workers, sa ating pong beloved elders, sa inyo po beloved kapatiran, baguhan man po or datihan. Ako po ay bumabati ng isang mapagpalang madaling araw na po sa bawat Amen. isa sa Praise atin. the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa muling pagkakataong ipinagkaloob niya upang ako po ay makapagpahayag ng mga kabutihang gawa niya sa aking buhay. Andiyan na maalala ko lamang po nung ako pa po ay nag-aaral nung college. Ako po ay nagkaroon ng mild ulcer po noon. Andiyan na every time po na klase po namin, andiyan lagi po ako nag-excuse dahil hindi ko po matiis yung sobrang pananakit ng tiyan po. Andiyan po na patuloy lamang po ako sa pagdalo sa ating banal na gawain ng ating po sa mahal na Panginoon. Andiyan na patuloy na nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa una't dalayan po ng ating minamahal, ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. Andyan po na mula po noon hanggang sa mga oras na ito, andyan na, hindi ko na po naramdaman yung pagsumpong ng karamdamang yun. Kaya pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan pong yan. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa
araw-araw po niyang pag-iingat, paggabay po sa akin sa pagpasok sa trabaho hanggang sa pag-uwi po ng aming bahay. Andyan ganoon din po sa aming pagtatrabaho ng aming pong mga mahal sa buhay sa ibayong dagat. Andyan na pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pag-provide po ng aming pong pang-araw-araw na pangangailangan. Ganun din po sa mga pagpapalang material, physical, financial, at higit ang pagpapalang spiritual. Kaya ang lahat po ng pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po. Mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo. Yun lang po na dapat natin gawin mga minamahal sapagkat ang panahon po ay mapanganib mga minamahal. Talaga po sa bawat oras, sa bawat sandali, sa paglalakad po natin mga minamahal, hindi po natin alam yung mangyayari mga minamahal. Kaya itong ginagawa po natin ng pag-overnight mga minamahal, nariyan po yung pangako ng mahal na Panginoon sa atin mga minamahal. Tulad po ng patutuo ng ating mahal na kapatid. Lahat binigay na po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang kagandaan po noon mga minamahal, sa tapat lang po tayo mga minamahal sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Maging yung ating mga mahal sa buhay, sa ibayong dagat mga minamahal. Didinggin po tayo at iingatan po din sila mga minamahal. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Wala tayong gagawin kundi kailangan po magtapat tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon na sobra-sobra po yung pagmamahal na mahal kung bubulay-bulayin po natin mga minamahal yung pag-ibig na mahal na Panginoon sa atin. Doon niyo po mga minamahal ang ating Diyos, ginagawa natin na bali, siya po yung naglilingkod sa atin mga minamahal. Siya yung inuutusan natin mga minamahal kung may mga karamdaman tayo, may mga problema mga minamahal, inuutusan natin. Mga minamahal, ang dakilang manlilikha, mga minamahal, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, mga minamahal. Kaya kung titignan po natin mga minamahal, wala po tayo talagang may gaganti sa mahal na Panginoon, kundi yung katapatan po natin sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Tama po yun mga minamahal, yung ginagawa po natin mga minamahal, kagalakan natin sa puso, na tayo po yung magpagamit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil napakahalaga po mga minamahal upang huwag po tayong mawalay. Mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Praise the Lord po mga minamahal. Nais ko din po magpatuto mga minamahal sapagkat talaga pong napalalaanan po ako mga minamahal. Anong linggo po mga minamahal natapos yung gawain natin mga minamahal. Pag-uwi ko dun sa bahay mga minamahal, gusto kong manood ng balita mga minamahal. Kaso talaga pong may kahinaan po tayo minsan dumarating po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, noong naipihit ko po mga minamahal sa Channel 5 mga minamahal, ay nabungad po sa akin yung kahinaan ko mga minamahal. Yung PBE mga minamahal. Kasi nabungaran ko po maganda yung laban. Ganda ng laban mga minamahal. Alam niyo pong paalala ng mahal na Panginoon, bumalik yung karamdaman ko pagkatapos kong kumain. Hindi na po ako nakatulog. 2 gabi mga minamahal. Hirap na hirap po ako mga parang sasabog yung dibdib ko mga minamahal. Ay talaga pong kala ko mamamatay na ako mga minamahal. Wala na pong papasok na hangin mga minamahal sa aking katawan. Nakaluhod po ako hanggang hating gabi, hanggang umaga nakaluhod po ako mga minamahal. 2 gabi mga minamahal nakaluhod ako, wala akong tulog. Kakain ako isang pandesal lang mga minamahal. Hirap nga po mga minamahal. Ay grabe po talaga ang paalala ng mahal na Panginoon. 2 bis na rin po ako napaalalahanan ng mahal na Panginoon. Diyan, nung panahon na nasa Santa Cruz po ako mga minamahal, linggo po yun mga minamahal, medyo mahirap yung sasakyan dahil nasa panan po kayo ng bundok mga minamahal. Wala po may dadahilan sa mga Kristiyano, walang mahirap kung nais nating maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ay, yung kainaan ko po mga minamahal, hindi po ako talaga nakakasalimuha doon sa mga katrabahoan ko doon. Gabi-gabi nanonood po sila ng palabas. Talaga iniiwasan ko po yun, talaga hindi po ako nanonood mga minamahal. Kung bakit nagkataon linggo po mga minamahal, hindi po ako nakadalo mga minamahal. Nanood na naman ako ng boxing ni Donaire mga minamahal. Tapos ng boxing mga minamahal, grabe po talaga ang paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo sa akin. Ay talaga pong ikakamatay ko mga minamahal. Nagsisigaw pa ako sakit ng tiyan ko mga minamahal.
2 araw na ako, mga minamahal, doon nakahiga, nagsisigaw. Yung kapatid ko, pinapunta ko na doon sa malaking bahay, kako hindi ka makakatulog, kako talagang sumisigaw pa ako. Talaga pong pinipilit kong isuka, mga minamahal, dahil sobrang sakit po, mga minamahal. Ang nangyari po, mga minamahal, ang kumpanya po napilitan na ipacheck up ako, mga minamahal. Ayaw ko po talang pumunta ng ospital mo at napilitan. Kinuha po nila ako para malaman lang daw po nila, mga minamahal, yung aking nararamdaman, mga minamahal. Ang lumabas po sa findings po doon sa Provincial Hospital ng Candelaria, ang lumabas na findings po sa akin, mga minamahal, infeksyon sa dugo, marumi daw ang dugo ko, mga minamahal. Grabe yung sakit, mga minamahal. Nung nakaramdam lang ako ng kunting ginawa, umuwi po ako, mga minamahal. Talaga, ang gusto ko, mga minamahal, alam kong hindi ako gagaling. Maliban lang kung makapunta ako dito sa pastoral house at saka magayuno ako, pagagalingin ako ng mahal na Panginoon. Kasi ibang klaseng sakit, mga minamahal, paalala po talaga, mga minamahal. Nung nagbiyahe po ako, mga minamahal, sa Victory, mga minamahal, nakatayo na po ako, mga minamahal, hindi ako nakaupo, mga minamahal. Hanggang dumating po dito sa Dagupan, nakatayo po ako, mga minamahal. Pinagsasalubong ko po yung daliri ko sa tiyan ko at saka sa likod sa sobrang sakit, mga minamahal. Ang alam ko, hindi na ako makakarating dito sa San Carlos noon, mga minamahal. Pagdating ko sa bahay, mga minamahal, grabe po talaga. Nakiusap po ako sa ating beloved ordained preacher na puntahan niya po para alliance po ako doon, mga minamahal. Pinuntahan po ako, mga minamahal, kasama ating beloved Sister Divine. Nilians po nila ako, mga minamahal. Grabe pong sakit talaga, mga minamahal. Pagkatapos po noon, nakaginawa po ako, mga minamahal. Kaso pagdating ng madaling araw ay sobrang sakit na naman. Bumalik po, mga minamahal. Talaga kung hindi ko na alam ang mundo, mga minamahal. Ang pakiramdam ko, yung atay ko, inihiwa po yan, mga minamahal. Yung balbalo, lahat ng nasa loob ko, inihiwa po yan. Sumisigaw ako sa sakit. Kaya napilitan po akong napunta dyan sa Akuan, mga minamahal, dito po sa Pangasinan Hospital po, dito sa San Carlos, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, laki po ng gastos doon, mga minamahal. Dinala pa ako sa Dagupan, diyan kay Elguera. Dinala pa ako sa Dagupan, mga minamahal. Malaki po yung gastos, mga minamahal. Yung salamat sa mahal na Panginoon. Yung presidente po namin, tsaka yung vice president po namin, pinunta na ako dyan sa ospital, mga minamahal, dito po. Lahat ng gastusin ko daw, huwag kang mag-alala, lahat ng gastusin mo, sakot ko na, sabi ng presidente namin. Lahat, malaki po yung binayaran. Kung kulang pa yan, sabi niya, sabi mo lang sa akin, sabi niya, kaya huwag kang mag-alala, mag-relax ka lang, sabi niya, mga minamahal. Ang lumabas na findings po doon, mayroon akong kidney stone, mga minamahal, doon po sa Dagupan, mga minamahal, tsaka yung Las Menopause Street, mga minamahal. Yun po yun, mga minamahal. Bumalik po ako dito, mga minamahal, galing po ako Dagupan, dinala po ako ng ambulansya. Pagdating ko po dyan, mga minamahal, nakaramdam lang ako ng ginhawa, ng kunti, mga minamahal. Tumakbo na po ako dito, nag-ayuno ako ng 3 araw, mga minamahal. Pagkatapos ko mag-ayuno, mga minamahal, para lang po ako nagdahilan, pinagaling ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya kung matindi po yung karamdaman nyo, kailan mag-alay po tayo ng pag-aayuno. Kasi totoo po yan, mga minamahal. Kaya po mag-iingat po tayo talaga. Alam niyo po yung nangyari, mga minamahal, hindi lang po ako napalalahanan. Yung TV namin, hindi isira yun, mga minamahal. Pati yung TV namin sinira na mahal na Panginoon ngayon, wala na. Flat screen yung 21 inches, mga minamahal. Nabili ko po ng 22,000 yata yun, mga minamahal. Nagtaka ko, sira na rin po, mga minamahal. Totoo po yan, mga minamahal, yung panonood ng telebisyon na makasanlibutan na pakikiayon, pakikipagkaibigan sa sanlibutan na pakikipag-away sa Diyos, mga minamahal. Naalala ko na naman, mga minamahal, nung binago ako ng ating pinakamamahal na Panginoon, yun po yung napanaginipan ko. Nanonood ako ng TV, mga minamahal, doon sa silong namin, talagang buhay na buhay po yung panaginip ko, mga minamahal. Habang nanonood po ako, mga minamahal, sa panaginip ko, mga minamahal, makasanib yung mga sport, mga minamahal, ang pinapanood ko na naman, biglang nagdilim po yung screen ng pinapanood kong TV. Alam niyo po, kung lumabas mukha ni Taning, mga minamahal, nilisik yung mata niya, maapoy, mga minamahal, lumabas sa TV. Mga minamahal, inahabol niya ako, mga minamahal. Pagkahabol niya sa akin, nagising ako. Yun na yung umpisa, mga minamahal, na hindi na rin ako nanood. Mga minamahal ng TV, maging yung balita, nagkaroon ako ng takot sapagkat yung balita, may pasingit-singit din po yan, mga minamahal, sa mga kalalakihan. Kaya sinira na malapit yung TV namin ngayon.
Ay, tuwan-tuwa po ako mga minamahal, hindi pa ako nalungkot. Salamat, maiwasan ko na kako yung mga bagay na hindi kalooban ng mahal na Panginoon. Kaya sa atin po mga minamahal, may kaugnayan po, malaking kaugnayan niya sa kaligtasan natin. Mga minamahal, iwasan po talaga natin mga, grabe po yung paalala sa akin. Kung salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Siguro, hindi ko mabilang yung ano ko, mga minamahal, yung haleluya mga minamahal. Nakaluda ako, tuloy-tuloy yan hanggang umaga, haleluya. Ngi ako ng tawad sa mahal na Panginoon. Nakadalawang araw ako mga minamahal. Pagkatapos ng 2 araw, mga minamahal, naramdaman ko, nahabag na rin ang mahal na Panginoon sa akin. Kako, mahal na Panginoon, medyo senior citizen na ako. Yung paalala mo sa akin, grabe, halos di ko na kaya, mga mahal na Panginoon. Kako, nakikiusap na ako. Have mercy on me. Oh Lord, my God, kako. Forgive my sins, kako, sa mahal na Panginoon. Hindi ko kaya, kako. Talaga pong grabe. Kaya po yung panonood ng mga gadget po natin, mga minamahal, maaaring ito po, patutuong ginawa sa akin ito, mga minamahal. Malamang marami po, mga minamahal, siguro sa atin mga gumagawa ng mga bagay na ganyan. Siguro po. Kaya po yung panonood ng television, mga minamahal, maging sa balita, mga minamahal, talaga po sa ating mga kalalikian. Alam po natin, pagdating ng advertisement, makikita po natin yung mahahalay-halay na mga kwan dyan, mga advertisement. Pinagbabawal po ng ating beloved Honorable Assistant Pastor yan. Mahigpit na pinagbabawal niya sa mga manggagawa doon. Minamahal sila, mismo nagpatuto yung ating minamahal na beloved ordained preacher. Maging sa balita, dahil yung mga balita nga po, pag isa, napaplas na sa advertisement, ay medyo, alam niyo po, maraming mahahalay na mga advertisement. Kaya sa atin po, mga minamahal, praise the Lord po sa ating mga gumagamit po. Lalo sa gawain natin, yung mga nagtitiks-tiks na ganyan na wala namang ugnayan sa spiritual na pamumuhay natin, iwasan po natin yan, mga minamahal. Sapagkat nung panahon noon, mga minamahal, mamulot ka lang ng stick, mga minamahal. Ang hatol sa'yo, kamatayan. Hindi mas lalo yung nagsisilbo. Mabuti. Sa atin ngayon, paalala na lang mga minamahal. Kung patuloy natin gagawin yan, mga minamahal, huwag po tayong umasang may kaligtasan tayo, mga minamahal. But talaga po, grabe po yung paalala sa akin, mga minamahal. Anong ko tatakas na yung aking buhay, mga minamahal. Maring binigyan pa ako ng pagkakataon para may hayag ko din po, mga minamahal, bilang patutuo, na tayo po ay lumakad sa spiritual, hindi sa mga bagay sa sanlibutan, sa pakikipagkaibigan, sa mga gawang hindi kalooban ng mahal na Panginoon. Praise the Lord po, bali manalangin po tayo mga minamahal. Sa ating COVID break, praise the Lord po mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, banal Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng kamamahal na Panginoon Kristo. Kami po ay nagpupuri papasalamat sa coffee break na inihanda mo, mahal na Panginoon, upang magising aming diwa sa paglilingkod namin sa pagpupuri, mahal na Panginoon, hanggang sa pakikinig ng iyong banal na salita, maging panggising po ng aming diwa, mahal na Panginoon, at maging kalusugan at kalakasan na rin po ng aming piskal na pangatawan. At kayo po magbalik, mahal na Panginoon, na makalibong bisis sa ginamit mo, mahal na Panginoon, sa coffee break. At ganoon din po sa nagpagal, mahal na Panginoon, bigyan sila malusog, malakas sa pangatawan, mahal na Panginoon. Salamat po, dakila naming banal sa pangkalatong panalangin po ng beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread, saints of other faith. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed, and supplies our every need. Oh, tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will fill the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine.
come and die. The Master call us, come and die. You may feast at Jesus' table. You fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call us now, come and dine. To the hungry call us now, come and dine. To the hungry call us now, come and Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Bali, recall ko lang po mga minamahal yung sa ating mga beloved sister at brothers po kasi sa ating mga beloved sister, bali dalawa na lang po yung naiwan dito at sa ating beloved brothers. Mukhang 3, 4 na lang po yata mga minamahal. Sa ating beloved sister mga minamahal, ang natitira po dito na dalawa mga minamahal, ating kapatid beloved sister Alma Milo at ating beloved Lourdes de Guzman mga minamahal. Dito po sa mga brother mga minamahal, ating kapatid brother Joshua Villaros mga minamahal, brother Legion Hila po mga minamahal, beloved brother Judel Aquino, kung dyan po siya mga minamahal. Ang huli sa brother po mga minamahal, ating beloved brother Jan Aquino po. Tinatawagan ko na po ang ating beloved Sister Alma Milo. Sundan po siya ng ating mahal na kapatid beloved brother Joshua Villaros. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord. Nasa book of remembrance po yan, mga minamahal, yung mga palakpak ninyo, mga minamahal. Sapagkat di naman ako yung pinapalakpakan nyo dito, mga minamahal, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon. Pagpupuri, pagpapalakpak, napakadakilang pagpupuri po yan para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kahit inaantok-antok kayo, basta nakarinig po kayo, mga minamahal ng praise the Lord. Kaya praise the Lord po tayo para hindi po masayang, mga minamahal, yung pag-overnight natin. Mga minamahal, huwag natin sabihin bata tayo, matanda tayo, mga minahal, pantay-pantay tayo sa paningin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Almeida at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Isang magandang umaga na po sa ating lahat. Nagpupuri na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung kami po hindi pa po nakakakilala sa gawaing ito, andyan po na napakagulo po ng aming buhay. Nandiyan po na wala po itong kapayapaan mga minamahal dahil po sa aming pamilya, dyan na hindi po sa pagbababa po sa aming ama, dyan na siya po ay talagang talamak sa bisyo mga minamahal. Punong-puno po siya ng bisyo. Dyan po na pag umuwi po yan, talagang walang araw, walang gabi na hindi po sila lasing mga minamahal. Pag umuwi, dala-dala po nila ang bote ng alak at ang sigarilyo mga minamahal. Diyan din po na pag umuwi sila, andyan po sila na naghahamon po sila ng gulo at madalas po na nakakaaway po nila ang aming mahal na lola mga minamahal. Hanggang sa isang araw, yung aming mahal na uncle, diyan po na siniran po ang aming mahal na magulang na sila po'y dumalo po sa gawaing ito. At ito po'y pinaunlakan nila mga minamahal. Tumanggap po sila ng bautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hanggang sa patuloy po kami dumalo mga minamahal. Hindi po kami nagsawa, nagsumamo, nanalangin at umasa sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na isang araw darating ang pagbabago sa aming mahal na Ama hanggang sa dumating yung paalala sa kanila na
hindi po namin alam na mayroon po pala silang sakit sa puso, naninikip po yung kanilang dibdib at nahihirapan din po silang huminga. Andyan na dinala po namin sila sa ospital at ang findings ng doktor ay mayroon po silang sakit sa puso at ang gusto po nila ay sila po ay i-confine. Subalit, ang aming mahal na ama ay hindi po pumayag na sila ay ma-confine sa ospital. Bagamat, andyan po na ginawa po nila mga minamahal ay pumunta po dito sa pastoral upang mag-alay ng ayuno. Amen. Praise the Lord. Sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, pagkatapos po nilang nag-ayuno, andyan po na sa pangunat panalangin ng ating minamahal na pastor, andyan po na sila po ay instant na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Hesus. Praise the Yung Lord. karamdaman pong nilang yan ay hindi na po nila naramdaman hanggang sa ngayon, mga minamahal. Pati rin po yung kanilang bisyo, andyan na nalis din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at binigyan ng kapayapaan sa puso't isipan ng aming buhay, mga minamahal. Nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil nung pong mga nakaraang buwan dyan po na madalas pong nananakit po ang aking tiyan, hanggang sa walang araw po na hindi ko po nararamdaman na sumasakit po ito hanggang sa umabot po ng ilang araw at hanggang sa mag-iisang linggo na po ganun pa rin po, mga minamahal. Hanggang sa isang araw talagang hindi ko na po matiis yung sakit ng aking tiyan. Andyan na pagkakain po ako talagang parang nasusuka po ako, mga minamahal, at wala po akong ganang kumain. At andyan na nanlalamig po yung mga katawan ko at pinagpapawisan po talaga ako sa sobrang sakit na parang mahihilo at mahihimatay po ako, mga minamahal. Andyan na ang ginawa po nila ay nag-desisyon po ang aking mahal na asawa na ipa-check up po ako sa hospital dahil ang sabi ng mga tao sa amin, baka may ulcer na ako dahil sa fasting daw po ako ng fasting, mga minamahal. Hindi ko na lamang po yun pinansin, mga minamahal, dahil alam ko po na ang pagpapasting at pag-aayuno po ay kalubuan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Hanggang sa nagpa-check up po ako, mga minamahal. At ang sinabi po ng doktor, dahil sinabi ko nga po yung lahat ng mga nararamdaman ko sa katawan ko, ang sabi niya, baka may ulcer ka, sabi niya, kaya i-examine natin yung sa H. pylori po, yung i-examine po nila yung dugo, kung magpa-positive po ako sa ulcer. Ano niyo po, mga minamahal, doon po sa harap ng laboratory, doon po na nananalangin ako, nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na ako po hindi niya pababayaan na magkaroon ng karamdaman na yan, mga minamahal. Hanggang sa lumabas na po yung result at pinaliwanag po sa akin ng doktor at ang sabi niya, mga minamahal, sa pangunat panalangin ng ating minamahal na pastor, dyan na nag-negative po ako, mga minamahal, kaya lubos-lubos kong pinapasalamatan niya sa ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. Hesus. Yung mga kapitbahay namin na sabi nila, ulcer po yung sakit ko. Subalit hindi po pinayagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na mapahiya po ang kanilang anak, mga Praise the minamahal. Lord. At ang sabi po ng doktor ay yung nararamdaman ko daw dahil tinignan niya po yung tiyan ko ay kabag lamang po, mga minamahal. At dyan din po na yung mga oras na yun nung nasa ospital pa lamang po ako, mga minamahal. Andyan na unti-unting pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus ang aking tiyan, mga minamahal. Kaya Praise the Lord. pinapasalamatan ko yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil nung buwan ng mga minamahal, yung malapit na po yung pasukan, dyan na namumroblema po talaga ako sa pambili ng mga gamit ng aking mga mahal na anak. Dahil po, yung mga araw na yun, dyan na ito po ay tag-ulan, mga minamahal, at hindi po nakakabenta po ang aking mahal na asawa. Dyan na ako'y nanampalataya at nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil alam ko na ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus ay great provider po, mga minamahal. Hanggang sa isang araw po, mga minamahal, may dumating po na buyer at ang sabi niya, lahat ng mga gagawin namin ay bibilihin niya po, mga minamahal. Hindi lamang po isang buyer, kundi 3 po sila na magkasunod-sunod na pumunta doon. Kaya lubos-lubos ko pong pinapasalamatan niya sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pagpo-provide ng pangangailangan namin, mga minamahal. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil
Bagamat hindi po ako karapat-dapat dyan po na ako po'y kinahabagan niya bilang isang mangawit sa kanyang Amen. banal na Praise the ubasan. Lord. Thank you so much. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord po. God bless po, mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo. Alam niyo po yung pagpapasting mga minamahal, kung lagi ka nagpapasting mga minamahal, naranasan ko po yan mga minamahal, kapurihan lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi ka talaga magkakaroon ng sakit mga minamahal kung lagi kang pasting ng pasting mga minamahal. Ang maraming benepisyo po, benefits ang makukuha po natin sa pagpapasting, mga minamahal. Kalusugan ng pisikal na pangangatawan, mga minamahal. Magbubunga ka ng siyam na bunga ng Espiritu Santo, hindi sa ganang sa iyo, mga minamahal. Magbubunga ka ng banal na siyam na bunga ng Espiritu Santo. Dahil yung pag-aayuno mo, mga minamahal, pag-ugnayan ka talaga sa malapit, basta bukal sa kalooban mo yung pag-aayuno mo, mananahan ng banal na Espiritu, hindi ka lalayuan yan. Una sa iyo ang banal na Espiritu, mahal na Panginoon, magbubunga ng siyam ng banal, bunga ng Espiritu Santo yan, mga minamahal. Kaya napakaganda po talaga magpasting, mga minamahal, lalo na po sa mga kabataan, mga minamahal, kalakasan niyo po, mga minamahal. Magkakaroon ka ng pag-ibig sa kapwa mo, mga minamahal. Kahit pagbabatuin yung bahay mo, mga minamahal, kahit pagsasampalin ka, mga minamahal, pagwikaan ka ng masasakit na salita. Alam mo kung mararamdaman mo kung lagi ka nagpapasting sa mga pag-uusig na gano'n, mga minamahal, nagpapasalamat ka pa. Sasabihin, mahal na pa yung salamat, nakabahagi ako sa pag-uusig sa iyo. Ganun ang mamumutayo sa labi mo, mga minamahal. Lagi kang galak na galak sa paglilingkod. Gusto mo, Merkulis na, gusto mo, Biyernes na, gusto mo, Linggo na, mga minamahal. Gusto mo lagi nag-aayuno, mga minamahal. Tuwang-tuwa, galak na galak ka kahit saan ka pumaroon, mga minamahal. Tuwang-tuwa ka, galak na galak kang dumalo, mga minamahal. Tuwang-tuwa ka, nagpupuri sa mahal na Panginoon. Lagi kang lumuluha, lagi mo nararamdaman ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Kung lagi ka nag-aayuno, mga minamahal. Kaya nga po naging matagumpay po itong banal na gawain natin dahil sa pag-aayuno ng ating beloved Honorable Pastor Will Distradal Mida at nagbunga po, mga minamahal, ng milyon-milyon na mananampalataya. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Yan po yung bunga ng pag-aayon ng mga minamahal. Babaguhin ka lahat, maging mahal mo sa buhay, mga minamahal. Hihipuin yan, mga minamahal. Dahil ang problema niya, ang kanyang magulang, mga minamahal. Salamat dun sa kapatid natin, mga minamahal, na talagang tumimo po sa atin, mga minamahal, na tayo po yung magsipagbunga, mga minayuan po, mga minamahal. Lumayuan po, mga minamahal. Gumawa ng kapamaran, malapay nung binigyan ng karamdaman, sakit sa puso, mga minamahal. Imbis pumunta ng hospital, pumunta po dito, mga minamahal. Nag-ayuno po, mga minamahal. Yun na po yung dahilan, mga minamahal, itong problema ng ating mahal na kapatid sa kanyang magulang na lasinggiro, walang ginawa kundi manggulo sa ng tahanan, ginawang maamong tupa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Pag-ayuno po ang success ng mga mananampalataya, mga minamahal. Pag nag-aayuno po tayo, mga minamahal, makikita nyo, hindi na kayo mabubuhay sa laman, mga minamahal, kundi mabubuhay kayo sa Espiritu, sa kalooban ng mahal na Panginoon. Lagi nyo mapapanaginipan ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Lagi natin napapanaginipan ang mahal na Panginoon. Lagi tayong nananaginip na mamalakaya tayo ng kaluluwa. Bunga po ng pagsasakripisyo natin sa pag-ayo. Yun po yung benepisyo na nabibigay po, mga minamahal. Malusog ka, hindi ka makakaroon ng sakit. Pag katulad po nabanggit lang, pangkaraniwan lang po yun, mga minamahal. Parang hangin lang po na dumaan yun. Matuwing magkakaroon ka ng sakit na grabe, wala po. Ikaw na ang pinakamaligaya sa buong mundo. Naranasan ko yan noong unang pag-ibig ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ibalik po natin yung unang pag-ibig natin. Palagpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamalaking tinatawagan na po ating beloved brothers. Joshua Villaro, sundan po siya na aking beloved Lourdes de Guzman. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila, pagsamba, para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon sa tayo di pinapabot. Ang aking inobling paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist Pastor Valdez Almeida at sa mga hindi malilimutang turo at mga ganitong aral ng ating beloved
Assistant Pastor Linus Almeida and our beloved children, Amen. Praise the Lord. sa buong Almeida family at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders na pinangangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubuy, sana beloved sa inyo mga minamahal na kapatiran, sa inyo mga beloved Facebook and YouTube live stream viewers na patuloy na nanonood sa gawain ng dakilang Diyos. Ako'y bumabati ng mapagpalang madaling araw sa ating lahat ko ng oras sa inyo mga minamahal at ako'y nagpapasalamat sa pinagkamamahal na Panginoon unang-uno sa pag-ingat sa amin, sa palagi ng dakilang Diyos ng aking mga mahal sa buhay, lalo na sa aking beloved mother na nagtrabaho sa ibayong dagat, bagaman hindi namin siya kapiling kasama physically, subalit ang mapag-ingat at mapagpalang kamay ng ating pinakamamahal Panginoon ay hindi nalalayo sa aking mahal na ina. Nariyan ang palagi na pagpaprovide ng pangailangan ng ating dakilang Diyos sa aking beloved mother at ganoon din sa amin na bagaman na talagang nariyan na patuloy pa rin tayo nasa other ng pandemyang ito. Subalit magmula nung magsimula ang pandemya ito hanggang sa oras ito ay ni isang beses ay di namin naranasan na ang ating pinagkamamahal ay nagkulang sa pag-provide sa aming pangangailangan at pinagpapasalamat ko rin sa pinagkamamahal sa katalinuhan na ibinibigay niya sa amin, sa punong aking mga kapatid sa aming pag-aaral at pinagpapasalamat ko rin sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy na kalakasan na nanggagaling sa Kanya at ganoon din, bagaman hindi man karapat dapat ay patuloy na kinakahabagan at ginagamit sa Kanyang banalabasan bilang isang mga awit. Amen. At Praise the pinagpapasalamat ko rin sa pinakamamahal Panginoon dahil bagaman dumaranas ng mga pagsubok ay hindi pa rin pinapabayaan ng ating pinakamamahal Panginoon patuloy na siya'y nagko-comfort at nagagabay sa atin sa iyong lingkod. At bago po ako magtapos ay ako'y mag-aalin sa papuriwi din sa ating Praise the Lord. pinakamamahal. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord.
us a heavenly song. Thank God for His angels who watch over us, protecting those guiding us. We are surrounded by the angels of love. They sing us a heavenly song. Thank God for His angels who watch over us, protecting angels guiding us. We are surrounded by the angels of love. They sing us a heavenly song. Thank God for His angels who watch over us, protecting angels guiding us. Thank God for His angels who watch over us, protecting angels guiding us, protecting angels guiding us, protecting angels guiding us. Ang lahat ng pagpupuri, pagpapasalamat para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin muli ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord po mga minamahal. Dito po sabi po ng Ecclesiastes 2:26 po mga minamahal. Ganito po ang pagkakasaad mga minamahal. Sapagkat ang tao na kinaluluguran niya ay binibigyan ng Diyos ng karunungan at kalaman at kagalakan. Yan po yung nakukuha po nating benepisyo mga minamahal. Kasi nagiging uliran po itong ating mahal na kapatid mga minamahal eh. Lagi po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na yung mga kapatid natin nagiging uliran mga minamahal. Nagiging halimbawa sa atin yung mga mainit nilang paglilingkod. Laging narito po nagpupuri. Mga minamahal, pupunta po siya ng umaga mga minamahal. Kaya po ang ating mahal na kapatid, mga katugunan ng panalangin, mga minamahal, pag-iingat sa kanyang mahal sa buhay, sa ibayong dagat, mga minamahal sa kanyang buong sambayanan, kung may mga panalangin siya, tinutugon ng mahal na Panginoon, sapagkat lahat nga po ng kinaluluguran ng mahal na Panginoon, binibigyan niya ng kalamang karunungan at kagalakan, mga minamahal. Yun po, mga minamahal, ang dapat po natin gawin. Lagi natin bigyan ng kaluguran ng mahal na Panginoon. Mga minamahal, pakainit po tayo, mga minamahal, ang panahon, hindi na po natin alam, mga minamahal. Hindi po biro nagaganap sa ngayon, mga minamahal. Ang tangi po nating sandata, mga minamahal. Dumalo pa tayo ng 3 bisis, mga minamahal. Kung kinakailangan, mga minamahal, mag-alay po tayo, mga minamahal, na mga pag-ayon, lalo po sa mga malalakas, mga minamahal. Hindi po biro nangyayari, mga minamahal, itong mga sakuna. Hindi na po biro yan, mga minamahal. Hindi na natin alam kung ano mangyayari pa bukas. Lalo na po yung digmaan na naman dyan sa Ukraine, mga minamahal, ang Russia natalo ng Ukraine. Kaya ang ginawa po ng Russia ngayon, mga minamahal, 300,000 reservists po, mga minamahal, na pupunta doon sa Ukraine, mga minamahal. 300,000 na sundalo, reservists po ito galing sa Russia, mga minamahal, upang digmain ang Ukraine. Mga minamahal, dahil natalo po sila, mga minamahal, kasi nakikita nila may tumutulong. Kaya delikado po, mga minamahal. Kaya pakainit po tayo kung lulugo-lugo tayo, mga minamahal, aksidente kaliwat kanan sa paglalakad ng mga tao ngayon. Mga minamahal, kung nagkulang ka, mga minamahal, ang pangako na mahal na Panginoon na iingatan tayo, sabi niya, mga minamahal, hindi niya tayo pabayaan, kanyang mga anghel ay magbabantay sa atin. Kung magiging aandap-andap ng tulad ng alitap-tap yung paglilingkod natin, mga minamahal, ay medyo kwan po yan, mga minamahal. Medyo alanganin po tayo. Hindi na po biro ang panahon ngayon, mga minamahal. Ito na po natin, mga minamahal, yung kaligtasan natin.
kaligtasan nating lahat. Magpanalanginan na po tayo mga minamahal. Hindi na po biro mga minamahal, sunod-sunod na lindol, mga bagyo, mga minamahal. Yan nyo po, pistang patay. Kaya buong Pilipinas, nagsiselebrate ng pistang patay. Kaya dumating na bagyo, mga minamahal, buong Pilipinas din. Sinalot ng bagyong Sipaing, mga minamahal. Kung titignan po natin, mga minamahal, bubulay-bulayin po natin nangyayari. Hindi po sa kung titignan mo kasi yung Biblia ng malak, mga minamahal, hindi tayo mahatol o nag-ano man. Sa Biblia po nakalagay po talaga ang galit ng mahal na Panginoon sa uling araw na ito. Dahil ang tao po, makikita nyo talagang wala na, tinakpan na. Tinakpan na ng dyablo ang banal na kasulatan. Mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi magwawagi ang ating pinakamamahal na Panginoon kahit anong gawin hindi magwawagi ang kaaway kahit anong gawin ng kaaway, mga minamahal. Ang Ebanghelyo ng Kaligtasan ang magtatagumpay siya, mangingibabaw siyang mananaig, mga minamahal. Kaya napakabuti na mahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang aking beloved Lourdes de Guzman, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved brother Janjan Aquino po. Andyan po ba, mga minamahal? Po, andyan po siya po susunod, mga minamahal. Beloved Judel Aquino po. Praise the Lord. Ang mataas na pagpupuri, pagdadakila ay para lang po sa ating pinagmamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako nagpapaabot ng dobleng paggalang sa pagbati sa ating minamahal at ginagalang na mahal na Pastor Wildy Almeida at ganoon din po sa mga di malilimutang aral na turo na ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at ganoon din po sa na pong beloved Almeida family, sa ating mga beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang umaga po sa atin lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinagmamahal na Panginoon sa pagkakataong ito upang maipahayag po ang kabutihan ng ating pinagmamahal na Panginoon na ginawa po niya sa aming buhay, mga minamahal. Nung panahon po na yon, mga minamahal, nasa Dako Sambales po kami, mga minamahal. May karamdaman po ako sa aking tusil. Andiyan po na mahirap po lunukin aking pagkain, mga minamahal. Andiyan na pag pilit ko po lunukin aking pagkain, mga minamahal, andiyan na nagkakaroon po ng dugo aking lalamunan. Andiyan po na meron po akong gamot na pinapahik noon, mga minamahal, para lang po maibsan yung aking nararamdaman. At isang araw po, mga minamahal, sa hindi inaasahan po, dahil ang aking mahal asawa noon na nagtatrabaho sa minahan, ang kanilang company po ay nagbabawas ng empleyado. At nasama po siya doon. Ngayon po nung kami po ay nauwi dito sa Pangasinan, yung karamdaman po na yan, dala-dala po namin, mga minamahal. Talaga namayat po kami, mga minamahal, aking mahal asawa. At isang araw po, mga minamahal, aking mahal asawa, dahil siya po yung problema ko noon, mga minamahal, dahil masasabi ko pa na wala ng pag-asa aking mahal asawa. Ulo hanggang paan sa kanyang sakit, mga minamahal. At siya po yung unang nakapanood ating banal na gawain sa TV, mga minamahal. At ito pa ay, nung marinig niya ating ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida, kung sino mang may karamdaman, ipatong ang inyong kamay sa ibabaw ng TV, sabing ganun. At sinunod po na aking mahal asawa ang sinabi ng mahal na Pastor. Ito po ay patuloy niya pong ginagawa, mga minamahal. Kaya nung siya po ay nakaramdaman ng kaginawaan sa kanyang physical na pangatawan, mga minamahal. At ito po ay binahagi niya sa akin, mga minamahal, na sabi niya sa akin na meron pa palang Diyos na napapagaling sa akin, sabing ganun. At yung panahon po na yun, mga minamahal, ng aking mahal na salaman na nabubuhay pa po noon, mga minamahal, ay siya po ay, ang sagot niya sa akin, huwag ka maniniwala sa kanya, Lourdes, dahil yung asawa mo, nasira na yata sa dami ng sakit, sabing ganun.
ang asawa ko po ang sumagot, sabi niya na totoo yung aking sinasabi, ganitong oras may nagumpisa na yung gawain sa TV, sabing ganun. Ako naman po, binuksan ko agad yung TV, mga minamahal. Andiyan naabutan ko po ating kapatid na si Brother Danny Bangkel. Andiyan po na ilang brother po ang mahawak sa kanya, ngunit sa kanyang lakas hindi po siya naagapan. Muli po nila itong hinawakan. Andiyan po na nung mahawakan po nila itong mga minamahal, andiyan na nilang sa ating ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. Andiyan po na nakita ko po yung brother na yung mga minamahal. Siya po ay gumaling, mga minamahal. Ngayon po nung makita ko po yun, mga minamahal, andiyan po na sa TV pa lang po, mga minamahal, naniwala na po ako. Kaya patuloy po ako na patuloy po namin itong sinusubaybayan na ating banal na gawa sa TV dahil ang pagkaalam ko po sa Maynila lang po itong mga minamahal. Andiyan po na sa patuloy po namin na pagsubaybay sa ating banal na gawain, andiyan na may ginamit ating pinagmamahal ang Panginoon, isang kapatiro sa dako ng bagyo, sumulat po sa amin na nakalagay doon, mayroong gawain dito sa Bonifacio, sabing ganun. At agad po namin ito pinuntahan, mga minamahal. Andiyan na pagdating po namin doon sa Bonifacio, wala pong mga tao doon. Bali, mga malapit sa pastoral. Ang sabi po nila sa Center 1, ginaganap ang Sunday nila, sabing ganun. At kami naman po ay pumunta doon, mga minamahal. Andiyan na tinanggap po namin na ating pinagmamahal ang Panginoong Sus at nagpabutis mo sa Kanya banal na pangalan. Andiyan po sa patuloy po na pagdalo ng pagdalo, mga minamahal. Andiyan po na hindi ko na po namalaya na ako po ay pinagaling na ating pinagmamahal ang Panginoong Sus. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinagmamahal ang Panginoon sa Kanyang kahabagan sa unang dalangin na ating ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. Andiyan po na patuloy po ako nagpapasalamat sa ating pinagmamahal ang Panginoon sa pag-iingat at paggabay sa bawat sa amin mga minamahal. Andiyan ang aking mga mahal na anak na bagamat malayo sila sa akin, andiyan ang patuloy nila pagsunod sa kalooban natin pinagmamahal ang Panginoon, patuloy na pag-iingat at paggabay sa bawat sa atin. Kaya maraming salamat po sa ating pinagmamahal ang Panginoon. Bilang pasasalamat po, ako po ay mag-aalay po sa ating pinagmamahal ang Panginoon Jesus. Praise the Lord. Palapakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Ang buhay ko'y lang sa'yo at makapaglingkod sa'yo. Kahit ako'y nahihirapan, aking pagkat mahal kita, oh, Panginoon Jesus, Ikaw lamang ay nasahan ko sa aking buhay.
sa'yo, sa'yo ikaw lamang ang nasahan ko sa aking buhay. Ay magkapiling ka sa iyong kaharian sa aking buhay. Ay magkapiling ka sa iyong kaharian. Hallelujah po. Lahat po ng kapurihan po. Salamat po. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Lourdes de Guzman sa pinagpalang buhay na paputuang yan, lalo na sa papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay natin pinakamamahal na Panginoon ay napakadakilang Diyos. Hallelujah. Tunay na mapagpalang Diyos. Kaya tayo mapalad sa lahat ng mapalad. Dahil buot ng ating masumpong ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na talagang tayo nagtatamasa ng mga grabing pagpapala, mga grabing pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At sa kapaintulutan po natin, beloved ordained preacher, ako po'y bumabati ng dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Weldes Estrada Almeida. At ganoon din sa pag-alala sa mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din ang pagbati sa kanilang beloved children at sa buong angka ng ating beloved Honorable Pastor. At ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, sa kanila pong mahal na anak, Sister Vines Nier, at ganoon din sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na mga awit, sa ating beloved instrumentalist, sa inyong mga minamahal na kapatiran. Hallelujah. At higit sa lahat, ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo manamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At akin na rin pong binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Judel Aquino, kung siya po'y nandyan. Amen, praise the Lord. At kung wala man po manamahal, akin na rin pong binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Janjan Aquino. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Bago mo lahat ang pinakatas ng papuri, lahat ipagdadakila, ay sa ating pinakamamalapang Jesus, ang dawalan ng pangalan po sa Pastor Luis Estrada Almeida, sa mga pag-aalala iniwang turong tingganagal ng Pastor Luis Almeida, praise God, at maging ang whole family of Almeida children, praise God, at maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved manggagawa sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, katawang kanyang mga anak, praise God, maging sa lahat po mga kapatiran datihan mabaguan, praise God, at sa ating nakantabay po sa ating webcast, maging sa Facebook page Maminumhal, sa YouTube Maminumhal. Magandang oras po dyan at magandang umaga po sa mga oras sa Maminumhal. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat. Ako po yung nabigyan muli ng pagkakataon Maminumhal na mapakapaghayag ng buhay na patutuo sa ating pinakamamalapang Jesus. Pasalamatan ko lang ating pinakamamalapang praise God ang nagdaang bagyo Maminumhal. Bagamat tuloy-tuloy Maminumhal ang mga super typhoon Maminumhal. Simula nung mag-start yung bagyo Maminumhal ng Maminumhal, talagang grabe praise God. Talagang iniiwas tayo Maminumhal ng ating pinakamamalapay sa grabing dilubyo Maminumhal. Salamat sa ating pinakamamalapay sa praise God. Praise the Lord. Bagamat nariyan Maminumhal, meron pong isang bagyo Maminumhal na talagang tinumbok yung ating area Maminumhal, ating sa Pangasinan Maminumhal.
Pero salamat sa ating pinakamalapay si Praise God na rin, maminumhal yung bagyong yun, maminumhal ay pinataas ng ating pinakamalapay. Salamat sa ating pinakamalapay si Praise God. Dahil kaya ko pinapasalamatan ng ating pinakamalapay si Praise God na lumis yung mga bagyong yan, maminumhal. Dahil meron po kami aking mahal na ama, Praise God, sa Laman, na meron po kaming project, maminumhal, na hindi pa po natapos si Praise God. Naka-open pa po yung bubong, maminumhal. Kaya pag umulan po yun, maminumhal, talagang mawawash out lahat yung aming mga pinagagawa doon, maminumhal. Dahil iniready niya na yung trusses, maminumhal, Praise God. Sabi ko, dapat nauna yung bubong, Praise God, bago pa yung mga trusses sa baba. Yung pagbubuhusan, maminumhal ng pag-second floor niya. Sabi ko sa kanya, unahin muna yung bubong. Ang inuna nila yung trusses muna sa baba. Sabi ko, talagang mayayari talaga maminumhal. Pero salamat sa ating pinakamalapis, Praise God. Hindi pinahintulutan ng ating pinakamalapis na mangyari yung mga bagay na yun. Pero salamat sa ating pinakamalapis, Praise God. At purihin ang ating pinakamalapis, Praise God, sa buhay na patutunin maminumhal. Sa aming pagtatrabaho, kasama ko aking mahal na ama, sa aking stepfather, maminumhal. Na talagang minsan dumarating yung ponto, maminumhal. Madisgrasya po kami maminumhal, pero nandun pa rin ang pag-iingat ng ating pinakamamalapay si Praise God, na nariyan maminumhal, nasubukan po namin maminumhal, nasa third floor po kami Praise God, na talagang nariyan sabi ko sa aming kasama, i-check niya na yung maminumhal yung aming tutungtungang mga andamyo, kasi kung lang yun, zipper links lang, tapos yung e-clam lang, talagang nariyan yung mga tubo na yun, mahina lang maminumhal, Praise God, na talaga nandoon na sabi ko sa kanya, i-check niya na, hipitan niya na. Alam niyo po, maminumhal, sabi ko sa kanya, doble niya ng alambre. Sabi ko sa kanya, kasi marami kaming aakyat dahil ilalagay po namin yung sindelier pagkatapos po nung pag-welding, maminumhal ng kisame. Maminumhal, madalit sabi, nandoon na, makit na kami, Praise God. Dala na namin yung welding machine. Buti na lang yung welding machine, nakasabit na doon sa trusses, maminumhal, na talaga nandun, maminumhal, makit na kami, sabay-sabay na kami nandun. Biglang bumagsak, maminumhal, yung aming tinutungtungan. Simula sa third floor, bumagsak kami sa ground floor, maminumhal. Salamat sa ating pinakamamalapay, wala pong namatay, hindi napilayan. Pinag-ingatan kami ng ating pinakamamalapay si Praise God. Ang sikreto, maminumhal, dahil bago po kami mag-start ng pagtatrabaho, maminumhal, bagamat may kunting pagpupuri sa ating pinakamamalapay Jesus, ngunit nandoon pa rin ang kahalagaan ng pagpupuri, maminumhal. Lagi kang manalangin sa ating pinakamalos, talagang totoo maminumhal sa araw-araw, oras maminumhal, pag-iingatan ka ng ating pinakamamalapay sa Praise God. Salamat sa ating pinakamamalapay sa kahabagan niya, maminumhal. Nandoon maminumhal na talagang pinag-upala yung abang lingkod, Praise God, na talagang bagamat minsan dumarating yung talagang nararanasan, maminumhal yung trials, maminumhal, hindi naman laging sagana, maminumhal. Talagang ngunit hindi nagkulang kailanman ang ating pinakamamalapay sa Praise God. Maya, nandiyan na yung pagpapala, maminumhal, na hindi mo na alam kung saan nanggagaling. Salamat sa ating pinakamamalapay sa Praise God. Naranasan po namin maminumhal na itong mga nakarang buwan, Praise God, bago mag-birth, maminumhal. Talagang na-stop kasi mayroon po akong ginagawang Praise God dito sa pastoral house. Talagang na-stop po namin maminumhal yung ibang mga project. Talagang nag-aburido yung aking stepfather kasi wala siyang katuwang kasi yung mga kapatid ko nandun nag-aaral sa Baguio, maminumhal. Na sabi niya, maminumhal sa akin na minsan tulungan mo naman ako. Alam niyo mo, maminumhal, madalit sabi maminumhal, minsan napasyal ako doon, tinutulungan ko sila maminumhal, Praise God. Talagang kahit na wala pong, sabi ko na maminumhal, wala pong sahod, maminumhal. Pero salamat sa ating pinakamamalapay si Praise God. Nandun maminumhal yung kalakasan, ipinagkakalob ng ating pinakamamalapay si Praise God. Na talaga nandun maminumhal na sabi ko nga maminumhal pag sinunod mo ang ating pinakamamalapay si Praise God, na talaga nandun maminumhal ang pagpapala ng ating pinakamamalapay Jesus. Hindi kanya paubayan. Bagamat may trials, may mga dumarating, maminumhal, nandun maminumhal. Pinupunuan ka kaagad ng ating pinakamamalapay Jesus. Talagang salamat sa ating pinakamamalapay Jesus, maging sa kagalingan ng mga karamdaman, mga nagdaang araw, Praise God. Lalo na yung pandemya, maminumhal, na talagang lubos, maminumhal na pinapasalamat sa ating pinakamamalapay siyan sa unat panalangin ng ating ginagalang malapasan, Praise God. Nandun maminumhal, bagamat may COVID-19, maminumhal, ni kunting maminumhal, ni isang
isang araw maminol na nakubit tayo. Salamat sa ating grabing paghahawak ng ating pinakamamalapayin si Praise God. Hindi tayo nagkasakit. Salamat sa ating pinakamamalapayin si Praise God. Na nandun maminumhal na talagang napupuri rin ako nagpapasalamat. Dahil bagamat hindi, sa totoo lang maminumhal, nandiyan na ako sa tandok maminumhal dyan. Sa tandok maminumhal. Nung dadalo, kasi gusto kong dumalo maminumhal. Pagdalo ko noon, stay na ako kasi may dala akong damit, maminumhal. Talagang hindi ako pinalusot, maminumhal. Talagang grabing hadlang ng kaaway, maminumhal. May mga sundalo kasi, maminumhal. Sabi nila, dito na lang ako sa palayan, kahit maputik, lalakarin ko na lang. Hindi, huwag ka talaga mapilit, sir. Talagang hindi pwede. Kasi nandun pala yung pinaahid nila. Sabi ko, maglalakad na lang ako. Malapit na lang yun eh. Alam niyo, maminumhal, talagang hindi talaga ako pinalusot, maminumhal, kahit maglalakad na yung abang lingkod na lang, grabing hadlang ng kaaway. Bagamat nandun, maminumhal ang hadlang ng kaaway, umuwi ako sa bahay, maminumhal. Nandun na lang, maminumhal, nag-webcast na lang ako, nanonood na lang ako sa cellphone, maminumhal. Pero kulang pa rin, maminumhal, talagang, iba talaga, maminumhal. Yung talagang nandito ka, maminumhal na nagpupuri, nakikikisa ka sa pupuri sa ating pinakamamalapis, Praise God, na talagang damang-dama mo ang presensya ng ating pinakamamalapis, Jesus, yung kagalakan, na hindi mababayaran. Salamat sa ating pinakamamalapay si Praise God na nandun maminumhal, bagamat nandun, dumating yung time na yun maminumhal. Nagkaroon ng pandemya, halos 1 buwan, maminumhal, hindi ako nakadalo. Talagang grabe, maminumhal. Parang nanghihinayang ako sa oras at araw na yun, maminumhal, dahil 1 buwan maminumhal strike. Hindi ako nakadalo sa banal gawain ng ating pinakamamalapay si Praise God na talagang nandun maminumhal na bagamat maminumhal yung dumating yung pandemyang yun. Sabi ko nga isang araw na ako'y nagka-COVID, hindi pinayagan ng ating salamat sa ating pinakamal sa unat. Panalangin natin ginagalang mga Pastor Praise God. Salamat din sa ating pinakamamalapay Jesus sa mga yung maminumhal na trangkaso na dumating nung after naman nun, maminumhal. Dahil sabi nila mayroong bagong virus na naman, maminumhal yung nasabing parang tigdas sa maminumhal. Sabi ko, maminumhal medyo nagkaroon ako ng trangkaso, maminumhal. Yung isang Wednesday na hindi po ako nakadalo, talagang yung mga lingkod, di talaga ako makatayo. Talagang hindi ko kaya, kahit anong gawin ko, hindi kaya, maminumhal. Gusto kong dumalo, maminumhal, pero bagsak talaga yung physical na katawan ko. Hindi na ako, kung nga maminumhal, hindi na ako nakapag-message, maminumhal. Talagang tinira ako ng kaaway, maminumhal. Pero salamat sa ating pinakamamalapis, Praise God. Talagang walang ginamit na gamot, maminumahal. Hindi pa ako minom ng gamot, Praise God. Talagang salamat sa ating pinakamula sa pananalangin lang. Pananalangin at sa unat panalangin ng ating katuwang ang mga manggagawa, maminumahal na nanalangin sa ating, Praise God. Pinagaling tayo ng ating pinakamamalapis, Praise God. Pinupuri, pinapasalamatan ko rin po, maminumahal. Dati-rati maminumahal. Hindi ganito yung aking physical na katawan, Praise God. Isa po kong maminumahal, napakapayat noon, maminumahal. Pero nung ako naglingkod na sa ating pinakamamalapay, Jesus, 5 times pinataba ako ng ating pinakamamalas. Kaya salamat ay sa ating pinakamamalas. Jesus lamang, praise God. Amen, praise the Lord. Palapakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Jan Aquino sa pinagpalang buhay na patutungan yan. Hallelujah. Ito rin na grabing pagpapala at pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mahal na kapatid na talagang sa kanyang buhay talagang ang Panginoon kailanman talagang hindi nagpabaya. Dahil sabi nga po ng banal na kasulatan sa may awit 37:25, sabi nga po ni David, ako'y naging bata at ngayon matanda, ngayon may hindi ko nakita ang matuwid na pinabayaan ni ang kanyang lahiman na ay nagpalimos ng tinapay. Palapakan natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Nandun na naman ang talagang grabing pagpapala at pagproprovide lahat ng pangailangan. Hindi man ganong kasagana, ngunit talagang tayo pinoprotektahan at laging binibigyan ng ikabubuhay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At bago ko po ibigay ang pagkakataon sa ating beloved sister Elisa Monda Cruz, minsan pa muna tayong tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri, purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin ang Panginoon.
the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I'm free, I'm free, I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I'm free, I'm free to be the servant of the Lord. He told me how to praise Him. He told me how to sing a song. He told me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Palakpakan mo natin pinagmamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At patuloy po tayo na makinig ng mga buhay na patotoo. At akin na pong binibigyan mong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Elisa Munda Cruz. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Mark Herald Rocapor. Amen, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay bumabati po ng magandang umaga na po sa lahat po natin mga beloved brethren, sa lahat po natin mga beloved elders, sa lahat po natin mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Brother Buboy Nir, at sa kanila pong beloved daughter, at dobling paggalang po sa atin pong beloved evangelist pastor, Wildy Estrada Almeida, at sa kanila pong beloved family. And we also remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong Amen. pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri po, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pesos dahil tunay po na kinabagan po kami ng aking beloved daughter na patuloy po na makadalo po sa kanya pong banal na gawain at tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Pesos dahil ako din po ay kanyang kinabagan na makapagpasalamat po sa ating pinakamamahal na Pesos. Tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Pesos dahil kami po na aking buong sambayan ay kinabagan po niya upang amin siyang makilala dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. At tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Pesos dahil akin pong nalaman ang ibig sabihin ng pagsamba sa Diyos-Diyosan. At tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Pesos sapagkat dati-rati po ay mayroon po akong sakit na chronic depression, demon possessed, nababaloy po ako noon mga minamahal. Subalit kay buti po na ating pinakamamahal na Pesos dahil hindi po niya ako pinabayaan o iniwanan man mga minamahal. Tunay po na sa kabila po mga minamahal na hindi ko pa po siya kilala dito mga minamahal. Andun na po yung pag-iingat po niya sa akin mga minamahal. Tunay po mga minamahal, galing po ako noon sa doktor mga minamahal at mayroon po akong gamot. Hindi po ako gumagaling mga minamahal. Tunay po na 3 sekta ang aking pinanggalingan mga minamahal. Tunay po na nagsimba po kami dyan sa may dako po ng Kalasyaw mga minamahal at dumadalangin po ako sa mga malalaking Diyos-Diyosan sa altar ng simbahan ng Kalasyaw mga minamahal. Subalit hindi po tumutugon ang mga Diyos-Diyosan, hindi po nila ako napagaling mga minamahal. Kaya't isinunod po naming puntan mga minamahal doon po sa may sikat na simbahan, doon po sa may dako po ng Manawag mga minamahal at ilang beses ang pakikinig ko ng misa ng pari para makamtan ko po ang kagalingan sa aking karamdaman mga minamahal. Subalit sa pagtatagal ng pagdadaos ng misa ng pari, mga minamahal ay may iba pong ipinakita ang ating pinakamamahal na Pesos dahil may 2 matulis na bagay na lumalabas sa ulo ng pari dahil hindi po siya nagtuturo ng katotohanan mga minamahal. Tunay po na pinapasamba niya ang mga tao sa Diyos-Diyosan. Tunay po na magmula po ng mga minamahal, hindi na ako muling bumalik pang sa simbahan mga minamahal dahil ang sabi na ating pinakamamahal na Pesos ay huwag po tayong makiayon sa gawa ng sanlibutan mga minamahal. Tunay po na
tunay po na sa grupo ko po mga minamahal sa El Shaddai, mga minamahal at sa Couples for Christ, ay dumadalangin ang mga kagrupo ko para sa akin mga minamahal. Dumadalangin sila sa Diyos, ngunit hindi po tumutugon ang ating pinakamamahal na Jesus. At tunay po mga minamahal, ako po ay dumalo po sa dalawang sekta mga minamahal, sa Marriage Encounter Group at sa ibang iglesia ng Diyos. Tunay po na kami din po ay nag-aaral ng salita ng Diyos, mga minamahal. Ngunit sa kabila po noon, mga minamahal, ang mga Diyos-Diyosan ay nakalagay sila sa ibabaw ng lamesa, mga minamahal. Tunay po na, ibig sabihin mga minamahal, hindi po alam ng mga ngaral doon kung ano ang ibig sabihin ng pagsamba sa Diyos-Diyosan, mga minamahal. Kaya't nanatili po ang aking karamdaman, mga minamahal. Tunay po na ako'y dumalo din po, mga minamahal, sa ibang iglesia ng Diyos. Ang sabi ng nag-imbita sa akin, mga minamahal, ay naghahanap ako ng katotohanan at mga minamahal, at sila daw po ang katotohanan. Tunay po na habang isinasalaysay ko po sa nag-invite sa akin, mga minamahal, kung ano po yung nakita ko sa reliyon, tunay po na nanginginig po siya sa takot, mga minamahal. Dahil sa kagustuhan kong gumaling noon, mga minamahal, kaya't ito po'y aking isinalaysay sa kanya, mga minamahal, bagamat talagang nakakatakot, mga minamahal, dahil tunay nga po, mga minamahal, may nakita po akong matulis na bagay na lumalabas sa ulo ng nangunguna sa reliyon, mga minamahal. Sabi po niya sa akin, mga minamahal, sumama kayo, ang sabi po niya. Kaya nagsuot ako ng may kabanalan dahil banal din po kami kung sumasamba doon, mga minamahal. Subalit tunay po, mga minamahal, sa aking ilang beses na pagdalo, mga minamahal, hindi ko po nadadama na ako'y gumagaling, mga minamahal. Bagamat ako din po ay nagsisisi, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, itinigil ko ang pagsamba doon, mga minamahal, dahil hindi ko nadadama na ako'y pagagalingin ng mahal na Jesus, dahil hindi po sila doon sumasamba sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesus, dahil ang kanilang Diyos na sinasamba ay Ama, mga minamahal. Ngunit hindi po nila gusto ang pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Ngunit ang sinabi po ng ating pinakamamahal na Jesus sa kanyang banal na kasulatan na ang diablo ay ama siya ng kasinungalingan, mga minamahal. Kaya tunay po, mga minamahal, itinigil ko ang pagdalo doon, mga minamahal, dahil talagang malungkot po ako, mga minamahal. Wala pong banal na presensya na aking nadadama doon, mga minamahal. Hanggang sa ako po'y pumunta po, mga minamahal, sa iba't ibang albularyo na sumasangguni sa Diyos-Diyosan, mga minamahal. Hindi rin po ako napagaling ng mga albularyo, mga minamahal. Hanggang sa iba't ibang sekta, denominasyon, mga minamahal, ang aking pinapakinggan, mga minamahal, sa radyo at sa TV, mga minamahal. At tunay po na sumasabay po ako sa panalangin po at sa pagsisisi at sa pagpupuri, mga minamahal. Tunay po na ako'y umiiyak, mga minamahal, dahil hirap na po ako sa aking karamdaman, mga minamahal. Wala na po akong ibang plano noon, mga minamahal, kung paano ko po tapusin ang aking buhay para matapos na rin po ang aking paghirap, mga minamahal. Bagamat marami po akong pera noon sa bangko, mga minamahal, buo po ang aking pamilya, mga minamahal. Dumadalangin ang aking kapamilya ko, mga minamahal. At tunay po na ipinapayag po nila na mahal po nila ako, mga minamahal. Subalit hindi po talaga ako masaya, mga minamahal, dahil hindi ko po kilala ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Subalit tunay po na kaibuti po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil pinabayaan ko po ang aking sarili, mga minamahal. Pinabayaan ko din po ang aking mga anak, mga minamahal. Sinabihan ko po ang aking beloved na ama noon na ampunin na po niya aking mga anak dahil nababali po ako, mga minamahal. Subalit tunay po na kaibuti po nating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise Ako the Lord. po'y kanyang kinabagan na mapakinggan ko po ang kanyang banal na gawain sa radyo, mga minamahal, sa Jesus Miracle Hour. Tunay po, mga minamahal, sa radyo ay tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Jesus bilang Diyos, Hari at tagapagligtas ng aking buhay. At ako po ay nagsisi, mga minamahal. At ako po ay pumunta po dito po sa may dako po ng San Carlos City, Pangasinan Outreach ng December 17, 2008 ng midweek service. Tunay po na ako po ay nagpabautismo sa tubig sa kanya pong banal na pangalan. Tunay po na doon ko po napatunayan na totoo po ang ating pinakamamahal na Jesus, dahil Praise po the sa Lord. kanyang Hallelujah, kahabagan, hallelujah. mga minamahal, wala pa akong ininom na gamot. Tunay po na sa kanya pong kahabagan ay instant pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord. Hallelujah, Ang ating hallelujah. pinakamamahal na Jesus. Tunay po na totoo po talaga ang ating pinakamamahal na Jesus, dahil kami din po na aking buong sambahan ay
nagkakasakit din po mga minamahal. Subalit tunay po na totoo po ang ipinangaral ng ating minamahal, ginagalang na evangelista, beloved Pastor Will Estrada Almeida, kabalikat po ng ating beloved pastoral workers, beloved elders mga minamahal. Tunay po na kapag may sakit po mga minamahal ay sumampalataya po at magsisi mga minamahal. Dumalo po sa banal na gawain nating pinakamamahal na Jesus kahit may karamdaman, tunay po na tayo po ay pagagalingin ng ating pinakamamahal na Jesus. And praise the Lord. Labis-labis akong nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil tunay po na nagpapagaling po siya mga minamahal. Tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa pag-provide po niya ng pangangailangan. Pinapasalamatan ko din po ang mga trabaho na ipinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoon sa akin pong beloved husband at anak. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa karunungan din po na ipinagkakalob po niya sa aking beloved daughter sa kanya pong pag-aaral. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa kanya pong dakilang pag-ingat sa ating beloved pastor Will Estrada Almeida, sa kanyang beloved family, sa buong iglesia ng Diyos at ganon din po sa aking beloved loved ones. Hanggang dito na lamang po mga minamahal. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdedekila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Palapakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Elisa Montacruz sa pinagpalang buhay na patutuong yan. Hallelujah. Tama nga po ang sabi ng banal na kasulatan. Sabi ng banal na kasulatan, hanapin mo ang katotohanan at ang katotohanan ang siyang magpapalaya sa iyo. Na kung saan nating mahal na kapatid, hallelujah, talagang siya pinalaya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dati, nandun ng grabing mga karamdaman manamahal. Talagang naging alipin manamahal. Dayan ay sanhi ng ating mga maling pagsamba sa Diyos. Hallelujah. Na talagang nandun manamahal, talagang naging alipin tayo ng gawa ng kaaway, hallelujah. At talagang nandun ang mga bunga ng ating mga ginawa, at kaya nandun ang mga espiritu ng diablo manamahal. At ngunit ng ating mahal na kapatid, nakakilala, tinanggap niya ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang nasumpungan niyang katotohanan manamahal at tunay siya nakalaya, pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Kaya tatang ating mahal na kapatid, hallelujah, nandun ang grabing pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil hanggang sa mga oras ito manamahal, hindi kagaya ng mga dating nasumpungan, mga albularyo ko na manamahal, kunwari aalis manamahal. Ngunit yan ay mga pansamantala lamang ng mga gawa-gawa lamang ng nila manamahal. Ngunit ang ating pinakamamahal na Panginoon, pag nagpagaling ng isang Kristiyano, ng isang tao na mahal, talagang ito'y permanente, talagang makakalaya talaga. Palapakan natin pinakamamahal na Panginoon. At tuloy-tuloy na po tayo na mahal sa ating pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At akin na pong binibigyan mong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Mark Gerald Recapor. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Trixin Bigao. Hallelujah, praise the Lord po. Ang pinamataas na pagpupuri at pagdakila, pagluwahati, ay tayong lamang po sa ating pinamamahal na Jesus po lamang. Amen. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida at galing po sa di malimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Galing po sa ating beloved Almeida family at sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po ay bumabati isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako po nagpapasalamat sa oras to. Andyan po na ako po ay natawag para ibahagi po ang kabutihang nagawa po ng ating pinamulsos sa aking buhay. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po na talagang akin lamang pong sariwain ang kabutihang nagawa po ng ating pinamulsos sa aking buhay. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po na talagang ang aming buhay, praise the Lord, ay sobrang napakagulo po ng aming buhay. Andyan po na ang aking beloved na ama na talagang sobrang pag nakainom yan, praise the Lord, andyan talaga na pagka-uwi sa bahay, andyan na talaga nagwawala yan. Halos wala pong matira sa gamit sa aming bahay. Andyan po talagang nababasag yan. Ganun din po sa aking beloved na kuya na andyan talaga na din pag nakainom yan. Ganun din
nag-aaway ng dalawa na aking beloved na kuya, kaya dumating sa time na sabi ko that time na parang wala na atang pagbabago ang aming buhay. Andiyan na talaga halos ang tagal-tagal na po yan na tagal po na hallelujah, praise the Lord. Andiyan na talaga na sobrang tagal na nangyari po sa aking buhay hanggang sa dumating sa andyan lang po na ako po nagpatuloy po sa paglilingkod. Andyan po na ako po nagpakainit. Hallelujah, praise the Lord, na hindi ko na po namalayan. Hallelujah, praise the Lord, na andyan po na unti-unti pong hinipo ng ating pinakamalsus, ang aking beloved na ama, ganun po ang aking beloved kuya, na talaga ngayon na hindi na po sila nag-aaway. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako napupuri salamat. Hallelujah, praise the Lord. Diyan po na talagang sabi ko, almost 20 years po, hallelujah, praise the Lord, na talagang ganyan po yung kaguluhan ng aming buhay. Kaya ako po nagpupuri ng papasalamat dahil isa rin po ako sa kinahabagan po ng ating Pinulsus na makilala po ang gitong kongregasyon. Hallelujah, praise the Lord. Ganun po, hallelujah, praise the Lord. Ako rin po ay nagpupuri ng papasalamat sa pagpapagaling sa aking mga karamdaman. Dati meron din po akong karamdaman na may tuberculosis. Hallelujah, praise the Lord. Ganun po, meron po yung pananakit din po sa aking baywang na hindi ko rin po malaman kung ano po yung dahilan. Halos dumating po sa time na ilang doktor din po yung pinuntahan ko, na pina-x-ray ko na rin po yung pananakit ng aking baywang. Subalit hindi ko po alam, hindi po yan gumagaling. Ilang gamot din po yung tinake ko, wala rin pong kagalingan. Andiyan na lang po na ako po yung nagpatuloy po naglingkod sa ating gawain, na ako rin po yung nakapinig sa mga ilang patutuo ng ilang ating mga kapatiran. Andyan po na talagang napakabuti po ng ating Pinulsus sa patuloy lang po na paglilingkod. Andyan po na talagang na unti-unti po yan na pinagaling po ng ating Pinulsus sa aking pananakit sa aking baywang. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Ganun din po sa pagpapagaling din po sa karamdaman po ng aking beloved na bunsong kapatid. Hallelujah, praise the Lord, na andyan po nung hindi pa po yan nakakilala po sa ating pinakamalisus. Andyan na talagang two times or three tries a year. Hallelujah, praise the Lord, na talagang kanyan pag nagkalagnat po yan, andyan po na hindi na po yan napipigilan yung kanyang pagsuka. Pasintabi lang po sa mga kawan. Andyan po na talagang dire-diretso na po yung nagsusuka hanggang sa magsuka na po yan ng dugo. Tapos ipupunta na po yan sa ospital. Talagang pag ganun na lang po yung nangyayari pag sumuko diretso na po yan sa ospital. Subalit napakabuti lang po ng ating Pinulsus. Andyan po na one time, hallelujah, praise the Lord, na talagang sabi ko sa kanya na i-try mong umattend sa church, sa ating gawain. Andyan po na napakabuti po ng ating Pinulsus, na hindi na po namin namalayan sa pag-attend niya po sa ating gawain, na sa isang taon na hindi na po yan inaatake ng kanyang ulcer at hindi na po yan na-hospital hindi na po yan na-hospital, kaya napakabuti po ng ating Pinulsus. Right, amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ma-share ko lang din, hallelujah, praise the Lord, yun po yung nung isang kwan din po yung nung kasagsagan po ng pandemic, na andyan po na yung beloved na bunso kong kapatid na yan, andyan po na talaga na sa sobra din po ng kasipagan po sa bukid. Nagkaroon po siya ng lagnat that time. Tapos nandito po din po ako sa San Carlos. Nung pinunta po yun nagpa-check up po sa ospital, andyan po na akala ko po okay na. Tapos nung binalik po sa bahay namin, ayan po na medyo kumalma naman. Subalit nung mga alas 7, alas 8 na, andyan po na hindi po tumigil yung kwan, hindi tumigil po yung pagsusuka niya hanggang sa ganun na din. Sumuko na po yan ng dugo. Tapos ayun, hindi na po mapigil yung pagsusuka niya. Kasi yun po yung pong taon na talagang yan po yung time na bawal pong i-confine yung mga pasyente
pinapauwi po pinapauwi po yung pasyente, tapos pag yung kapatid ko kasi pag nagpa-hospital yan, talagang gusto niya ipapa-confine. Andyan po andyan po na talaga mag-alas 8 na nag-text na yung aking beloved na bunso na kapatid niya na sabay pinapauwi niya na ako na gusto niya daw akong makita, gusto niya daw akong nasa tabi niya. Andyan na ako naman po na dito po sa San Carlos, andyan nagkuha na po ako, nataranta na rin po kasi iba po yung kaba ko, sobrang kinakabahan na din kasi lahat po ng mga kapatid ko pinapauwi na din ako. Andyan po na, ayan, wala pa akong gaano hawak na pera that time, subalit napakabuti lang po nating Pinoy na may ginamit po na isang tricycle na diyan po na hindi ko alam kung may pera ako that time, pero basta nagsumakay na po nagkuha na po ako ng tricycle. Ayan, sa kalagitnaan po nasa dako po ako ng San Fabian, andyan po na nagsasabi na yung kapatid ko, hindi na yung kapatid ko ay nagsasabi na daw na nagpapaalam na hindi na niya kaya, na hindi na makahinga. Yun po yung yung text po nila sa akin. Subalit andyan po na sobrang kinakabahan ako. Andyan po na humingi po ako ng backup prayers sa ating mga preachers. Andyan po na sabi ko lang ang isang sambit ko lang na nung mga oras na yon, sabi ko, Lord, hindi pa po ako ready. Lord, yung kapatid ko po na ay anak mo din, na busy lang, hindi lang po siya totally aktibo na umaattend sa gawain. Yun lang po yung nasambit ko sa ating Pinausus. Alam mo yung mga minahal, andyan po na after na yun po nasambi ko, tapos naghuminga po ng backup prayer after mga 5 or 10 minutes, andyan po na sa himala po ng ating pinakamalusus. Andyan po na talagang unti-unti po yan na pinagaling po ng ating pinakamalusus. Praise the Lord. Kasi that time pa, praise the Lord, andyan po na talagang sobrang kinakabahan pa po kasi yung tricycle po na sinakyan ko po na-platan pa po yan, nagpa-vulcanize pa po kami dyan sa dako po ng sa San Fabian. Kaya andyan pa rin po yung kaba ko kasi pag yung kapatid ko kahit na kumalma yan, mamaya atake na naman yan. Pero ang pinag-pray ko na lang that time, sabi ko, Lord, sana pagdating ko sa bahay, andyan na nakatulog na siya, dire-diretso na yan, na hindi na yan magsusuka ng dugo. Kaya yun po yung prayer ko. Praise Lord. Andyan na nga na nakarating na po ko sa bahay. Napakabuti lang po ng ating Pinusus kasi pagdating ko po sa bahay, andyan po na talagang dire-diretso na po yan, na hindi na diretso po yan yung kapatid ko na matulog na pong tulog po nakahimbing yan. Praise the Lord. Andyan na po nga nung kaumagahan na po yan, andyan po na para lang pong nagkunwari yung kapatid ko na kunwari po nagkasakit at nagsukoy po ng duko. Kaya sabi ko, napakabuti po ng ating Pinawisus. Kaya sabi ko that time, talagang wala kang ibang maasahan kundi sa sobrang oras talaga ng kagipitan. Wala ibang talagang maasahan kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Kaya sabi ko, kahit na may pera ka talaga, kung talagang kung hindi rin talaga lalapit at hingi po ng kapatanan sa ating Diyos, wala pa rin silbi. Kaya sobrang napapasalamat po ko sa talagang hindi ko po makakalimutan na ginawa po ng ating Pinoy sa aming buhay. Sapagkat yung mga kwentungan ng family ko, andyan talaga na nagkakapatawaran na po yung yung kapatid ko, tapos yung mga talagang nagsisigawan na sila. Kaya sabi ko, talagang binigyan po ng pangalawang buhay ang aking beloved na bunsong kapatid niyan. Kaya sobrang napapasalamat po ako sa ating pinakamahal Jesus. Praise the Lord. Ganun po sa patuloy din po na pagpapagaling sa karamdaman sa aking beloved na magulang. Andyan po na talagang pagbibigay po ng kalakasan. Andyan po na talagang pareho po silang nagtatrabaho sa bukid. Subalit napakabuti rin po ng ating Pinoy Jesus kahit na hindi po sila nakaka-attend din po sa gawain. Nandiyan po talaga na andyan po yung pagpapagaling din po sa kanilang mga karamdaman. Praise the Lord. Ganun po sa patuloy po ng pagpo-provide sa pang-araw-araw namin. Ganun po sa pag-stay din po dito po sa dako po ng San Carlos. Praise the Lord. Andyan po na
hindi rin po biro, hindi po rin biro talaga na pag nasa negosyo ka, praise the Lord. Kaya napapasalamat po ako sa ating Pinoy Jesus. Andyan po na never po ako na pinabayaan po ng ating Pinoy Jesus sa negosyong pinasok ko po ngayon. Subalit andyan po na talaga yung sobrang pagsubok. Subalit andyan po na talagang nire-remind lang po ako ng ating Pinoy Jesus na talagang dapat hindi ko po pabayaan yung paglilingkod ko po sa Kanya. Kaya praise the Lord. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan. Pasasalamat ay tanging lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Let's sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, mahal na kapatid, sa ating beloved Brother Mark Gerald Rocapor sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay ang ating pinakamamahal na Panginoon na talagang grabe magtapat sa mga taong nagtitiwala sa Kanya, manamahal. Hallelujah. Doon ang grabing pagpapala, manamahal, at grabing pag-iingat. Hallelujah. Sabi nga po ng aklat ng Nahum, Kapitulo 1, versikulo 7, ang Panginoon ay mabuti, katibayan sa kaarawan ng kabagabagan, at nakikilala niya yung naglalagak ng kanilang tiwala sa Kanya. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kung pa tayo patuloy na nagtitiwala talaga sa ating pinakamamahal na Panginoon, talagang tayo'y hindi ipapahiya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandun karaka manamahalang mabinibigyan ng pinakamamahal na Panginoon ng katugunan sa ating mga panalangin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon at tuloy-tuloy na po tayo manamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patuto. Kinapong binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved Sister Trixie Bigaong at sundan po siya ng ating beloved Brother Mark Roland Dumalanta. Amen. Praise the Amen. Lord po. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati ay para po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako man din po'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang at minamahal na Pastor Will de Estrada Almeda. At ganoon din po sa we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po'y bumabati din po ako sa buong Almeda family. Ako man din po'y nagpapabot ng pagbati sa ating mga beloved workers, sa ating mga beloved elders, at sa inyo po mga beloved kapatiran, ako po'y bumabati na isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Tunay nga po, muli, nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gintong pagkakataon na ito na may bahagi ko muli mga kamahamanghang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay. Tunay nga po, unang-una na nga po dyan yung pagbabago niya po sa aming buhay. May share ko lamang po, hindi po sa pagbaba sa aking beloved father. Ang aking beloved father po ay talamak na manginginom na nandiyan sa mga okasyon na mga kagaya ng mga Pasko, hindi po namin siya nakakasama. Andyan din po yung karamdaman na taglay-taglay ng bawat isa sa amin. Ngunit nang aming siya'y mapaglingkuran at makilala dito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay nga po, unti-unti niya pong binago yan sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Unti-unti niya pong binago ang aming buhay, pinagaling ang aming bawat karamdaman. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa maging din po sa kagalingan ng aking beloved mother. Ang aking beloved mother po ay tinubuan po ng cyst sa kanya pong breast. Andyan na po na kinailangan na pong operahan ito dahil kung hindi man po ito maoperahan, andyan yung maari ito maging sanhi ng kanyang kamatayan. Ngunit patuloy kaming nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hindi po kami bibiguin. Doon nga po, before po yung operation ng aking beloved mother, muli po kaming sumangguni sa kanya pong doktor upang sagawa ulit ng test sa aking beloved mother. Tunay nga pong buhay ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ating buhay dahil andyan yung kamanghamanghang gawa na naman po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil yung pagkarabas pa lamang po ng doktor, nagulat po kami na sinabi niya na hindi niya na po kinakailangan operahan ng aking beloved mother dahil yung cyst po na nakikita nila dati, nung mga time na yun na hindi na po nila nakikita, tunay nga po, tinunaw na po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung cyst na yan. At lubos ko po yan, pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy niya rin pong papaprovide ng aming mga pangangailangan. Tunay nga po na masasabi po na hindi niya po kami pinabayaan. Andyan yung patuloy na kalinga niya po sa bawat isa po sa amin. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya rin po sa bawat isa sa amin. Andyan na balik na naman po ang face-to-face classes. Andyan yung pag-iingat na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-uwi at
punta pa lang po sa school. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus higit po sa pagpapalang espiritual na andyan sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi man po karapat dapat, ngunit minarapat natin pinakamamahal na Panginoon Jesus upang magamit ang iyong habang lingkod at ang aking beloved ate sa kanyang pong banal na ubasan bilang mga awit. Kaya bago po kami magtapos ay naisin po namin mag-alay ng makalangit na awitin sa ating Praise the Lord. pinakamamahal na Panginoon Hallelujah. Jesus. Didn't come here to sing about a devil. I came to praise the name of the Lord. I'm here to tell you, once I was a rebel. I've been delivered by the power of His word. That's why I'm here. Lift up His name. Tell the whole world I'm the reason He came. That's why I'm here. Glorify Him. He's the only one who deserves my praise. Gonna live for Him all the rest of my days. That's why I'm here. I didn't come here to talk about the reverend. I came to hear about the blood of the Lamb. I want to stand up and worship my Savior. Shout hallelujah and say amen. That's why I'm here to lift up His name. Tell the whole world of the reason He came. That's why I'm here to glorify Him. He's the only one who deserves my praise. Gonna live for Him all the rest of my days. That's why I'm here to sing. Worthy is the Lord who is my rock. Jesus, the only Son of God. That's why I'm here to lift up His name. Tell the whole world I'm the reason He came. That's why I'm here to glorify Him. He is the only one who deserves my praise. Gonna live for Him all the rest of my days. That's why I'm here to lift up His name. Tell the whole world I'm the reason He came. That's why I'm here to glorify Him. He's the only one who deserves my praise. Gonna live for Him for the rest of my days. That's why I'm here. That's why I'm here. That's why I'm Man, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Don't want a lot for Christmas. There is just one thing I needed. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I just want you for my own, more than you
Praise the Lord. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Trixie Bigaong sa pinagpalang papuring awit na yan para sa ating pinakamamahal pang Jesus, maging sa ating pinagpalang patotoo, minamahal. Hallelujah. Tunay po na napakabuti natin pinakamamahal na Panginoon sa buhay. Imagine cancer, minamahal. Talagang napakahirap na karamdaman. Ngunit sa grabing pag-iingat, pagprotekta ng ating pinakamamahal na Panginoon, talagang tayo nakatamasa ng mga biyaya at pagpapala at tunay na nakasumpong ng biyaya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At medyo pasensya na po minamahal sa mga iba pong nakatala minamahal dahil medyo kinulang na po tayo sa oras minamahal. At talagang maaaring sa sunod na pagkakataon na lamang po na kayo makapagpasalamat muli sa ating pinakamamahal na Panginoon. At habang maghahanda po ang ating beloved Jesus Finest Generation Choir, tayo muna ay tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon habang sila naghahanda. Amen. Praise the Lord. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gitong daanan doon sa syudad na itinalulunan. Langit, napakaganda talaga, napakasaya, inibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gitong daanan doon sa syudad na itinalulunan. Langit, napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo manamahal at ating sabayan sa mga papuring makalangit ang ating minamahal beloved choir. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan natin yung pinakamamahal na Panginoon. How great thou
Hallelujah. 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 Purihin ka, wala Panginoon. Hallelujah. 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 Thank you, Lord.
napakamabuti mong Diyos. Not by power, but by the Spirit of God. Yes, I will keep the race till I see your face. Oh, let Him Praise the Lord. Hallelujah. Tayo may magkaisang dumalangin mga minamahal. Sa mga hindi pa nakadarap, na napakatamis at banal na presensya natin dakilang Diyos. Huwag nating sayangin ang pagkakataon ito. Ang sabi ng walang Panginoon, I will bless those who seek me early. Ang ipagpapalain. Ang mga umahanap sa akin ang maaga. Nakagaya nito, mga minamahal ko. Habang nasa kasarapan ng tulog. Ang mga minamahal ko, Papa. E narito tayo. Hallelujah. Patuloy na hinahanap ang banal na presensya ng mga Panginoon. Dumalangin tayo, mga minamahal. Nakilang Diyos, ang mga banal makapangyarihan sa mga Panginoon sa pagkakataon ito. Hallelujah. Iwiwigi ng kapatawaran sa lahat aming pagsalas. Sa mga nasumpungan ng bawat isa. Patawarin mo po kami. Huwag mo na magtignan ang aming mga karami. Pagko sa aming mga pusong, taos-pusong nagsisisi sa mga oras na ito. Wala Panginoon, kumilos ka na mainam sa aming kalagitnaan. Masaguhin mo kami na iyong Santong Espiritu. Sa magkalat ng panalangin, ang iyong taong nilagisa. Ipo'y binabalay Panginoon sa Will Distratalme. Hinihingi po namin ang lahat ng ito sa matamis at mga pangyarang panghalap mo pala Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. God bless your beloved finest choir. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness, a beautiful situation, the joy of the whole earth. Is Mount Zion, the sign of the Lord, in the city of the great King. Is Mount Zion, the sign of the Lord, in the city of the great King. Great is the Lord, is greatly to be praised. In the city of our God, the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of the whole earth. Is Zion, the sign of the Lord, in the city of the great King. Is Mount Zion, the sign of the Lord, in the city of the great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God. Sing unto the Lord, worship Him in the beauty of His holiness. Make a joyful noise unto your hands, sing unto the Lord. With a voice of triumph, for God is the King of praises. Sing praises unto the Lord. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At maraming salamat muli sa naman pinakamamahal na Panginoon sa pagkilos niya sa ating kalagitnaan. At ang sabi nga naman ng kasulatan, mga minamahal ko, hallelujah, ang mahal na Panginoon, kanyang pinagpapalang, kanyang mga anak na talagang humahanap sa kanya ng maagang maaga. Amen? Ang tayo po, mga minamahal ko, patuloy na magising. At mamaya mga minamahal ko, darako na tayo sa pinakamahalagang bahagi ng ating po pananambahan, ang pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. At tayo po, mga minamahal ko, nasa bahagi ng pagbibigay na kung saan ito po isusin ng pagpapala. Kaya mga minamahal, patuloy tayong makinig at huwag nating hayaan na yung antok, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang maging dahilan para ma-miss out po natin yung pagpapala. At ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay nauuko lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Minsanan pa nating bigyan ng gising na palakpak, ating po pinakamamahal na Panginoon. At ang dobleng paggalang na pagmamahal ay pong ipinapabot sa man of God, sa huling propeta ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating kapanahunan, ating pong minamahal at iginagalang na Evangelista Well Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo ng ating pong beloved Mama Dear, ang kanila pong mga ulirang halimbawa, mga minamahal ko, hallelujah, ay atin po talagang sinusundan pagdating sa spiritual, mga minamahal ko, hallelujah, na bagay. At yan po, mga minamahal ko, hallelujah, tumimo sa ating po mga puso. At nariyan ang kanilang mabutihing mga anak, sila po ang manguna. At mga minamahal ko, hallelujah, pangunahan ng ating pong banal na iglesia sa kanyang pagmimisyon, ang pamamalakay ng Ebanghelyo ng Kaligtasan sa buong kinapal. At of course, nariyan ang kanila pong mga itinilagang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, ng beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers sa blessed morning. Ito ay pinapabot sa ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon.
at sa inyo po aking po mga iniibig na mga kapatid sa mahal na Panginoon. At magiging sa ating pong mga live webcast viewers na hanggang sa mga oras na ito ay kasama po natin, mga minamahal ko, sa ating pong magdamagang pakikipag-ugnay, overnight worship. Talaga hindi talaga bumibitaw. Amen? Amen? Na sumubaybay sa ating pong banal na gawain via Facebook live streaming at maging sa ating YouTube channel, sa ating mga subscribers. A blessed morning. At purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Saan man kayong lugar naroon, ang pagpapala ng Diyos, ang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon ay hindi naging maiksi upang abutin ang lahat ng inyong mga pangangailangan, especially yung pangangailangan spiritual. At sabi nga rito, mga minamahal ko, hindi nagbabago ang pangako ng mahal na Panginoon sa kanyang mga anak. Mula pa noon, mga minamahal ko, hallelujah, sa lumang tipan hanggang sa bagong tipan, from the Old Testament hanggang dito sa New Testament, mga minamahal ko, ay ating pong mababasa ang kasaganaan ng mga Panginoon na magbuhos ng kanyang mga pagpapala. Dito po sa aklat ng Deuteronomio, kabanatang 28, ang talatay 11, sabi rito, mga minamahal ko, at ikaw ay pasasaganain ng Panginoon sa ikabubuti mo, sa bunga ng iyong katawan at sa bunga ng iyong mga hayop at sa bunga ng iyong lupa, sa lupain na isinumpa ng Panginoon sa iyong mga magulang upang ibigay sa iyo. At the same bountiful provision God will make to His people, dito po mga minamahal ko ay kumbaga na-reinforce sa New Testament. Talagang isinulat, mga minamahal ko, sa bagong tipan na kung saan mababasa po natin dito sa aklat ng Pilipos, kabanatang 4, ang talatay 19. But my God shall supply all your needs according to His riches in glory by Christ Jesus. At pupunan ng aking Diyos ang bawat kailangan ninyo ayon sa kanyang mga kayamanan sa kaluwalhatian kay Kristo Jesus. So, ika nga, mga minamahal, hanggang sa ating henerasyon, ang ating kapanahunan, mga minamahal ko, hallelujah, ay naroon, mga minamahal ko, ang pangako ng mga Panginoon. Kaya tayo po, wala tayo ibang gagawin kundi, mga minamahal, kamtin ang mga pangakong ito na talagang nakalaan para sa atin. We have to claim it. Amen? At sa pamagitan nga, mga minamahal ko, ng ating pong pagsunod na may katapatan, seryosong pagsasagawa, mga minamahal ko, ng ating pong mga tungkulin. Amen? Bilang mga matatapat na mga anak ng Diyos, dito dumadaloy ang masaganang biyaya ng mga Panginoon. Kaya no wonder, hindi nakapagtataka, mga minamahal ko, na kahit anumang mga challenges, mga hamon ang dumating sa mundong ibabaw, merong mga patotoo na magsasabi, magkukonfirma na despite, mga minamahal ko, ng kahirapan, itong nakaraang pandemya, mga minamahal ko, hindi naman lingid sa atin, at talagang na turn upside down, mga minamahal kong ekonomiya. Marami po, mga minamahal ko, nasadlak sa kahirapan dahil ang dami pong nawalan ng trabaho. Nagkaroon ng mahigpit, mga minamahal ko, na quarantine at talagang hindi nakaalis ng bahay ang mga trabahador. Amen? Lalo na sa industriya ng turismo. Sa industriya ng transportasyon, mga minamahal ko, talagang umasa na lamang, mga minamahal. Halos lahat doon sa mga minamahal ko pagdi-deliver, mga minamahal. Amen? Amen? Kaya naman, mga minamahal ko, hallelujah, talagang nakaka-bless pakinggan na kung saan, mga minamahal ko, hallelujah, despite na may matinding hamon, talagang nagkaroon ng matinding kahirapan, pero ang mga patutuo ng mga anak ng Diyos ay magpapatunay na ang mga Panginoon, hallelujah, ay hindi natin pwedeng limitahan ang kanyang kapangyarihan. Amen? Narinig po natin yung mga patutuo ng ating mga minamahal na mga kapatid na talagang yung kanilang mga alagang hayop,
ay talagang pinarami ng mga Panginoon. Yung kanilang mga pananim ay pinagmunga ng husto ng mga Panginoon. Sabay-sabay na munga ang kanilang mga pananim ng mga saging. At ang sabi nga ng ating mga kapatid na nagpatotoo, ay naging blessing pa siya. Naging channel of blessing doon sa kanyang mga kapitbahay. Sapagkat nung hindi na niya mabenta mga minamahal, yung mga sobra-sobrang yung piging ng saging, mga minamahal ko, ay kanyang talagang naibahagi. Amen? Sa kanyang mga kapitbahay. Na kung saan mga minamahal ko, hallelujah, naging instrumento siya para talagang maabutan din ng pagpapala, ng tulong, yung mga kanyang kapitbahay. At talagang mga minamahal ko, talagang kapag ka ikay nakatulong, mga minamahal ko, amen? Sa iyong mga kapitbahay, sa mga ganitong, sa mga ganoong sitwasyon, mga minamahal ko na may pandemic, may kahirapan, talagang nakakataba ng puso. Amen? It's a good deed, mga minamahal ko. Mabuting gawa, mga minamahal ko na talagang iba ang pakiramdam na nakakapag-abot ng tulong. Alam po natin yan. Amen? Di ba? May mga pantry na in-sponsor, mga minamahal ko, na kung saan talagang grabe ang katuwaan ng mga kababayan po natin na may libreng gulay, may libreng bigas. Amen? May mga itlog, mga minamahal ko, mga dilata. Amen? Magising ang mga anak ng Diyos. Pumalakpak po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At yung kanilang mga inaalaga ang mga manukan, mga minamahal ko, talagang nagtaka kayo ating mahal na kapatid. Sabay-sabay na nangitlog, mga minamahal ko. Amen? At kaya naman mga minamahal ko, hindi po sila nagutom. During pandemic time, mga minamahal ko, hallelujah, talagang sila po ay sinuplayan ng mga Panginoon. Patunay lamang mga minamahal ko, and I will supply all your needs according to His riches in Christ Jesus, in the glory of Christ, amen, para sa ikaluwalhati ng mga Panginoon. So from the Old Testament hanggang sa New Testament, mga minamahal ko, hindi nagbabago ang pangako ng mahal na Panginoon. Dadaluyan tayo ng pagpapala, maging matapat lamang tayo. Amen? Ang isinulat sa banal na kasulatan, mga minamahal ko, ay talagang magkakaroon ng katuparan. Alam po natin yan. Amen. Amen? Kaya naman mga minamahal ko, hanggang sa mga oras na ito, alam masinap na ipinapaliwanag sa atin ang kahalagahan ng pagbibigay ng may katapatan. Sa anumang pagpapala na dumadapo sa ating mga kamay, galing sa ating pong mga sahod, sa ating pong mga pinagbentahan ng ating pong mga alagang mga hayop. Amen? Umani tayo ng mais, umani tayo ng palay. Ano pa? Pinadalahan tayo ng ating mga loved ones, yung kanilang mga remittances, yung mga allowances po natin, mga minamahal ko, na dumarating buwan-buwan. Amen? Doon natin kukuhanin. At ating isaalang-alang, mga minamahal, parati na sundin ang pamantayan, tamang panukat. Sapagkat, ang sabi nga ng banal na kasulatan, doon, mga minamahal ko, hallelujah, sa panukat na ating pong isinukat, doon tayo muling susukatin ng mga Panginoon. So kapag tama ang pamantayan, ang sukatan po natin, mga minamahal ko, makakaasa tayo na mga Panginoon din naman, mga minamahal ko, magiging tapat. Pero kung hindi, mga minamahal, alam po natin ang consequence, ang magiging resulta, mga minamahal ko, ng atin pong mga hindi pagtatapat. Makakaranas tayo, mga minamahal ko, ng kawalan. Amen? At ayaw po natin mangyari yan. Na ang ating mga pangailangan, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang magkulang sapagkat tayo mismo ang maapektuhan. Hindi tayo magiging pagpapala sa ating pong banal na iglesia. Wala tayong mga minamahal kapasidad na kung may mga proyekto, mga minamahal ko, hallelujah, hindi tayo makapagtaas ng kamay, hindi tayo makapag-volunteer sapagkat wala tayo. Amen? We cannot give what we don't have. Ika nga. Pumalakpak nga ang mga gising ng mga anak ng Diyos sapagkat yung mga iba'y lungay ngayon na. Magising na tayo, mga minamahal. Kaya
sa bawat halaga na ating pong natatanggap, sa 1,000 mga minamahal ko, what's 20% of 1,000? That's 200. Amen? Sa 10,000 mga minamahal ko, ang 20% ng 10,000 mga minamahal ko ay 2,000. Pataas ng pataas, mga minamahal ko, hanggang sa umabot ng 1 million, 1M, na ang magiging 20% ng 1 million ay 200,000. Malaking halaga, pero mga minamahal ko, hallelujah, minimum pa rin, sa 20% pa rin. At kapag hindi po natin nahigitan yung 20%, mga minamahal ko, hallelujah, na sinasabi nga doon lamang sa mga baguhan, hindi tayo matatawag mga minamahal ko na talagang spiritually matured na. Lumago na talaga sa grace of giving, biyaya ng pagbibigay. So, we try mga minamahal ko na dagdagan, yung minimum, mga minamahal ko, hallelujah, ay daragdagan po natin hanggang sa maging maximum. Ganun lamang po mga minamahal ko ang formula. Kaya yung mga ibang mga anak ng Diyos nagpapatotoo at talagang sagana ang kanilang biyayang natatanggap sa mga Panginoon. Kapagkat ika nga mga minamahal ko, hallelujah, ipinangako na ito eh. Isinulat na nga eh. Binanggit nga natin mga minamahal ko, hallelujah, mula pa noon sa Old Testament hanggang sa New Testament, mga minamahal ko, mababasa natin na talagang ang pangako ng Panginoon na hindi nagbabago. Pumalakpak nga ang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, nagising at magsabi ng malakas na praise the Lord. So kung gusto natin mga minamahal ko, hallelujah, na umabot mga minamahal ko doon sa maximum o kaya doon sa gitna mga minamahal ko, hallelujah, which is mga minamahal ko, 50%, paging 50% yung ating pong offering, dagdagan natin mga minamahal ko yung 10% na minimum. So ibig sabihin niya mga minamahal ko, hallelujah, doon sa 1,000, kung gusto natin mga minamahal ko, hallelujah, pwede natin gawing mga minamahal ko, mag-add tayo ng another 100, 200, 300, 400, or 500 mga minamahal ko. Amen? Doon mga minamahal ko, talagang ay mapapalugdan po natin mong pinakamamahal na Panginoon at alam po natin yan kapag napalugdan po natin ng mga Panginoon, yung pagiging multiplier ng mga Panginoon ay atin pong mapapatunayan. Amen? Mapaparamihin ng mga Panginoon na ating mapagpapala at yun naman ang gusto natin. Dumami ang mga pagpapala para maging higit pa sa sapat. Amen? Para sa ating mga pangangailangan. Yung dami natin pangangailangan, hindi na uubusan. Yun na kailangan po nating mga gumastos. Amen? Kinakailangan po nating kumain. Magbayad ng mga bills, kuryente, tubig. Bumili ng bigas. Bumili ng mga basic necessities po natin. Damit. At kung ano-ano pa, mga minamahal ko. Kailangan po nating mamasahe. Amen? Amen? Sumakay mga minamahal ko sa transportasyon, maggasolina, at kung ano pa, mga minamahal ko nakaakibat, mga minamahal ko hallelujah ng ating pong ginagawang paglilingkod. Amen? Napakarami nating proyekto, mga minamahal ko, supposedly sa ating pong banal na iglesia. Magkukrusada. Amen? Amen? At kailangan talaga ng pananalapi. Alam po natin yan. Kaya, mga minamahal ko, hallelujah, talagang kapag gusto natin maging blessing, channel of blessing tayo, ay mga minamahal, talagang maging matapat po tayo mga minamahal ko sa bawat pagpapala na ating pong natatanggap. Purihin na tayo pinakamamahal na Panginoon. Sapat na ang pagpapaliwanag na ito mga minamahal para tayo po mga minamahal ko, hallelujah, ay manatili sa katapatan. At yun ang talagang inaasahan sa atin ng mga Panginoon. Puri natin dakilang Diyos. Narito po ating beloved elder, beloved brother Roman Benitez, para ipanalangin yung ating pong pagkakaloob. Pang ito po ay masaganang basbasan ng ating dakilang Diyos. Magising na po tayo mga minamahal ko sapagat pagkatapos po